the Lord! Misa pa pong palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapayin sumbersigat. Ngunit mga natin ang pinakataas sa pupuri, paglati pagdadakili sa ating pinakamamalapayin sus and the all honor. Dubli paggalang po sa ating mga magulang sa ating pinakamamalapayin sus. Sa ating kagalang-galang, Evangelist na Pastor Willie Sar Almeida, Presged. At maging sa ating Assistant Pastor Dina Gomon Almeida, Presged. Sa kanilang mga inuwang turo, mga aral, Presged. Ang kanilang maminumhal, sa mga aral nila maminumhal, tayo iminulat sa buong katotohanan, nakilala natin ang totoong Diyos na ating pinaglilingon sa oras to, maminumhal, na siya'y buhay. Presged. At maminumhal, nagpapabot din po tayo maminumhal ng magandang gabi na po through the whole family of Almeida children. Presged. At sa lahat po maminumhal, ating mga minamahal, ating mga iniibig, Presged. Ating mga beloved pastoral workers, siyempre sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nier, Presged, at katuwang kanyang mga anak, ating beloved Ate Divine, Sister Ate Divine Nier, Presged, at maging sa lahat ng kanilang mga kasama, mga katuwang, mga beloved manggagawa, Presged, at sa lahat po maminamahal ng ating mga kapiling, ng mga beloved elders sa mga oras ng maminamahal, na rin din po maminamahal. Magandang gabi na rin po sa lahat po ng ating mga ginagamit sa kanyang banal na ubasan, ang mga beloved choir, Presged, at lahat mong maminamahal na ating mga beloved kapatiran, datihan man baguhan, at nagpapaabot din po maminamahal na magandang gabi rin po sa lahat maminamahal nang naaabot, nakakarinig ng tinig ito sa ating mga kapitbahay. Presged, magandang gabi na po. Presged, purihin ang ating pinakamalaping sus. At tayo rin po, bumabati rin po ng magandang oras po sa lahat po nating nanonood po ng ating live webcast sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, maminamahal na rin na nakapapanood maminamahal ng ating live webcast. Nanonood po kayo maminamahal, Presged, sa dito po maminamahal sa website maminamahal ng San Carlos City, Pangasinan. Presged, especially sa mga baguhan po maminamahal, na napakarami po maminamahal na nanonood po ng ating live webcast. Presged, hindi lang po mga kapatiran kundi ang mga baguhan din po. Presged, magandang oras po niya sa inyo, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibang bansa, at magandang gabi na po sa mga oras sa ating pinakamamalapit. Presged, narito tayong maminamahal muli ang pagsasagawa ng ating banal gawain. Maminamahal na muli tayong magpupuri sa ating pinakamamalapit sus. Tayo aawit ng mga masayang awitin, Presged, at tayo aawit ng mga malumanay na awitin. Sa bagay nito, ating inimbita ng matamis na presensya ng ating pinakamalapit sus, ang siyang nagpapalakas sa bawat isa sa atin. Presged, at masaksi niyo rin po maminamahal ang mga maghahayag ng kanilang mga buhay na balto, Presged, ating mga beloved kapatiran, maminamahal, na narin po paano kumilos ang sa kanilang buhay ang ating pinakamalapit sus, nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, niluto sa bigat ng problema. Narin po, maririnig nyo yan, Presged, kung paano sila pinagpapala ng ating pinakamalapit sus, Presged, sa kanilang pagsunod sa banal na kalooban ng ating pinakamalapit sus. At narin sa papatuloy ng balgawain, maminamahal, narin po maminamahal, masaksi nyo rin po maminamahal, mapapanood nyo rin po, Presged, yung pag-aawitan ng mga different choir. Presged, vice versa, maminamahal, maaaring mauna po ang beloved adults choir or ating beloved youth and singles choir. Vice versa po yan. Presged, at narin din po maminamahal, pagpatuloy ng balgawain, maminamahal, masaksi nyo rin po, Presged, ang pagpapaliwanag po sa pagbigay, kasambagit, handog, maminamahal, na dito lahat ng mga Kristiyano, maminamahal, anak ng ating pinakamamalapit sus, dito sinusubok hanggang saan tayo maminamahal, katapat sa ating pag-ibig natin sa ating pinakamamalapit sus. Dito nakikita, maminamahal, Presged, yung ating pagkakalob ng kasampung bahagit at natandog. Presged, na rin maminamahal sa pagpatuloy ng balgawain. Presged, masaksi niyo rin po ang pangangaral ba na salita ng ating pinakamamalapit sus. Presged, na rin maminamahal, sabi nga ng ibang lingkod, ay nariyan ko tayo kumakain, maminamahal na mga pagkain, nariyan nakapagpapabusog ng ating physical na pangangatawan at nakapagpapalakas. Presged, kinakailangan din po maminamahal ang ating spiritual ay kumain din po ng salita ng Diyos. Presged, yung sinasabing pagkain ng salita ng Diyos, yung ating pagsasagawa, maminamahal, na nariyan maminamahal na yung ating yung banal na kalooban ng ating pinakamalapit sus sa kanyang pinag-uutos, maminamahal, ay ating nasusunod. Presged, ng 100% na walang bawas, maminamahal. Presged, yun po yung pagkain na spiritual para sa ating pinakamalapit sus. Presged, yung ating pagsasagawa, hindi lamang dito, maminamahal, sa ating banal gawain, pagkus doon sa ating mga tahanan,
ating pinamumuhay ang banal na salita ng ating pinakamamalampayos. Yan po yung tunay na pagkain ng ating pinakamamalampayos. Yung salita ng ating pinakamamalampayos. Persigat, at na rin itong maminumhal, nasabi ng ating pinakamamalampayos Jesus sa kanyang banal na salita na wag natin pabayan ang ating pagkakatipon ng kagaya ng ugaling iba, kundi lagi tayong mga aralan sa isa't isa, lalo na kayo mamalas na malapit na yung araw. Persigat, yung araw ng pagbabalik ng ating pinakamamalampayos Jesus. Persigat, na rin maminumhal, na hindi na natin alam ang panahon. Persigat, maging sa lahat ng mga dalubhasa sa siyensya, maminumhal, yung mga nag-aral na mga scientist natin, maminumhal, about panahon. Persigat, na talagang na rin maminumhal sila'y nagugulimahanan. Persigat, ngunit lahat ng mga anak ng Diyos, kailanman hindi tayo nagulimahanan. Bakit? Dahil ito'y tanda lamang na, ito yung tanda na malapit na talaga at napipinto na ang pagbabalik ng ating pinakamamalampayos. Kaya anong gagawin ng mga Kristiyano? Lagi tayong maghanda pag may mabanal gawain. Persigat, na rin maminumhal, wala naman po tayong masyadong ginagawa sa ating mga tahanan. Persigat, wala naman po napaka-importante maminumhal. Persigat, nandun maminumhal. Sabi nga ng ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Sarambida, ang ating beloved kagalang-galang Assistant Pastor Lina Comon Almeida, sabi nga, kung gusto mong tiyak na kaligtasan, maminumhal at buhay na walang hanggan sa piling ating Panginoong Jesus, dumalo ka ng 3 times a week. Yung Persigat, yung 3 beses sa isang linggo, maminumhal. Nandun, maminumhal, tiyak ang kaligtasan mo, maminumhal. Dumating man ang panahon, tumunog ang pakakak, maminumhal, na riyan, dadagiting ka ng ating pinakamamalampayos Jesus. Bakit maminumhal? Dahil nasa banal na kalooban ka ng ating pinakamamalampayos Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalampayos Jesus. Persigat, sa mga oras na maminumhal, ating pag-overnight. Bagamat ang iba sa atin ay na rin galing po maminumhal na mga trabaho. Persigat, yung iba ay nag-aaral sa school, maminumhal, lalo na sa mga oras to. Yung iba ay na rin na may exam, maminumhal. Yung fourth grading na tinatawag, maminumhal, pero maminumhal. Persigat, hindi hadlang yan, maminumhal, maging ang ating mga trabaho. Persigat, hindi hadlang yan, maminumhal. Sabi nga, maminumhal ng ating pinakamamalampayos Jesus, pupunuan tayo, maminumhal, masunod lamang ang banal na kalooban ng ating pinakamamalampayos Jesus. Persigat, kaya yung isang buhay na patotoo, maminumhal, isang kapatiran natin. Persigat, lalo na itong pag-overnight, nandun maminumhal na grabe pagpapala sa kanya. Dahil nandun maminumhal sa kanyang pagsunod sa ating pinakamamalampayos Jesus. Nandun maminumhal yung kanyang kinaasam-asam, maminumhal. Bagamat nung una ay talagang nagkakasala daw siya dahil nakakapag-absensya siya sa ating pinakamamalampayos Jesus. Persigat, ipinanalangin niya na mahibong kanyang amo, maminumhal, at masunod, maminumhal yung 3 times a week na pagdalo niya, maminumhal, ipinagkaloob ng ating pinakamamalampayos Jesus. Persigat, ganon, maminumhal ang mga anak ng Diyos, maminumhal, pag-aral ng gawain, maminumhal, nandun, hindi nang hihinayang, maminumhal, para sa araw ng bukas na mawawala. Kung bagkus maminumhal, pinupunuan ng ating pinakamamalampayos Jesus yun. Persigat, bakit maminumhal? Sa pagsunod natin sa banal na kalooban ng ating pinakamamalampayos Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalampayos Jesus. Persigat, nandun maminumhal. Sabi nga maminumhal sa ating pagpupuri, maminumhal, kinakailangan ibigay natin ang todo, buong lakas, maminumhal. Bagamat pagod ang iba sa atin, maminumhal, may mga, sabi ko nga, may mga kanya-kanyang trabaho tayo sa ating tahanan, may mga nag-aaral, maminumhal, at nandun maminumhal ay talagang ating physical na katawan ay nandun, naintindihan natin. Napapagod yung ating physical na pangatawan. Ngunit, ang banal na kalooban ng ating pinakamamalampayos, kinakailangan ating masunod. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalampayos. Kaya sa mga oras sa maminumhal, hinihiling ko na po na sa lahat ng mga narito na, tayo na po maminumhal, magkaisa na mag-start na. Persigat, tayo po tumayo maminumhal, tayo magtaas nating 2 kamay. Manalangin tayo sa ating pinakamamalampayos Jesus. Yung ating pagtaas ng ating 2 kamay, maminumhal, tanda na pagsuko sa ating pinakamamalampayos Jesus. Persigat, nandun sa ating pananalangin, maminumhal, kinakailangan nandun maminumhal, tayo taintim na nanalangin dahil wala tayong ibang pinapananalanginan dito, kundi ating pinakamamalampayos. Kaya mag-isa tayong manalangin sa mga oras ng Persigat. Dakila magpala po ng Ama Diyos at ang papasalan ng pinakamamalampayos kami nagpupuri, nagpapasalamat sa mga orso. Sa malhating pagdating ng mga kapatiran, Persigat, sa kanilang paglalakbay, pinarating mo sila ng malhati sa malgawain. Salamat po pinakamamalampayos Jesus. Narito kami sa mga oras to sa iyong balarapan na nariyan na katipon-tipon,
nagpapakumbaba kami, naghabaga patulan sa pagkulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpungan ang bawat isa na nagulang nagkasala, patawarin mo kami, malapay Jesus, hugasan mo kami ng iyong dugo na magos sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, dinadalangin po sa pangalatang panalangin po namin kagalang-galang Ibanista Pastor Willis Almeida. Nagsa mo po, malapay Jesus, ang bawat gitong malagalan sa simulain, hallelujah sa impag MC, opening prayer, pag-awit ng Madyo Pasong Solemn Song, malapay sama mo kami sa bawat bugupuri, na rin lahat ng aming mga bibitawan, hallelujah, aming mga awitin sa iyo, malapay Jesus, yanay mo to bilang daliluyan, na iyong matamis sa walang presensya, dahil siyang nagpapalakas sa bawat isa amin, ang iyong matamis at banal na presensya, malapay Jesus, na rin din po, langis sa po ang lahat ng mga kapatiran na pinagpala na rin ang magpapahiga nilang mga buhay na patuto. Kung paano ka kumilos sa kanilang buhay, nagbago kanilang buhay, pinagaling sa lubong magkaramdaman, nilutas ang bibigat ang problema sa mga oras to sila pinagpapala mo na paano nila ihahayag na rin sa lahat mga Jesus, na rin na mga baguhan po namin na makapakinig, sila ay makumberte, malapay Jesus at mahipong kanilang puso. Kung meron po mga banal gawain, malapit po sa kanila, sila dumuroon at makapiling, makasama po namin sila sa paglilingkod sa Mulos. Ganito po, lagi sa rin po malapay Jesus, hallelujah. Ang iyalay ng papuri, mga beloved adults choir, beloved youth and singles choir, ano mga mapapuri, ang kanilang iaalay, malapay Jesus bilang muli, daluyan na yung matamis malapay Jesus. Lagi sa inyo rin po, malapay Jesus, hallelujah, papaliwanag na yung pagbibigay, kasampung bagit handong, narito yung pinagpapalan mo kami ng triple blessing, mas lalo higit ang pagpapalang spiritual, malapay Jesus, hallelujah. Rin po malapay Jesus, lagi sa rin po, malapay sa huli yung gawain, ang pangangaral balang salita, ikaw magbigay ng misay ng pag-aaralan, hallelujah, sa gabing ito, sa umaga na yan, malapay sa bawat ikatatag ng bawat mananampalatay sa amin. Malapay, sama mo kami sa bawat ginawal gawain sa simulain, hanggang sa matapos, malapay sa taglayang kalakasan na nagmumula sa iyo, malapay sa sama mo kami, malapay sa sama-sama pong sinasaway, lahat ng urigaw na kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatirian sa mga oras to, ay ba niyo kasal? In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Praise God. Sa mga oras namin, mahal, tayo po yung mawid sa ating pinakamalapay sa praise God, hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy papapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin. Lord, hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig na di sa'y nagmamahali, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. As we God may your spirit work within us. As we God may we glorify your name.
knowing well that my heart began to worship will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love whom the Lord never ceases. His mercies never come to an end. There are new every morning, new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. I'll be virgins, Jesus, day after day. I'll be virgins, Jesus, come what may. The sweet old Spirit will I obey. I'll be virgins, Jesus, day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. While we shall praise thee, this will and bless thee. The loving kindness is better than love. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, this will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus, come what may. Sweet old Spirit will I be. I live for those Jesus, day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. While we shall praise thee, that's well and bless thee. The loving kindness is better than love. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's well and bless thee. Lift my hands up unto thy name. I'll live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus who come one day. That sweet old Spirit will I obey. I live for those Jesus, day after day. The loving kindness is better than love.
The loving guidance is better than life. How deep shall praise thee, death will and bless thee. The loving kindness is better than life. Jesus, the joy of living, is everything to me. I will do seek home and sweet, and the world is all gone. He is the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. But Jesus is the joy of living, He's everything to me. I will do seek home and speak, and the world is all gone. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. Oh, Jesus, the joy of living, He's everything to me. I will do seek home and speak, and the world is all gone. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. Oh, Jesus, the joy of living, He's everything to me. I will do seek home and speak, and the world is all gone. He's the joy of living, He's everything to me. Jesus, the joy of living, He's everything to me. I'll just keep trusting my Lord as He walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. Don't storm louder in the sky over the heavenly rest. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And some people pray, such people pray, I can count on Him to the very end. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord, say walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And some people pray, such people pray, I can count on Him to the very end. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord, that's He walk alone. I'll just keep trusting my Lord, forgiving song. Don't storm louder in the sky, whatever we dream. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And some people pray, such people pray,
I can count on Him to the very end. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as He walks alone. I'll just keep trusting my Lord, forgive me so. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. And as the people pray, such the people pray, I can count on Him to the very end. Don't storm louder in the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo man, humakilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man, humakilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Magtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, humangdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus Savior gives me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus Savior gives me, He is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus Savior gives me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus Savior gives me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking
Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in sunlight, walking in shadow, walking every day, walking all the way. Walking Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking Jesus, walking with Jesus alone. Walking Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, they had been sweet and saved my weary soul and all that I. But Jesus came to me, and by His grace I'm now it's different. So different now. Once I was lost and sin, He had been sweet and saved my weary soul and all that I. But Jesus came to me, and by His grace I'm now it's different. So different now. It's different now. Since He my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Said and then the be, but Jesus rescued. Now it's different. So different now. I went to the church one day to hear them sing and pray. The preacher grimly preached the gospel truth, that you must repent. So now and sound, now it's different. So different now. It's different now. Since He my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Said and then could be, but Jesus rescued. Now it's different. So different now. I went to the church one day, heard them sing and pray.
The preacher firmly preached the gospel truth. Ooh. He said you must repent. Now the answer, oh, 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 now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since my soul, it's different now. By His blood I'm whole. Satan and the bee, but Jesus rescued. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. Once I was lost and sin, they held the beach reading, saved my weary soul and all that but Jesus came to me. In by His grace I'm, oh, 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 now it's different. Oh, so different now. It's different now. Since He passed so, it's different now. By His blood I'm whole. Satan and the bee, oh, but Jesus rescued. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. You lay your hand, mighty Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you for the fountain, raise up the mountain. But Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you for the fountain, raise up the mountain. But Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made the rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the clouds that give us life about a thee. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You touch the clouds, made the rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the clouds, give us life about a thee. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on her hand. Lay your wonderful hand on the prairie. Lord, you for the fountain, raise up the mountain. Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made the rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the clouds to give us life about a thee. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me.
Holy, holy is your name. Mighty God who be. Your good nations from ages back, and now He touches me. Jesus, there's Jesus, the promise of God to His people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. The glorious that will be. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to His people. Jesus, there's Jesus, the promise of God will be. Holy, holy is your name, Almighty God of me. Your good name shows from ages back, and now He touches me. Jesus, there's Jesus, the promise of God to His people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to His people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to me. I don't have to alone, the light and the lamp my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. And I want your room, and I am ready. Just a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, keep me that on past me by. Oh, there must be others worth you and I. But if you can, Lord, it's what I how you do. Save a little spot in heaven close to you. Happy times so long ago, I got acquainted. And as time goes by, the love in my heart grows. Reason asking too much long, please save me. Just a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, keep me that on past the bar. Oh, there must be others where you and I. But if you can, Lord, it's what I how you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. I don't have to hold the light and the lamp my burden. I don't mind the trials and hurt that I go through. Me and I want you through, and I am worthy. Just a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, keeping that on past the bar. Oh, there must be others where you and I. But if you can, Lord, it's what I how you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. And see how so long ago I got acquainted. And as time goes by, Lord,
in my heart who's if he's asking the man's Lord to please save me, who just a little spot in heaven close to you. Oh, gracious Lord, you've been that on past the bar. Oh, there must be others worth you and I. But if you can, Lord, this what I have you do. Oh, there's a little spot in heaven close to you. Oh, gracious Lord, you've been that on past the bar. Oh, there must be others worth you and I. But if you can, Lord, this what I heard you do. Oh, there's a little spot in heaven close to you. Oh, why complain about your clothes and your shoes? Why complain about a teacher and her rules? Why complain when so many have no home? Why complain when you have one of your own? But just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Oh, why complain about the way that you look? Why complain about the scoldings that you do? Why complain when so many get it wrong? Why complain when you're having so much fun? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Why complain about the way that you look? Why complain about scoldings that you do? Why complain when so many cannot wrong? Why complain when you're having so much fun? But just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. For God's love the world that He gave His Son, but you ever will believe in Him. Should not perish but have everlasting, everlasting life. For God's love the world that He gave His Son, but you ever will believe in Him. We should not perish but have everlasting, everlasting life. And if you want a bigger reign in God's kingdom,
Learn to be the servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, who will live up that soul. And to the old Lord, who will live up that soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me to be shamed and strive over me. In another way, oh, be shamed. In another way, oh, be shamed. Yes, oh my God, I trust in Him. Let me to be shamed and strive over me. Lord, hallelujah. Show me thou waits so long. Teach me thy paths, thy path so long. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me to be shamed, let in the strife over me. Remember now that since of my youth, remember now that since of my youth. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me to be shamed and strive over me. And to the old Lord, who will live on that soul. And to the old Lord, who will live on that soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me to be shamed and strive over me. The Lord's perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wide the simple. For the beat inside, hold it and go, yet amongst my goal. Sweet rose and honey, and honey gold. The status of the Lord around, rejoicing no harm. The commandments of the Lord is pure, like leading the eye. For the beat inside, it and go, it amongst my goal. Sweet rose and honey, and honey gold. For the beat inside, oh, let I go, it amongst my goal. Sweet rose and honey, and honey gold. The Lord's perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure,
making wine assemble. For the bitter side, rooted and gold, hidden amongst my gold. Sweet rose, sweet and honey, and honey gold. The fear of the Lord is name, enduring forever. The gentle speed of the Lord are true, in righteous all together. For the bitter side, rooted and gone, hidden amongst my gold. Oh, sweet rose and honey, and honey gold. For the bitter side, rooted and gone, hidden amongst my gold. Oh, sweet rose and honey, and honey gold. Great is the Lord, and His greatly to be praised. In the city over yet, in the mountain road, so intense, beautiful and situation, the joy of gathered her. He's on Zion, the side of the northern city, oh, the great King. He's on Zion, the side of the northern city, oh, the great King. Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised. In the city over God, in the mountain road, so intense, beautiful situation, the joy of Yahuwah. He's on Zion, the side of the Lord and the city, oh, the great King. He's on Zion, the side of the Lord and the city, oh, the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we want to say, only do we want to stand, let blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 and amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we want to stand, only do we want to stand. That blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 and amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we want to stand, only do we want to stand. Let blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we want to stand, only do we want to stand. Let blessed be His glorious name forever. And let the whole world be filled with His glory. Amen, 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 amen. He will
to my words, oh Lord. Consider my meditation, turning into the voice of my cry, my King and my God. And to thee will I pray, my voice shall thou hear in the morning. You, Lord, in the morning will I read my prayer, and to thee and will look up. Give to my words, oh Lord. Consider my meditation, hearken into the voice of my cry, my King and my God. To thee will I pray, my voice shall thou hear in the morning. You, Lord, in the morning will I break my prayer, and to thee and will look up. Evil to my words, oh Lord. Consider my meditation, hearken to the voice of my cry, my King and my God. And to thee will I pray, my voice shall thou hear in the morning. You, Lord, in the morning will I read my prayer, and to thee and will look up. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God who made us. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let's kneel before the Lord our God who made us. Oh, He's our God, and we are the people always past you, and the sheep He always stand, just a sheep He always stands. Lord, hallelujah. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God who made us. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God who made us. Oh, He's our God, and we are the people always past you, and the sheep He always stand, just a sheep He always stand. We ate and we have to, oh hallelujah. And you right spirit, we and we ate and we had, oh hallelujah.
and renew our spirit within me. Oh, cast it out of the way from our presence so long, and take it out of the Holy Spirit from me. Restore and be the joy of that salvation, and renew our spirit within me. Create me and me, oh heart, who can, and renew our spirit within me. Create me and me, oh heart, who can, and renew our spirit within me. Who cast it out of the way from thy presence so long, and taken out of the Holy Spirit from me. Restore and be the joy of thy salvation, and renew thy spirit within me. Isang pusong naman ang sa akin ay likha. Binigyan mo Diyos ng damdamin. Hallelujah. Isang pusong naman ang sa akin ay likha. Binigyan mo Diyos ng damdamin. Ang siyong harapan, huwag mo akong pansin. Ang Espiritong Banal upang harin sa akin ang galak na tulong ng iyong pagliligtas. Ibalik mo kung gawin mong naman at sa iyong harapan, huwag mo akong paansin. Ang Espiritong Banal upang harin sa akin ang galak na tulong ng iyong pagliligtas. Ibalik mo at gawin mong tapat. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. Every day and if you ask me, I'll always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. Every day and if you ask me, I'll always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. If you ask about my fortune, and I would like to hear your voice. If you're looking for my glory, and the things I preach upon, that I will tell the story. Who one makes me sing? He's my Savior, He's my brother, He's my peace. Lord, hallelujah. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day. Every day and if you ask me, I'll always answer. I love my Jesus, and Jesus loves me too. When I'm standing on that morning and my joy is complete, when I see the face of Jesus and He bow down at His feet, baby, I will not be able to say my
concern, He has peace. But there's one thing that I'm sure who will be free. I love my Jesus, I love my Jesus, and my love for Him grows stronger day by day, every day. And if you ask me, I'll always answer, I love my Jesus, and Jesus loves me too. It's so nice to have a Jesus in my heart. It's so nice to have a friend within a friend. It's so nice to look up high, looking through the princess sky. And you want to know by and by, it's so nice to hear a song you like to have on. It's so nice to love the one you're looking for. It's so nice to look up high, looking through the princess sky. And you want to know by and by, it's so nice to have a Jesus in my heart. It's so nice to have a friend within a friend. It's so nice to look away and know it's going to stay, and the Lord will come someday. Yes, I know the Lord will come again someday. Behind the chair, there's some blessing. Behind the chair, there's a light. Behind the tears, there's a spirit of the Lord. Behind the tears, there's some blessing. Behind the tears, there's a light. Behind the tears, there's a spirit of the Lord. His love for me, His amber when I could be. His love for me, He died upon the cross, my good Lord. I believe in you, I trust in you, and I love you. But Lord, behind the tears, I always love for you. Behind the tears, there's some blessing. Behind the tears, there's some light. Behind the tears, there's some spirit of the Lord. Behind the tears, there's some blessing. Behind the tears, there's some light. Behind the tears, there's some spirit of the Lord. His love for me, His amber when I could be. His love for me, He died upon the cross, my good Lord. I believe in you, trust in you, and I love you. You Lord, behind the chair, how always love for you. Oh, search me your hand and hold my heart. Cry me and hold my Lord, and see the beams of we and recently. Who leads me in the way, oh Lord? Who leads me in the way, oh Lord? Who leads me in the way everlasting? Oh, search me, oh yeah, and oh my heart. Try me and oh my Lord, and see the some we and recently. Who leads me in the way, oh Lord? Who leads me in the way, oh Lord?
It's me the way heaven lies. He left the arm from the miry land. He planted my feet along the highway, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, down, down. Let it be up, He'll let it be up from the miry lane. He planted my feet out on the highway, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, down, down. Let it be up, all over the world. That Spirit, it's a movie all over the world. That's the promise that would be, hallelujah, all over the world. There is a mighty revelation of the glory of the Lord. That's the waters over the sea, right here in this place. The Spirit is a movie right here in this place. That's the promise that would be, hallelujah, right here in this place. There's a mighty revelation of the glory of that Lord. As the waters cover the sea, deep down in my heart, that Spirit is a moving. Deep down in my heart, that's the promise that will be. Deep down in my heart, there is a mighty revelation of the glory of that Lord. As the waters cover the sea, I do surely know that I've been born again. I surely know Jesus lives within. There are some things that I do not know, but there's some things that I pray. This one thing I'm surely to know, that I've been born again. What a beautiful thing, a beautiful time to say thank you so much, there's Jesus. What a wonderful way, just sound to say thank you, there's Jesus. Well, the sun's so bright, the sky's so blue, and all the birds sing praise to you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much, there's Jesus. Therefore, being justified by faith, we appeal with God to our Lord Jesus Christ, because the Lamb of God sure brought in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, and to us. But God commanded His love toward us, in that while we were sinners, Christ died for us. Because the Lamb of God sure brought in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, and to us. Therefore, being justified by faith, we are peace with God to our Lord Jesus Christ, because the Lamb of God sure brought in our heart by the Holy Ghost, which is given to us, and to us. Happy, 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 slow, happy the Lord. Praise God.
Christian, believing is the word I believe. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Christian and Christian, believing it's the word I believe in. I want you to know how happy and I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Lord, I will thank, yes, I will thank what you want me to think. And I will say, yes, I will say what you want me to say. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us one thing, what to say, what to do, and how to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us one thing, what to say, what you do, and how to go. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will be, yes, I will be what you want me to be. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. You must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us one thing, what to say, what to do, and how to go. I'm blessed and adored, and I am lost. Jesus, take control of my life. I'm blessed and adored, and I am lost. He promised me to keep in your life. I'm blessed, cause He walks with me, helps me wherever we go. And if you happen to ask, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed, and I know that I am lost. Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I know that I am lost. He promised me to keep on your life. I'm blessed, cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, sister? You're blessed, I'm blessed, we're blessed. I'm blessed, and I know that I am lost. Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I know that I am lost. He promised me to keep on your life. I'm blessed, cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? We're blessed, we're blessed, we're blessed. I'm blessed, and I know that I am lost. Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I know that I am lost. He promised me to keep on your life. I'm blessed, cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brethren? You're blessed, you're blessed, you're blessed. I'm blessed, and I know that I am lost. Jesus, take control of my life. I'm blessed, and I know that I am lost. He promised me to keep on your life. I'm blessed, cause He walks with me, helps me wherever I go. And if you happen to ask, how are you? Blessed, I'm blessed, I'm blessed. My God, go on be alive.
alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magkagawa ng mag-isa, at kung dahil magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang hinapusan sa buhay na wala kang magagawa. Di ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magkagawa ng mag-isa, at kung dahil magsama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang magagawa natin. Ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon Jesus. Isang bagay di magkagawa ng mag-isa, at kung dahil magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagdaramang sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay nagdaramang sa buong katawan? Nagdaramang sakmay, nagdaramang siksik, nagdaramang sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay nagdaramang sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagdaramang sa buong katawan? Nagdaramang sa kway, nagdaramang sa isip, nagdaramang sa buong katawan. May kakalangan sa aking puso, may kakalangan sa aking puso. Pagpulaan tanggapin mo si Jesu Cristo. May kakalangan sa aking puso, may kakalangan sa aking puso, may kakalangan sa aking puso. Pagpulaan tanggapin si Jesu Cristo. May kakalangan sa aking puso. I have to believe that in my heart. I have to believe that in my heart. Since Jesus set me free, I have to believe that in my heart. Ang aking puso ay may kakalangan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kakalangan na gawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinangakong babalik dito upang tayo kukunin niya dadalhin sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinangakong babalik dito upang tayo kukunin niya dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinangako upang tayo kukunin niya dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Tunay alam ko, tunay ang pagpapala ng Diyos ay tunay na tunay. Tunay alam ko, tunay ang pagpapala ng Diyos ay tunay na tunay. Oh, tunay alam ko, tunay ang pagpapala ng Diyos ay tunay na tunay. Tunay alam ko, tunay ang pagpapala ng Diyos ay tunay. Sa ay di nagbabago, di nagbabago. Sa ay di nagbabago, walang magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah.
hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, si Jesus ay tagapagligtas, walang magpakailan pa magulog. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Buhay, buhay, buhay kailan pa man si Jesus ay buhay. Buhay kailan, buhay, buhay, buhay kailan si Jesus ay buhay. Ay umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man ay umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Pupurihin, purihin siya. Pupurihin, purihin ang Panginoon sa lahat ng parang nagbigay ng pagpapala. Purihin, nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala. Purihin siya, si Jesus Christ, nagbigay ng kagalingan. Purihin, nagbigay ng kagalingan, nagbigay ng kagalingan. Purihin siya, si Jesus Christ, nagbigay ng kagalakan. Purihin siya, nagbigay ng kagalakan, nagbigay ng kagalakan. Purihin siya, si Jesus, nagbigay ng kaligtasan. Purihin siya, nagbigay ng kaligtasan. Purihin siya, nagbigay ng kaligtasan. Purihin siya, si Jesus Christ. Ibong lumilipat ay nagpupuri, bulaklak sa parang ay nagpupuri, ang halong sa dagat ay nagpupuri. Ikaw ako tayong lahat ay magpuri, nagbigay ng pagpapala. Puri, nagbigay ng pagpapala, nagbigay ng pagpapala. Puri siya, si Jesus Christ, nagbigay ng kagalingan. Puri siya, nagbigay ng kagalingan. Puri siya, nagbigay ng kagalingan. Puri siya, si Jesus, nagbigay ng kagalakan, nagbigay ng kagalakan. Puri siya, nagbigay ng kagalakan. Puri siya, si Jesus din, nagbigay ng kaligtasan. Puri siya, nagbigay ng kaligtasan, nagbigay ng kaligtasan. Puri siya, si Jesus din. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais may galak, maglingkod ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, awitan mo ang Diyos. Kung nais may galak, awitan mo, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais may galak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais may galak, magpuri ka sa Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais may galak, magtapat ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Lakad-lakad, wag umuho, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumigo, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad, wag umuho, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumigo, tagumpay ay mayroon. Dinig ng mga awitan siyang narin, kawal ng katotohanan siyang nan. Sa larangan ng digmaan, watawat ay pag-ibig, tayo makisama. Ben! Hallelujah! Lakad-lakad, wag umuho, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad, wag lumigo, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad, wag umuho,
si Jesus ang katulong. Lakad-lakad mong luhi, ang buhay ay mayroon. Huwag mo nang lalaki siyang nang sa lahat ng gawain na uusay. Hindi siya ang mga kababa, siyang pangalawa. Hayop magsama, lugad halip. Lakad-lakad huwag umuho, si Jesus ang katulong. Lakad-lakad huwag lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad huwag umuho, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad huwag lumingon, tagumpay ay mayroon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Jesus, my Savior. Praise His holy name. Jesus, my Savior. Praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, God's the finance, giving me life, giving me life, Let's the Lord, God's the finance, giving me life. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. His soul will be home. Being ever sad, being sad, being his soul will be being ever sad. Jesus, being ever sad. His being be my soul, continue and shout, for Jesus save me home. Some people understand being Jesus save my soul. This one being, yes, one being my soul. Keep singing, shouting, for Jesus save me home. Some people understand being Jesus save my soul. This one being, yes, one being my soul. Keep singing and shouting, for Jesus save me home. Some people understand being Jesus save my soul. There's something pumping my soul. He's the King of Kings. He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. He's the King of Kings. He's the Lord, oh Lord. His name is Jesus, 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 Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, to bless His soul. Lead Him, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His soul. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mga pasulat. Magsabi ng praise the Lord. Yung praise God, yun ang tapos ng pagpupuring mo sa ngawitin sa pinakamalapay sa praise God. At sa mga oras na may minamahal, tayo magpatuloy na sa paggawain may minamahal. At tayo ay dadako na sa mga malmani na uwitin. Binibay kong pagkakataon sa ating mga kapatid, beloved brother, Elder Alvin Reyes. Praise God, hallelujah.
Praise the Lord. Puri po ating pong pinakamamahal na Jesus. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother John Aquino. Amen. At bago po tayo magpatuloy po mga minamahal sa ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Jesus, tayo po muli ay sama-samang manalangin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dagil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, maraming pong salamat malapay noon sa pag-iingat po sa bawat sa amin at kami maluwalhating nakarating sa dakong ito sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkakalob mo po sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, at kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang, saan man kami nasumpungan, malapit noon, hallelujah. Kabagan mo po kami patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugumagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po yung abang lingkod, malapit noon, hallelujah. Gamitin mo lamang pong daluyan ng iyong masaganang pagpapala, maging sa mga espesyal na papuring awitin, aming iaalis sa iyo, malapit noon. Kumilos ka sa aming kalagitnaan, malapit noon. Iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Mabag ka po sa bawat sa amin, o malapit noon, hallelujah. Puspusin mo po kaming lahat na yung Santong Espiritu. At sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah.
kung aking namamalas ang karigtan ng iyong mga gawa. Araw, buwan, bituin lahat ng bagay, lahat ng iyay likha ng iyong kamay. Pinupuri kita sinasamba, dakilang Diyos, dakilang Diyos. Pinupuri kita sinasamba, dakila ka, mundo man maangkin ko, kung mawawala sa'yo, kahit maghirap man ako, wag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako ko, ang siyang panghahawakan ko, buhay ko'y binago mo, nang lumapit ako sa'yo. O Jesus, dinggin mo at panghawakan mo ako, tataligo man ako saan ako tutungo. Ikaw lang ang buhay ko, yan ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan
ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko. Mundo may maangkin ko, kung mawawala sa'yo. Kahit maghirap man ako, wag lang malalayo sa'yo. Matatapos din ito sa oras ng pagbabalik mo. Kung magpatuloy lang ako sa paglilingkod sa'yo, kaligayahan ko ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko, kaligayahan ko, ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko, buhay ko'y binago mo, nang lumapit ako sa'yo. O Jesus, dinggin mo at panghawakan mo ako. Tatalikod man ako saan ako tutungo. Ikaw lang ang buhay ko, yan ang pangako ko sa'yo. Kaligayahan ko, ang paglilingkod sa'yo. Ang pangako mo, ang siyang panghahawakan ko, ako raw ay nagbibiro, di raw totoo. Buhay na walang hanggan, buhat sa'yo. Kahit patuloy na nilalaing ang pagpupuri ni pagpapalit, at kahit ano pa ang sabihin nila, paglilingkuran pa rin kita, O Jesus.
usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y tanging laan sa'yo. Maglilingkuran pa rin kita, O Jesus, usigin man dahil sa ngalan mo. Pagkatunay kang Diyos sa akin, ang pagbabago'y naangkin, at ang buhay ko'y naging laan sa'yo. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang akong mawawalay sa piling mo, Panginoon. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Ano man ang ibig mo'y ibibigay para sa iyong kaligtasan. Hindi ka niya mababayaan, at hindi ka niya iiwanan. Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Kahit na ako ay mahirapan sa paglilingkod kay Jesus, huwag lamang ako mawawalay sa piling mo, Panginoon. Oh, si Jesus ang dahilan ng aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Oh, si Jesus ang dahilan ng
aking pagsisikap. Si Jesus ang dahilan kung ba't may kulay ang buhay. Lahat ay gagawin alang-alang sa Diyos, dahil tayo ay mahal niya. Kahangahangang tunay na kaibigan si Jesus. Langit ay kusang nilisan upang tayo'y matubos. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalanay tinubos, maging sa lupa at sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Nakilala ko si Kristo ng pag-asa'y madilim. Buhay ko'y iyong binago, nagliwanag ng digdig. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalanay tinubos, maging sa lupa at sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Oh, kahangahangang tunay na kaibigan si Jesus. Langit ay kusang nilisan upang tayo'y matubos. Dakila ang pag-ibig ni Jesus. Akong makasalanay tinubos, maging sa lupa at sa langit man. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin, dakila niyang pagmamahal. Siya'y aking pupurihin, lagi kong aawitin,
mo. Binago mo ang buhay ko. Noong ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulo. Kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y laan sa'yo. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoon Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Hindi ko mababayaran kaligtasan ibinigay. Buhay ko sa kasalanan, binago mo't hinugasan. Maging aking karamdaman, pinagaling mong lubusan. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoong Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoong Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. Panginoon, kay buti mo, binago mo ang buhay ko. Noong ako'y wala sa'yo, ang buhay ko'y gulong-gulo. Kaya naman, Panginoon, ang buhay ko'y laan sa'yo. Jesus, oh Diyos, Jesus, oh Diyos, pag-ibig mo'y walang katulad. O Panginoong Jesus, oh Diyos, Jesus, oh
Ako ay nag-alinlangan, subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Nung una kitang matagpuan, ako ay nag-alinlangan, subalit ako'y hindi mapalagay na di ka muling balikan. Kagalakan na dama ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Binago mong lubos ang buhay ko. Ayoko nang malayo pa sa iyo. O Jesus, paghawakan mo ako. Kagalakan na dama ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Kagalakan na dama ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Panginoon, salamat sa iyo. Binago mong lubos ang buhay ko. Ayoko nang malayo pa sa iyo. O Jesus, panghawakan mo ako. Kagalakan na naman ko, sa'yo ko lang naranasan ang tamis ng iyong pag-ibig, ay di ko malilimutan. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat ng siya ay matagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinisang aking kasalanan. Ang puso ko'y ginising niya sa tamis ng kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa
sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ay matagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinis ang aking kasalanan. Ang puso ko'y ginising niya sa tamis ng kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimot ang mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ay matagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinis ang aking kasalanan. Ang puso ko'y ginising niya sa tamis na kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimot ang mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ay matagpuan.
si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinis ang aking kasalanan. Ang puso ko ginising niya sa tamis ng kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimutan mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-iisa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Hindi ako ngayon nag-iisa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay magpakailanman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Sa sandali ako'y nag-iisa, ibig ko na sana at makapiling ka. Damdamin ko'y anong sigla, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Hindi ako ngayon nag-iisa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay magpakailanman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. Ang buhay ko nooy kasamaan, ibig ko na sanang ako ay magbago, magbuhat ng aking matagpuan. Pag-ibig ni Jesus tunay na walang hanggan. Hindi ako ngayon nag-iisa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay magpakailanman, buhat ng tayo'y ginawang kapiling niya. You did not wait for me to draw near to you, but you clothe yourself with prayer, humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for that cross, and I'm forever grateful to you, Jesus.
to seek and save the lost. You did not wait for me, praise to you, but you clothed yourself with real humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost. I sing praises to your name. Oh Lord, sing praises to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name. Oh Lord, give glory to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. You did not wait for me to draw near to you, but you clothed yourself with real humanity. You did not wait for me to cry out to you, but you let me hear your voice calling me, and I'm forever grateful to you, and I'm forever grateful for the cross, and I'm forever grateful to you, Jesus, that you came to seek and save the lost. I sing praises to your name. Oh Lord, sing praises to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I give glory to your name. Oh Lord, give glory to your name. Oh Lord, for your name is great and greatly to be praised. I sing praises to your name. Oh Lord, sing praises to your name. Oh Lord, for your name
great and greatly to be praised. For your name is great and greatly to be praised. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging lintong-lintong. Diyos, ikaw na ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, titiyak ang nilalakad. Hirap at lungkot ay laging pasan, tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with Him, where there's no sorrow, no pain, no sickness, but happiness eternally. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord. Oh, praise the Lord. For He has saved me, has given me eternally. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny then was a burning hell. But Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning hell. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord. Oh, praise the Lord. For He has saved me, has given me eternal life. My God is real. He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me, His life to go. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. There are some things I may not know. There are some places that I
is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like to go. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. Once my life is easy, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I try. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Oh, Jesus' love has made a change in me. Been a great change. It's been a great change. A great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change. A great change. It's been a great, big, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Oh, do you know who Jesus is? The man from Galilee. He made the lame to walk again, blind eyes to see. Some say He was a good man who walked the earthly shore. Well, try Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. God fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is He. Will cry Jesus, my Lord and my God. He is the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, the truth, the way. God fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is He. Will cry Jesus, my Lord and my God. Let's talk about Jesus, the King of Kings is He, the Lord of Lords supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the light, the door. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings is He, the Lord of Lords supreme throughout eternity. The great I am, the way, the truth, the life, the door. Let's talk about Jesus more and more. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in His store. We're together again, just praising the Lord. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang awitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapala. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad He reached out before me. I'm glad He looked down and He chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind, I give to Him all my soul. All I wanna use is
body for my Lord one more time. Oh, glad to be in God's service, glad to be in God's service, glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live, He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. O si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking hukuman. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya, tayo'y magsaya at purihin siya. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos. Tayong lahat anak ng Diyos. Sasayaw-sayaw, iinakin-na, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Sasayaw-sayaw, iinakin-na, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. I have a jubilee down in my heart, I have a jubilee down in my heart. Yes, Jesus set me free. I have a jubilee, I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart, I have a jubilee down in my heart. Then Jesus sets me free. I have a jubilee, I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Yesu Kristo, may kagalakan sa aking puso. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaang walang hangganan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal ang tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. May kasiyahan, amen, maya't maya, kung tayo'y naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaang walang hangganan. Puro ginto ang lalakaran, mga kristal ang tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala ng pag-asa. Amen! Problema ilagak sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Hallelujah! Masdan mo ang ibon kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit.
Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside, it's bubbling up inside, it's bubbling up inside, it's all over me, and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, that's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me, that's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus make me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling up, it's bubbling in my soul. It's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus make me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling up, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless His holy. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot, hallelujah, ng dobling paggalang po sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon, hallelujah. At lagi nating inaalala, hallelujah, ang mga turot aral, hallelujah, ng ating beloved evangelist, Pastor Estrada Almeida, at ganoon din sa ating beloved assistant, Pastor Lina C. Almeida, hallelujah. Ako rin po bumabati sa kanila pong mga beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved evangelist, Pastor Estrada Almeida, sa kanilang manugang, sa kanilang apo, hallelujah. At ganoon din sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Vines Nier, hallelujah. At ganoon din sa ating mga beloved elders, na kapiling po natin ngayon, hallelujah. Ganoon din sa ating mga minamahal na kapatiran, hallelujah. Maging sa ating mga live webcast viewers, hallelujah. Sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang gabi po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Welcome po ang lahat, hallelujah, lalo na po sa ating mga minamahal na bisita sa ating Friday overnight prayer, hallelujah. Tunay na napakabuti ng Diyos, hallelujah, muna muli tayong pinagkaisa at pinagtipon, hallelujah, upang muli natin siyang papurihan at pasalamatan, hallelujah. Tunay na panibagong pagpapala na naman, hallelujah, sa mga anak ng Diyos, hallelujah, nandun na magdadaos na naman na magpupurit, pagpapasalamat sa Diyos, hallelujah. Tunay na ito isang grabe muling pagpapala, hallelujah, sa ating pinakamamahal na nagmumula sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Talagang nandun ang grabing pagpapala na ibubuhos ng dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay na mahal, hallelujah, sa ating mga minamahal na bisita. Ito po muli wala tayong gagawin sa buong magdamag na ito, kundi papupurihan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Nandun talagang sa buong magdamag. Walang gagawin, lalo na po sa mga beloved viewers. Hallelujah.
ang mga anak ng Diyos sa gabing ito, walang ibang gagawin kundi magpupuri sa dakilang Diyos. At ang lalo po ang susunod na bahagi ay pagbabahagi po ng buhay na patotoo, na ito po ay talagang kalooban ng Diyos. Hallelujah. Ito ay isang uri muling pagpapasalamat sa ating dakilang Diyos, na kung saan dati-dati mga karanasan ng mga Kristiyano, na talagang dating-dating mga buhay na hindi na iniisip, na hindi nakalain minamahal na may bukas pa. Dahil ang mga iba ang karamihan minamahal at talagang nandun na may mga taning na ang buhay, nandun yung iba magpapakamatay na lamang, at yung mga iba papatayin na lamang minamahal. Hallelujah. Ngunit nahabag ang ating dakilang Diyos, hallelujah, at dinala sa ministeryong ito upang sama-samang pagalingin, pagpalain ng dakilang Diyos, upang sama-samang suambas sa dakilang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At ang inyong matutunghayan, minamahal, hallelujah, na magpababahagi ng mga buhay na patotoo. Hallelujah, ang mga bagay na yan ay talagang hindi yan scripted, minamahal. Wala ho dyan binabayaran, hallelujah. Lahat yan ay pawang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya sa ating mga minamahal na bisita, huwag tayo manatiling manood lamang dyan, minamahal, sa ating mga beloved viewers, hallelujah. Huwag tayo manatiling manood lamang dyan sa ating mga tahanan, sa ating mga cellphone, sa ating mga laptop, minamahal. Hallelujah, talagang kayo dumalo na po sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. At upang talagang ninyong ma-experience kung ano mga na-experience po namin, at upang talagang makita nyo ng harap-harapan kung gaano kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At sabi nga po ng banal na kasulatan, talagang dapat natin talagang ang mga bagay na ginagawang ito ay talagang ito ay kalooban ng Diyos. Dahil sabi nga po ng ikalawang Timoteo, talatang kapitulo 1, ang talata po ay 8, na huwag mo ngang ikahiya ang pagpapatotoo sa ating Panginoon, ni ako na bilanggo niya, kundi magtiis ka nga ng mga kahirapan dahil sa Ebanghelyo ayon sa kapangyarihan ng Diyos. Sabi nga po ng Hebreo 13:15, sa pamamagitan nga niya maghandog tayong palagi ng mga hain ng pagpupuri sa Diyos, sa makatuwid bagay mga bunga ng mga labi sa pagpapahayag ng kanyang pangalan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya mga bagay na ito, lahat ito ay kalooban ng dakilang Diyos. At kaya sa ating mga minamahal na kapatid, talagang maghanda po ang ating mga minamahal na kapatid na mapapalad na magbabahagi ng mga buhay na patotoo, at talagang ihayag ng mainam, manimahal yung ating mga pagpapalang yan. Dahil yan ay grabing pagpapalang nagmula sa ating dakilang Diyos. Ang mga bagay na yan na mga pagpapalang ating tinanggap, talagang panghawakan, minamahal, at talagang ating patuloy ng ihayag. Dahil yan ang ating pinanghahawakan, minamahal, na talagang katunayan, minamahal. Dahil sabi nga po ng banal na kasulatan, sabi ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, na sabing gano'n na nung kanilang sabi, minamahal, na huwag niyo ikagalak, minamahal, yung mga demonyo daw, sumusuko, yung ating mga karamdaman na yan, talagang gumagaling, yung mga bawat patungan ng kamay, minamahal. Ngunit sabi ng dakilang Diyos, hallelujah, huwag niyong ikagalak ang mga bagay na yan, kundi inyong ikagalak ang inyong mga pangalan ay nakasulat sa langit. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil yan ang mga prueba at ebidensya, minamahal, na ang ating mga pangalan ay nakasulat sa langit. Amen, praise the Lord. At sa di na po pagtatagal, minamahal, atin na pong pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na first 5 sa ating mga beloved brothers and first 5 din po sa ating mga beloved sisters. Hallelujah. At sa ating mga beloved brothers, ang una po minamahal, ang ating beloved brother Mario Fernandez. Ang pangalawa po ang ating beloved brother George Bigao. Ang pangatlo po ang ating beloved brother Fernando Guzman. Ang pang-apat po ang ating beloved brother June Sabangan. At ang panglima po ang ating beloved brother Romeo Cachillar Jr. Amen, praise the Lord. Sa ating mga beloved sisters naman po, ang ating una po ang ating beloved sister Marta Tamondong. Ang pangalawa po ang ating beloved sister Salvacion de la Cruz. Ang pangatlo po ang ating beloved sister Norma Binluan. Ang pang-apat po ang ating beloved sister Lourdes Manson. Ang panglima po ang ating beloved sister Loretta Bacani. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Yan po ang ating pampalad na 10 na ating mga minamahal na kapatid na mauna na magbabahagi ng kanilang mga buhay na pato. Mangyari na lamang minamahal, maghanda na po upang hindi maantala ang ating pagbabahagi ng mga buhay na patuto. At kung sa iba sa ating minamahal talagang nais mag-alay minamahal dahil talagang grabing kagalakan
Sa ating pinakamamahal na Panginoon, mangyari lamang makipag-ugnayan po tayo sa ating beloved instrumentalist upang talagang maiayos natin ang ating pag-aalay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Members of the Lord, at sa di na po magtatagal at di na po binibigyan po pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Mario Fernandez. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Martha Tamundong. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, pagwalati, pagparangal ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala mga aral at turo na ating minamahal na kagalang-galang Honorable Pastor Willie Estrada Almeida at minamahal ting Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, sa beloved preacher, beloved workers, beloved brethren, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang hating gabi na po sa ating pong lahat ng minamahal. Amen. Mga minamahal, muli ko naman pasalamat ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay. Buhat nung ako'y nakakilala sa ministry nito, may minamahal, na yung pong aking malnasawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Na noon po minamahal, nung siya'y nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanyang pagdalo dito sa ating balgawain noon minamahal, dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Hanggang sa kalaunan po minamahal dahil po sa palagi po niyang pag-share po sa akin minamahal na sumama ka upang ikay pagpalain, yun lagi ang sambit ng sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal Panginoon dahil po nung kami po ay pinagkaluban po ng isang tricycle minamahal na aking po siyang inatid dito sa ating balgawain at aking din pong papakinggan ang banal na salita dyan po sa labas minamahal. At yan din ang nagbigay dan upang ako'y makomportable isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutang panggawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Lalong-lalo pagka-weekend minamahal, andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta mo sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakomportable isang Kristiyano, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ako'y napabilang sa ministeryo itong mga minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inasahan minamahal, nung kami po ay pinagkaluban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito po ay aking ginagamit sa aking paghatid at pagsundo dito sa ating balgawain. Andyan minamahal na kami po'y sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating balgawain taon minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating driveway po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya at pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal Praise the Lord. Panginoon, Hallelujah, hallelujah. na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo alas ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insindi po minamahal, na hindi ko rin sukat akalain pangyari minamahal. Buwan ng Disyembre noon minamahal, may kasiyahan po sa aming barangay na ang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At noong gabi din na yun minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi Praise na the yun, Lord. minamahal. Hallelujah. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa aking pong pagtatrabaho sa bukid minamahal. Bagamat andyan na pagminsan napakainit minamahal, andyan yung physical na pangatawan na pinagkakalupo na ating pinakamahal Panginoon.
Diyan din, minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon. Sa aking pamilya, minamahal. Bagamat bihira ko silang makapiling, andyan din yung physical na pangatawan yung pinagkakalob din po sa kanila, minamahal. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon. Sa lahat at pong pagpalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, pinansyal at higit sa gupalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Brother Mario Fernandez. Pinagpalang buhay na patutong yan, hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Talagang sa ating mga patuloy na paglilingkod, talagang gando ng grabe talagang pag-iingat ng dakilang Diyos. At tunay talaga sa patuloy na halos lahat ng Kristiyano naranasan ng grabing pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoon. Nandun yung mga insidente na talagang hindi natin inaasahan, ngunit talagang ang ating Diyos ay talagang patuloy nagpapakita ng grabing kapangyarihan at grabing pag-iingat sa atin. Laging ipinapakita, hindi nalilimutan ng dakilang Diyos na ating ipakita lagi sa atin, minamahal, kung gaano niya tayo lagi iniingatan sa araw-araw, minamahal. Tunay na minamahal talagang tayo mapalad sa lahat ng mapalad na mapabilang sa ministeryong ito, hallelujah. Mapabilang sa mga membro ng anak ng Diyos, hallelujah. Nandun na talagang ating makikita na talagang grabing suporta ng ating pagprotekta sa atin ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Sa ating mga simpleng mga karamdaman talagang na tayo maging sa panahon, lalo na po ngayon, minamahal, hallelujah. Itong panahon natin na minsan malamig sa gabi, maalansangan, sobrang init, talagang uso ngayon ng trangkaso, ubo, hallelujah, sipon, hallelujah. At talagang yung ubo ngayon, talagang may kasampang trangkaso, talagang kakaiba na ngayon, minamahal. Ngunit tayo mapalad sa lahat ng mapalad, dahil meron tayong Diyos na nagpapagaling. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Talagang tuloy tayo mapalad sa lahat ng mapalad, minamahal. Amen, praise the Lord, hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo, minamahal, sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Atin na pong binibigyan po pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Sister Martha Tamundong. At sundan po siya ng ating beloved Brother George Pigaw. Hallelujah, praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Jesus. At ako'y nagpapaabot din po ng dubling paggalang at pag-alala sa ating kabutihan ng ating mahal na Panginoon. Binigyan tayo ng ating magulang sa Panginoon. Nagpapaabot po ako ng paggalang sa ating beloved Pastor Wildis Rada Almeida, sa kanilang buong pamilya, Almeida Children's, at lagi natin naaalala ang magagandang turo ng ating pong mahal na pastor, Alina si Almeida. Ganon din sa inyong mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na mga manggagawa, na pinangunahan po ng ating beloved Rutin Breacher, sa kanyang mahal na anak, Sister Vines Near. At kung mayroon po tayong bisita, magandang hating gabi po sa ating lahat. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At muli po akong nabigyan pagkakataon para pasalamatan po ang ating pinakamamahal na Jesus sa kabutihan na ginawa po sa aking buhay. Dahil dati-rati mga minamahal, ako po talaga ay ina ng tahanan na wala pong kapayapaan sa puso't isipan. Dahil napakarami ko pong bisyo noon, mga minamahal. Ang mga bisyong yan nagpahirap po sa akin, mga minamahal. Kawawa po yung aking mga anak po noon. Sa tuwing sila po'y nag-aaral, mga minamahal, hindi ko po sila papasukin ng school para may mag-alaga po sa kanilang mga kapatid. At hindi po ako magambala po sa aking mga bisyo. Ganun po ako katalamak, mga minamahal, maging po sa sigarilyo, mga minamahal. Hindi po ako nawawalan sa bulsa, mga minamahal, ng sigarilyo at lighter, mga minamahal. Parati po akong naninigarilyo, mga minamahal. At ang mga bisyo ko pong yan, hindi ko talaga maalis, mga minamahal. Dumating po yung punto na talaga pong nagkaroon po ako ng problema, mga minamahal, sa mga bisyong yan dahil napakarami ko pong utang sa mga tao, sa 5-6, mga minamahal. At hindi po ako nakontento noon, mga minamahal,
Ang lupa ng aking mahal na asawa, isinangla ko po sa bangko, mga minamahal, na hindi po niya nalalaman, mga minamahal. At nung malapit na po siyang bumalik, nagkaroon po ako ng takot, mga minamahal, baka hanapin po yung titulo ng kanyang lupa. Subalit, nandyan din po, mga minamahal, na napakarami kong utang, mga minamahal, kaya naguguluhan po ko. At sumabay pa po, mga minamahal, na ako po'y pinagbintangan, mga minamahal, na hindi ko po ginagawa, mga minamahal, na dumating po yung punto na naisipan ko pong layuan na po aking buong pamilya noon, mga minamahal. O kaya naisipan ko rin pong magpakamatay, mga minamahal. Subalit, napakabuti ating pinakamamahal na Right, amen. Praise the Lord. Hallelujah. Na-share po sa akin na ang gawain ito, mga minamahal, ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay lumulutas ng problema, mga minamahal. Right, amen. At alam niyo po, sa panahong yun, na talagang gulong-gulo po aking isip, mga minamahal. Alam niyo po, nung na-share po niya sa akin ng pamangkin ng aking malasawa na nasave po sa dako po ng Baguio, mga minamahal, hindi po ako nagdalawang isip. Ako po'y sumama sa kanya, mga minamahal. Hallelujah. At nung pagdating ko po dito, mga minamahal, dyan pa po sa Bonifacio noon, dahil napakahilig ko rin po sa mga kororete, mga minamahal, malalaki aking mga hikaw. At ibang-iba kulay ng aking mukha, pati aking mata nakamaskara, mga minamahal. Dahil hilig po ko po sa mga kororete yan, mga minamahal. Subalit, sa kahabagan na malapay noon, sa unat dalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, kabaklikat ating mga minamahal na mga manggagawa, nung tinanggap ko ating pinakamamahal na Paisus sa gawaing ito, mga minamahal. Totoo po ang ating pinakamamalapay noon sa gawaing ito, mga minamahal. Dahil nung ako po'y nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, lahat po ng aking nabanggit na mga bisyo, mga minamahal, maging sa paninigarilyo, mga minamahal, sa kahabagan na malapay Jesus, sa pangkalatang panalangin ng ating mga magulang sa Panginoon, lahat ng aking problema, ito po'y nilutas ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang kabutihan, mga minamahal, na akin din pong sariwain, mga minamahal, ang himala po na ginawa po ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Alam niyo, mga minamahal, aking tatay sa laman, hallelujah, at nandyan mga minamahal na noon po, sila po namamaalam na po sa amin dahil hindi na po sila nakakatulog sa gabi na nakahiga, mga minamahal. Talagang nakaupo lamang po sila at matagal na po hindi po, mga 5 buwan na po silang nakahiga na talagang hindi na po sila kumakain, mga minamahal. At tinawagan na po kami. Sabi nila, aking mga kapatid, sabi nila aking mahal na tatay, mga anak, magmahalan kayo, magtulungan kayo, lahat ng tao mamamatay, sabi niya. Subalit nararamdaman ko na mamamatay na ako, sabi niya, mga minamahal. Dahil ang lit-lit na po yung busis ng aking tatay. At sabi ko po sa kanila, tay, gusto niyo pa pong gumaling? Sabi ko po, sabi niya, kung kahabagan ako ng Diyos, gugustuhin ko pang mabuhay, sabi nila. Subalit, dahil piluso po yung aking tatay, sabi niya noon pag sinishiran ko po, sabi po nila, ayokong may masabi yung aking mga magulang. Mayroon na akong nakagisnan, dyan na ako. Kung saan mo gusto, dyan ka na, sabi po nila sa akin. Subalit, nung time, mga minamahal, na
Talagang mahina na po yung aking tatay. Nung sinabi ko po, gusto niyo pa po mabuhay, tay, sabi ko, kung dugtungan ng Diyos sa aking buhay, gugustuhin ko pa. Sabi niya, sumama kayo sa akin. At aking pinaglilingkuran, sabi ko na Diyos, Diyos na buhay, kaya kayong pagalingin, sabi ko po. At sabi po nila sa akin, dalhin mo ako kung gusto mo kay doktor. Sabi niya, Galvez, o sige tayo, sabi ko, sumama muna kayo sa akin at dadalhin ko kayo dyan. Alam niyo mga minamahal, dinala ko po aking mahal na tatay dyan pa po sa Bonifacio. At mahina na po siya, mga minamahal, nakaupo lamang po. At pagkatapos po ng ating banal na gawain, sabi ko po, tayo magpabautismo kayo sa pangalan ni Jesus. Tanggapin yung mahal na Panginoon dahil ang Diyos na aking pinaglilingkuran, totoong Diyos at buhay. Right, amen. Sabi Praise ko, the Lord. mga minamahal. Sabi niya, hindi ako naliligo ng malamig na tubig. Subalit, sabi ko po tayo, tanggapin niyo ang mahal na Panginoon. Magpabautismo kayo para mahugasan kayo. Mapatawad ang inyong kasalanan. At kayo pagagalingin ng mahal na Panginoon. Sabi ko po. Right, amen. At alam niyo mga minamahal, sabi niya, o sige. Sabi niya mga minamahal, nung siya po mga minamahal ay bautismuhan na at nilubog sila sa tubig sa pangalan ni Jesus. Alam niyo mga minamahal, pagka-upo na pinatayo na po sila, na nakaupo mga minamahal, subalit nakalubog pa po yung katawan nila sa tubig. Sabi ng tatay ko, kaya kong kalahating oras dito na huwag niyo akong tanggalin. Sabi niya, mga minamahal. Subalit, sabi ng ating mga minamahal na mga manggagawa, tapos na tayo, tumayo na kayo. Alam niyo po mga minamahal, talagang grabing himala. Aking mahal na tatay na mahina, mga minamahal. Instant pong pinagaling ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Hallelujah, hallelujah. Jesus. Sa kahabagan na mahal na Pinoy Jesus, sa unat dalangin ng ating beloved Praise the Lord. pastor. Kabalikan ng ating mga minamahal na mga manggagawa. Instant pong pinalakas at pinagaling ang ating Praise the Lord. Hallelujah. mahal na tatay ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. At kinabukasan mga minamahal nung amin silang inihatid. Alam niyo po malakas po aking mahal na tatay. At nakalong pa po aking mahal na anak, mga minamahal. Sabi ng aking mga tita, aking mga kapatid, saan doktor kayo dinala ng, sabi po, sa aking mahal na tatay at hindi po siya makaimik, mga minamahal. At nung lagi po silang tinatanong, mga minamahal, sabi po niya, dinala ako sa kay Dr. White. Sabi po mga minamahal, dahil sa kahabagan ng malapay Jesus, purihin ating pinakamamahal na Jesus at dinugtungan pa mga minamahal ng 15 taon ang kanilang buhay. Kaya Praise the Lord. maraming Hallelujah. salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At maraming salamat din po mga minamahal sa mga pagpapala, biyaya na nagmumula sa mahal na Jesus. Magmula ng pagpapalang financial, physical, material, higit sa lahat sa spiritual, mga minamahal. At maraming salamat sa pag-iingat, paggabay sa aking mga anak sa ibayong dagat. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At bagamat hindi po karapat-dapat mga minamahal,
Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus at ako'y ibinalik bilang mang-awi niya sa kanyang banal na ubasan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kalwalhatian sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Martha Tamondong. Hallelujah. Sa pinagpalang buhay na patutongin. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Na patuloy na talagang gumagawa ng mga bagay na talagang kamangha-mangha sa ating mga buhay. Hallelujah. Talagang ang ating Diyos ay tunay na Diyos ng himala. Hallelujah. Kaya sa ating mga beloved viewers, talagang mamamangha kayo sa mga nangyayari sa buhay ng mga Kristiyano. Hallelujah. Talagang inyong makikita, talagang sasabihin minsan talagang imposible. Ngunit talagang inyong natutungayan, manmahal, talaga ito'y posibleng nangyayari, manmahal. Kaya sa ating mga beloved viewers, dumalo na po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon upang ma-experience nyo talaga, manmahal. At talagang upang kayo na rin magpabautismo sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon, upang kayo lubos sa pagpalain ng dakilang Diyos, maranasan nyo mga bagay na ito, higit sa lahat, tagapagmana kayo ng buhay na walang hanggan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At bago po tayo magpatuloy, manmahal, minsan pa ho tayong tumayo at magpuri muna sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. I have a jubilee done in my heart. I have a jubilee done in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee done in my heart. I have a jubilee done in my heart. I have a jubilee done in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee done in my heart. I have a jubilee done in my heart. I have a jubilee done in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee done in my heart. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magmula nang tanggapin ko si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah. Siya'y nangako upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Aking puso may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. Nagkagalakan, nag-awitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah. Siya'y nangako babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang mali, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. God's not dead, He's alive. God's not dead, He's alive. God's not dead, He's alive. I can feel Him all over me. I can feel in my hands, I can feel in my mind, I can feel in my heart, I can feel Him all over me. God's not dead, He's alive. God's not dead, He's alive. God's not dead, He's alive. I can feel Him all over me. I
I can feel in my hands, I can feel in my mind, I can feel in my heart, I can feel it all over me. Ang Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay buhay, nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay buhay, di ba? Diyos ay buhay, nadarama ko sa buong katawan. Palakpakan mo natin yung pinakababal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tuloy-tuloy na po tayo manmahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo, hallelujah. At mangyari lamang minamahal talagang nakakabuntos po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang huwag nating ipagkait yung ating palakpak minamahal. Tandaan natin, ang pinapalakpakan natin dito minamahal, ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo minamahal sa pagbabahagi ng buhay na patotoo at ating binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother George Bigaong. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Salvacion de la Cruz. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Una higit sa lahat, ang pinakataas pagpupuri, pagluluhati, pagdakila, at ang tanging pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Praise the Lord, hallelujah. Pangalawa po, ako po muling pinapaabot na aking doble paggalang sa ating mga magulang sa Panginoon. At gayon din kailangan di malimutan turot aral ng ating beloved Evangelist Will Destrado Almeida. Gayon din po sa ating beloved Pastor Lisa Almeida. Gayon din po sa kanilang beloved children, sa lahat po natin mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po natin beloved order preacher, maging sa kanyang beloved daughter, gayon din po sa ating mga beloved elders, sa kapili po natin ngayon, sa inyo po mga kapatid, baguhan, udatihan, sa ating mga bisita, sa ating mga webcast viewers, mga minamahal, tayo po lubos na pinagpalang muli ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Ako ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa pagkakataon to, mga minamahal, magmatuloy nga po, hindi po karapat-dapat. Ngunit pinarapat na ating pinakamamahal na Panginoon upang ma-share na po sa inyo ang mga pagpapala, ang mga biyaya na akin nakamtan magmula nung makilala ko po ang nag-iisang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ministeryong to ng Jesus Miracles International Ministry, na kung saan mga minamahal, ng isipin sa panaginip mga minamahal, hindi maisip mga minamahal na ako po ay makapiling nyo na maglingkod po sa minister sa ating pinakamamahal sa pamamagitan ng ministeryong to mga minamahal, dahil ang iyong abalingkod mga minamahal ay hinubog, pinalaki sa piling ng mga pari upang maging pari din po mga minamahal sa dako ng Tuguegarao City mga minamahal. At doon mga minamahal ako pa ay lumaki sa piling ng mga pari at doon po halos doon po ako matulog sa simbahan mga minamahal kung saan mga minamahal ako rin po ay isa sa mga nagserbisyo po dyan mga minamahal, nagpupunas-punas din sa mga inanyuhang larawan mga minamahal, sa mga rebulto mga minamahal kung saan mga minamahal, madaling araw pa lang, nandyan na po ako mga minamahal. Isa rin po ako sa mga nagkakalikalimbang dyan mga minamahal nung araw mga minamahal. At doon mga minamahal, sa aking paglaki mga minamahal, ako po ay patuloy na lumalaki mga minamahal, magkaroon ng pag-iisip mga minamahal. Ang iyong abalingkod mga minamahal ay napag-isip ko na pagtanto mga minamahal dahil po mga minamahal ang iyong abalingkod wala pong pagbabago mga minamahal. Patuloy typical pa rin po mga minamahal na ginagawa makasanlibutan mga minamahal. Na ako pa rin po mga minamahal ay mataas ang aking ere, mataas sa aking pride, matigas sa aking ulo, matigas sa aking puso, mga minamahal. Hanggang sa umabot sa aking paglaki, no, ako ay makadako na po ng Pasig, mga minamahal. At doon po ako pa maging lubos sa pari, doon po ako nag-aaral, mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, doon na po yung abal lingkod. Ay natutong mga minamahal kung paano uminom ng alak, mga minamahal. At hindi na po maging manginginom, maggusto naging talamak na po sa alak, yung abal lingkod. Naging problema na po ako mga minamahal. Nagsimula na po problema sa akin na kay mga beloved loved ones. Nagsimula na po naging problema sa lipunan, problema ng kapulisan sa dako ng Pasig mga minamahal. Walang linggo mga minamahal na hindi po ako napapasama mga minamahal sa anumang kaguluhan doon. Mga minamahal doon po mga minamahal, Pasko't Bagong Taon na halos ilang taon yan mga minamahal na doon na po tutulog sa bilangguan ng iyong balingkod. Subalit mga minamahal, bagamat tunay nga po mga minamahal na inaawat ako na aking mga beloved loved ones, talagang pinaka-counsel ako kung saan ako dinala mga minamahal para maging matino na yung aking buhay, subalit wala po silang magawa mga minamahal sa tigas sa aking ulo sa pagkatalamak ko sa alak dahil hindi umabot na po mga minamahal na hindi na po makatulog yung abalingkod kapag hindi na po nakakainom ng alak mga minamahal.
At doon mga minamahal, isang araw mga minamahal, bagamat tunay napakarami ko pong dinaluhan, mga minamahal, ng mga sect na dominasyon, mga minamahal, yung mga Trinitarian, lahat mga minamahal, pati INC, mga dinaluhan ko po yan mga minamahal para lang makatagpo, makahanap ang mga katahimikan na kapayapaan na aking pag-iisip mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, isang araw mga minamahal, ay ako po ay niyakag mga minamahal ng ating beloved kapatid sa Dako ng Manila, mga minamahal na kung saan, mga minamahal sabi sa akin, Brad, magbabago ka. Subukan mo dumalo sa krusada, sa Dako ng Luneta, sa linggo, sabi niya. Alam niyo po mga minamahal, hindi ko po yan pinapansin mga minamahal. At umulit mga minamahal, sabi sa akin, mga Brad, sabi sa akin, kasama ko sa trabaho mga minamahal, alam niyo po mga minamahal, sabi niya, libre ko na lang ang pamasahe mo, ang pagkain mo. Alam niyo po mga minamahal, yun lang po ang afternoon. Maglilibre po siya sa akin, dahil sister po yun mga minamahal, libre doon sa pagkain, sa pamasahe. Alam niyo po mga minamahal, pinagbigyan ko po sa madaling salita at dumako po ko sa Doleta, linggo po yun mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, doon ko po naramdaman na hindi ko po malaman mga minamahal na para ako naligaw mga minamahal. Dahil nga po mga minamahal, nakita ko nagtatalunan, nagpapalakpakan, hanggang sa sulo nag-iiyakan mga minamahal, sabi ko ibang klase ito. Wala pa ako ibang nakitang ganito mga minamahal, subalit dahil yung nag-istang ko, napupuntahan ko at nag-istang ko reliyon mga minamahal, hindi kalansing ng karayom, hindi po marinig dahil bawal po yun mga minamahal. Napakasolim po doon. Subalit dito sabi ko, bakit gano'n ang pagpupuri dito? Alam niyo ba mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na gusto ko sanang umalis doon. Sa hapon na po yun mga minamahal, subalit hindi po ako makalabas dahil napagrabing dami ng tao. Kusada po yun mga minamahal. At doon mga minamahal, wala na po ibang magawa kundi ang aking ginawa ng pagmasdan lang po, yung paglubog ng araw. Mga minamahal, dahil panghapon na po yun mga minamahal. Subalit, nung umawit po yung ating beloved finest choir, mga minamahal, doon ko po naramdaman mga minamahal, hindi ko po namalayan. Yung aking kamay, mga minamahal, nagpupuri, nakataas, nagpupuri na rin po sa ating pinakamamahal na Praise the Lord, Jesus. hallelujah. At doon mga minamahal, hanggang umabot sa pangangalan natin beloved evangelist, doon na naman mga minamahal, na halos at yung aking pagkakatolicism, na aking pag-aralan, yung aking mga paniniwala at pananampalataya ng mga minamahal ay parang niyapakan, parang niyurakan, para ako na insulto mga minamahal dahil yung aking mga ginagawa ng mga taliwas sa pinapangalan natin beloved evangelist mga minamahal. At doon mga minamahal, sabi, tayo upo ako, hindi ko malaman kung dapat kong gawin, gusto kong umasta mga subalit. Sabi sa akin, nung nagyakag sa akin, sabi niya, Brad, sabi niya, huwag kang magalit, ito yung Bible, sundan mo, pangangaral ay pastor. Alam niyo po mga minamahal, sinundan ko po yan mga minamahal, doon ko po na-realize. Natuloy nga po, wala naman po mali na sinasabi natin mga pastor. At doon mga minamahal, unti-unti ko po naramdaman napag-aralan mga minamahal yung aking napag-aralan palang Catholicism, mga minamahal na doktrina, mga minamahal. Yan po mga minamahal ay na-revise na po, mga minamahal. At doon nga mga minamahal, ako'y labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil unti-unti ko pong naunawaan, naintindihan yung kanyang pangangaral, mga minamahal, bagamat masakit, na parang tabak, mga minamahal, na tagus hanggang puso, mga minamahal. Hanggang nung umabot ang takip siling, mga minamahal, yung ating beloved evangelist, sabi niya, walang kami patanggapin, mga minamahal, at doon mga minamahal, habang ako papalapit sa ating mahal pastor, pagtumanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, para pong may mabaong amoy na lumabas sa aking katawan, na hindi ko malaman, pinagpapawisan ako, at doon mga minamahal, nung kapoy tumatanggap mga minamahal, naramdaman ko po mga minamahal, para akong binuhusan ng malamig na tubig, na hindi ko mawari, na tanang buhay ko mga minamahal, hindi po lumuha yung lingkod. Subalit sa mga oras na yun, mga minamahal, nandun po mga minamahal, hindi ko namalayan yung aking mga mata, mga minamahal, sa aking pagluha, mga minamahal, kapalit doon. Sa likod ng pagluha na yan, mga minamahal, nakaramdam ako ng kagalakan, labis na kapayapaan sa aking pag-iisip, at ako'y labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal mula nung araw na yun, mga minamahal, tinanggap ating pinakamamahal na Jesus, hanggang ngayon, yan pa rin po pinaparamdam ng ating pinakamamahal na Jesus sa iyong balikod. Kaya ako'y labis na nagpapasalamat, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na sa patuloy na pagdalo hanggang mga minamahal, yung aking pag-inom ng alak, dahil nga po makatulog mga minamahal, at tunay nga po mga minamahal, dahil hindi ko po ninayos yan, hindi ko po pinalangin, dahil yan po yung mawala. Ang gusto ko lang magkaroon ng kapayapaan nyo, ang pag-iisip at aking buwan mga minamahal. At ng mga araw at beloved evangelist, sa patuloy kong pagdalo mga minamahal, ang sabi niya, kapag hindi kayo makatulog, mag-overnight kayo. Tiyak hindi po tapos ang overnight. Sabi niya, mga minamahal natin ba pastor, makaka-idip na kayo. Alam niyo po mga minamahal, sinubukan ko mag-overnight sa Dako ng Amoranto, mga minamahal. At doon mga minamahal, dahil nga po nakatulog mga minamahal, dahil wala nga pong alak sa aking katawan, mga minamahal, pagdating ng Sabado, mga minamahal, pumasok pa ako trabaho,
pagdating ng hapon ng Sabado, mga minamahal, alam niyo po, pag uwi ko, nagdilista po ng aking katawan, nahigal ako ng konti para magpahinga, mga minamahal, ganun po ugali ko noon. Sabado night po yan, mga minamahal, subalit, ay yung abalingkod. Ako po'y pinatulog na mahimbing ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Na wala Praise pong the alak, Lord. mga minamahal. At tunay nga po ako labis na nagpapasalamat, mga minamahal, dahil po mga minamahal, yung hindi ko po paghiling ng alak na yan, mga minamahal, baka ba't hindi ko po hiniling, mga minamahal, yan po, inalis po yan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise Na the kung Lord. saan, mga minamahal, baka nung wala po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, pag Biyernes, Sabado at Linggo, Lunes na lang po ang dating ko po, mga minamahal, sa aming tahanan, mga minamahal. Dahil sa barkada po ako, mga minamahal, kung saan ako namin napupunta, mga minamahal. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po'y wala sa tahanan namin ngayon, mga minamahal. Ako po'y wala sa aming tahanan, mga minamahal. Subalit nandito ako ngayon na nagpupuri, kasama ko kayo na pinagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tuloy nga po, mga minamahal, ako labis na nagpapasalamat, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa patuloy na pagdalo, mga minamahal, dahil nung araw, mga minamahal, hindi rin po ako naniniwala sa mga patotoo. Dahil sabi ko, imposible yun. Ngunit mga minamahal, ang Diyos po natin dito, hindi po siya Diyos na talagang Diyos-Diyosan po lamang, dahil ang Diyos po natin dito ay totoo, mga minamahal. Dahil po mga minamahal, kami po rin po binigyan ng patotoo, mga minamahal. Dahil po mga minamahal, yung aking beloved wife, mga minamahal, na tinubuan po yan na magkabilang breast niya po, mga minamahal, ng bukol, mga minamahal. Lumalabas na po ng mga minamahal na tubig at dugo, mga minamahal. At doon po mga minamahal, wala na po siya magawa. Ni pagbangon niya, tinutulungan bumangon yan, mga minamahal. Wala na po, hindi na po makakilos na sobrang kirot daw po, mga minamahal. Umiiyak na po yan. Akala niya po, iwanan na po kami, mga malilit po yung aking mga beloved mga anak doon, mga minamahal. At doon nga po, nang pa-check up namin kay Dr. Villaflor, kailangan doon operahan, mga minamahal. At doon nga po, mga minamahal, sabi namin, pinaghahanda kami ng malaking halaga, mga minamahal. At a week before, mga minamahal, kayo po humingi, mga minamahal, ng baka prayers at humingi ng habag-atawa sa ating pinakamamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tuning nga po, mga minamahal, kami nagsumamo, mga minamahal. At a week before, mga minamahal, nung siya po i-schedule na po para operahan, mga minamahal. Dahil nga po sabi niya, dinala po namin upang check up po ulit, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nagtaka mismo si Dr. Villaflor, mga minamahal, dahil yung bukol niya, mga minamahal, sa kanyang breast, mga minamahal, yan po inalis at tinunaw ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Yan po sa Hallelujah. punang panalangin natin, beloved evangelist Willis Roda Almeida. Tuloy nga po, mga minamahal, ngayon po, mga minamahal, ang beloved wife, ilang taon na po nakakaraan. Siya po'y lubusang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Ngayon din po yung ang beloved daughter, mga minamahal. Tunay nga po, mga minamahal, na bata pa po yan, mga minamahal, nagkaroon po yan ng skin diseases, mga minamahal. Hindi na po yan makakain dahil yung kanyang daliri, mga minamahal, nagkakanadikit-dikit na po, mga minamahal. Hindi na po makapasok sa school dahil naiiya na po siya pumasok, nahihirapan na po siya, mga minamahal. Dahil mula ulo hanggang paa, mga minamahal, nagkaroon po yan ng skin diseases. Ang dami na po namin ginamot, mga minamahal. Ang dami namin ginamit na gamot, pati yung mga langis-langis na kung ano-ano, mga minamahal, ng mga ano mga langis, mga minamahal, ginamit na po namin man. Nagpa-consult na rin po kami, mga minamahal, sa dami na na-consult. Subalit walang pagbabago, mga pabalik-balik lang po. Ngunit, mga minamahal, yung ang beloved daughter, mga minamahal, nung siya pa'y bautismuhan sa tubig, sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, dito po mismo, sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos, Pangasinan, mga minamahal, siya po'y bautismuhan sa tubig sa pangalan, yung aking pong beloved daughter na yan po'y nilinis at pinagaling na linubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the At Lord. tuloy nga po ako Hallelujah. labis na nagpapasalamat, mga minamahal, at ganyan din po, mga minamahal, ang aking beloved son, mga minamahal, ilang taon na po yung nakaraan, 2 years na po, mga minamahal, naalala ko naman po, mga minamahal, na tunay nga po yung beloved son, dahil ako po yung nag-aaral doon. May po yun, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, siya po yung mabangga, mga minamahal, ng isang jeepney, mga minamahal, na pampasahero, na nakamotor po siya pabuntang trabaho, mga minamahal, na kung saan, mga minamahal. Nakahandusay na raw po, mga minamahal, tumawag sa amin, isang pulis, mga minamahal. Nandun po ako sa bukid noon, mga minamahal, nag-aaral po yan, mga minamahal. At doon po, nagulat po ako yung aking beloved wife, tumatakbo po siya. At sabi niya, may tumawag sa akin yung anak mo na bangga daw, wala daw malay, nakandun sa kalsada. Anong gagawin natin? Sabi ko, wala po akong magawa, mga minamahal. Subalit, alam niyo po, mga minamahal, kahibaan po natin, mga minamahal.
sa mga hindi man napadahil po sa atin, bagamat mga minamahal, mga ganong problema mga minamahal. Naalala ko lagi mga minamahal, ang pangalan ng beloved evangelist, ang pangalan ng beloved pastor mga minamahal, na ating magulang sa Panginoon mga minamahal. Kapag mga panahon na ganoon mga minamahal, wala tayong ibang gawin kundi manalangin, magsisi, humingi ng habag at awa sa ating pinakamamahal. Alam niyo po, yun po aking ginawa mga minamahal. Sabi ko sa aking beloved wife, umuwi ka na lang muna. Sabi niya, paabangan mo ko nung tawag nila. Iuwi ko na ito ang traktora, subalit hindi lang ako nagpahalata na ako'y talagang bilang tao mga minamahal. Hindi ko malaman kung ano gagawin. Wala pong ibang magawa kundi tumawag mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pag uwi na aking beloved wife, pag-alis niya po mga minamahal, nakaandar pa yung traktora mga minamahal na aking ginagamit. Bumaba po ako mga minamahal, lumuhod sa ating pinakamamahal, lumuhat, umiyak, nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, wala po ibang ginawa kundi magpuri mga minamahal. Pag uwi ko mga minamahal, mula doon sa bukid hanggang sa bahay, puri ng puri mga minamahal. Pagdating ko po sa bahay, ang ginawa ko po mga minamahal, tinawagan ko yung aking beloved son. Alam niyo po mga minamahal, sumagot. Yun na mismo aking beloved son. Nagkaroon na po siya ng malay mga minamahal. Praise the Lord, mga minamahal, nagulat po mga minamahal, sabi niya pa, huwag na kayong mag-alala, okay na po ako. Ano sabi ko mga anak, ano nangyari sa'yo? May fracture ka ba? May ano ka ba? Alam niyo po mga minamahal. Ay sabi, tunay nga po, napakabait po ating pinakamahal. Sabi niya, may sugat lang ako na konti. Sabi niya, subalit wala akong fracture. Mga minamahal, yung kanyang motor, mga may wasak-wasak, mga minamahal. Pero yung kanyang katawan, walang ni isang fracture sa kanyang katawan, walang isang bali sa kanyang buto. Praise the Kaya Lord. ako'y labis na nagpapasalamat mga minamahal. Ang pagdating doon, para masigurado mga minamahal. Tuloy nga po, dinala pa po siya sa Banawi, mga minamahal, sa orthopedic, mga minamahal, kung saan, mga minamahal. Ako tinawagan niya, dahil wala po daw magbabantay nun mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa mga ako po pumunta ng Maynila mga minamahal at tunay nga po ako labis na nagpapasalamat mga minamahal dahil mismo yung doktor sabi niya pinagpala kayo. Ang daming pumupunta rito sabi niya walang sugat sabi niya pero bali-bali ang buto. Subalit yung anak mo, nagulat kami walang fracture. Ilang beses na namin in-x-ray, so okay na, pwede na kayong umuwi. Kaya ako labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal dahil nga po mga minamahal, grabe, kung magpala ating pinakamamahal dahil kahit 5, wala po kaming binayaran sa ospital na ating anak. Kaya labis nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. At muli mga minamahal, naalala ko po mga minamahal, yung mga panahon na to mga minamahal, last year, mga minamahal ay yung balikod pagkatapos ng ating anniversary noon, church anniversary noon mga minamahal last year, ay yung balikod ganito mga minamahal, ako sinumpong mga minamahal, na aking bato sa abdo noon mga minamahal, kung saan hindi na po ako makagulapay, akala ko katapusan ko na po mga minamahal, wala na po ang ibang ginawa ko ni mahal na Panginoon. Kung kukuyin na po ako, kayo na po ang bahala sa akin. Kaya nagsumama po mga minamahal, subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Dahil yung abal lingkod mga minamahal, kasama nyo pa rin po. Nagdaos pa rin po tayo ng anniversary. Anniversary na kasama nyo po ako na naglilingkod, pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po ako labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Sa magpapala po niya mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal. Grabe mga minamahal. Ilang taon din po kami mga minamahal. Tunay nga po, sabi yung po nila mga minamahal, hindi lahat ng ating niyadaanan sa ministeryo ito kapag tayo man pala ay puro rosas mga minamahal. Meron din pagsubok mga minamahal. Subalit mga minamahal, sa kabila ng pagsubok na yan mga minamahal, dahil kami rin po mga minamahal ay nagdaas ng pagsubok. Nung nag-aaral po yung aking beloved son and daughter, dalawa po yun ng college sila mga minamahal. Ang iyong abal lingkod mga minamahal, wala po ibang inaasahan. Kundi yung maliit lang namin na business mga minamahal, kayo na po ng nyog, at saka yung aking mga alaga mga minamahal na mga pato, mga manok mga minamahal. Yan lang po aming alaga. Dalawa po yung aking kain, sana ko kukuha mga minamahal. Subalit grabe ang Diyos po natin kung mag-provide. Dahil po mga ilang taon na yan, bagamat tunay nga po grabe, ang aming alala mga minamahal ay yung abal lingkod, takot na po mag-almusal. Ng 5 taon yan, takot na po ako mag-almusal noon, mga hindi po ako nag-almusal. Dahil ang kasunod po niyan, mga almusal po ulit, mga minamahal. Subalit mga minamahal, yung aking ngiti, yung aking mga labi, yung aming mga labi, hindi po yan nawawala dahil meron po Diyos tayo. Nagpapasasabi na natin, Pastor, kapag wala kayong maisubo, wala kayong makain, matuto kayong magpasig. Alam niyo po mga minamahal, pagpunta po namin dito, kahit na wala po kami,
doon po kami kumukuha ng kalakasan kapag nakakarinig po kami ng pangangaral, nakakarinig kami ng patotoo. Pag uwi po namin, yung isang linggo na yan, malakas na naman po kami mga minahal. Bagamat ganun po kahirap mga minahal, Pasko't Bagong Taon, simple lang po yung aming kakain. Wala pong lechon, wala pong hamon o ano ma. Subalit kami masaya mga minamahal. Pagpunta po namin sa gawain, wala po kayong pamasahe. Mga minamahal, subalit ilang beses nangyari sa akin yan, mga minamahal. Pagdating sa kanto, mga minamahal, ng amin sa dako ng Malasiki, mga minamahal, pagdating doon, biglang may magtatanong, Brad, saan dito yung papuntang San Carlos? Ilang beses nangyari yan. Brad, sabi ko doon ako papunta, sabay ka na para malaman namin papunta sa nakakarating po ko sa dako na ito, mga minamahal, upang sumamba at pumuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. At pag uwi po namin, mga minamahal, di namin alam kung meron pa kami kakainin, mga minamahal, pag galing po kami dito. Subalit ang Diyos po natin, ganun na lamang kahabag, ganun po na mga minamahal, dahil pag uwi po namin mga minamahal, bigla na po may kakatok, may magdadala, sabi niya, alam ko wala kayong makakain, eto, sabi niya, kunin niyo to, panghapunan niyo. Kaya ako'y labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamas mga minamahal, dahil 5 taon na yan mga minamahal, kapalit noon mga minamahal, nung gumraduate po, nang sabay din po mga minamahal at taon, mga minamahal, yung aking beloved son and daughter, kami po hindi pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen, praise the Lord. At tuloy nga po mga minamahal, nung mga minamahal, nung araw wala po kami masakyan na wala kayong mamasahe, wala po kami ibang magawa mga minamahal. Subalit ngayon, kayo po pinagkalooban ng service mga tricycle mga minamahal ng ating pinakamamahal upang po magamit sa kanyang pagdalo sa kanyang banal na gawain. Hindi lang yan mga minamahal. Hindi lang isa rin po mga minamahal ang binigay po sa amin. Naging 3 po. Mga minamahal, bagamat isa po yung garo, isa po yung single. Subalit yan po yung galing sa pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yan po isa pangunang panalangin natin, beloved Evangelist Wilson Almeida, mga minamahal. Kaya ako'y labis nagpapasalamat mga minamahal sa lahat po ng pagpapala niya. Bagamat tunay nga po mga minamahal. Yung week na to, yung linggo na to mga minamahal, bago tayo grabe ang pagod sa bukid mga minamahal. Subalit andyan po, kapag kagapunta ako sa bukid, madaling araw mga minamahal, uwi ako gabi na. Alam niyo po mga minamahal, bago pupunta, pagdating sa bukid, manalangin mga minamahal, dahil wala mong kataon-taon, ako'y sumisigaw, nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon, hanggang sa gabi mga minamahal, nagpupuri mo rin pag-uwi mga minamahal, ako'y pinapalakas at pinag-iingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y labis na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal sa pagpapala po niya, sa pagpapalang physical, pagpapalang financial at material, lalo higit sa pagpapalang spiritual, ang lahat ng kapurihan, magpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen, praise the Lord. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother George Bigaong sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang tunay mga minamahal na ang ipinangaral ng ating beloved Pastor Willis Rada Almeida na talagang totoo. Ang Diyos na ating pinagilingkuran, na ang Diyos ay talagang buhay mga minamahal, na ang ating sinasamba na Diyos ay hindi tiyok, hindi simento, hindi litrato mga minamahal. Talagang buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa ministeryong ito na talagang patuloy na ipinapakita ng ating dakilang Diyos ang kanyang salita na buhay, ang kanyang salita ating malinaw na napakinggan mga minamahal, ang patotoo ng ating beloved kapatid mga minamahal na talagang andyan na siya ay tunay na binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at andyan na maging ang karamdaman ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Amen. Ay kaya't ang ating dakilang Diyos na patuloy na ipinapakita ng ating dakilang Diyos ang kanyang kapangyarihan at patuloy ng ating dakilang Diyos ay patuloy na ipinapakita sa iyo, patuloy na ipinapakita sa atin na talagang buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran kahit na sa
tayo ay nasa huling panahon na mga minamahal na talagang maraming mga sign, maraming palatandaan na ating nababasa dito sa banal na salita ng ating dakilang Diyos na talagang ang ating dakilang Diyos na patuloy na ipinapakita ang kanyang himala, patuloy na ipinapakita ng ating dakilang Diyos ang mga signs. Mga minamahal na ang ating dakilang Diyos ay talagang malapit nang bumalik ang ating dakilang Diyos kahit kung ating titignan sa ating buhay na patuloy nating nakikita ang kagalingan ng karamdaman ng bawat isa sa atin at yan sa unang panalangin ng ating ginagalang na Ebanghilista Pastor Wilder Estrada Almeida na sa ating buhay na tayo ay patuloy mga minamahal na talagang maglingkod sa ating dakilang Diyos. Amen. Kanina lamang mga minamahal, ating nakita sa balita mga minamahal kung gaano kalakas yung lindol na naganap dyan sa bansang Myanmar mga minamahal. At yan ay umabot hanggang sa Thailand mga minamahal. Imagine mga minamahal ang lakas ng lindol na yon, intensity 7.7 mga minamahal. Talagang maraming mga building ang nag-collapse mga minamahal at ang mga tao ay talagang sila ay nayanig ang kanilang pananampalataya at maging sa ating buhay ay talagang ipinapakita ng ating dakilang Diyos na talagang malapit na ang pababalik ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya yan ang mga patunay na talagang ang bawat isa na talagang maging firm sa ating pananampalataya mga minamahal dahil talagang yan ang mga sign mga minamahal. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos dahil sa bawat isa sa atin ay talagang nandito, although tayo ay bawat isa sa atin maghapon tayong pagod sa ating mga iba't ibang gawain mga minamahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos ay muli tinipon niya ang bawat isa na tayong lahat ay narito upang ating pasalamatan, purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pinapaabot ang dobleng paggalang sa ating parents in the Lord, sa ating beloved Pastor Wilder Estrada Almeida at sa ating Assistant Pastor Lina Kumon Almeida at sa buong beloved Almeida Children, beloved Almeida family at sa inyong lahat, mga minamahal sa ating mga live webcast viewers na sila ay talagang patuloy na nakaantabay and stay tuned at mamaya-maya po mga minamahal ating mapakinggan ang ebanghelyo ng kaligtasan. Amen. Praise the Lord. At maging sa ating mga kasama na elders sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Buboy Nir, isang mapagpalang hating gabi sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating tinatawagan na po at ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Salvacion de la Cruz at sundan po siya ng ating beloved Brother Fernando de Guzman. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Ang pinakmataas na pagpupuri, paglawalhati at parangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Praise the Lord! Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating
inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Magandang hating gabi na po sa ating mga minamahal. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Ako po yung nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Dahil binigyan na po ko muli ng pagkakataon upang siya ay papurihan, pasalamatan, pangat hindi man po ako karapat-dapat. Hallelujah, praise the Lord. Ako po yung nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil kahapon po, hallelujah, kaarawan ko po sa laman. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Praise the dahil- Lord. Hallelujah. Hallelujah. Dinagdagan niya po ng isang taon muli ang aking buhay. Hallelujah. Ako po ay nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil kahapon din po, binigyan pa ako ng paalala ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus dahil na yan po na paggising ko po ng umaga, hallelujah, nakalimutan ko na po manalangin bago ako bumaba para po pumunta ng banyo. Hallelujah, praise the Lord. Nandyan na po na, hallelujah, nakalimutan ko po na po bumalik para manalangin. Hallelujah, nandyan po na, umpisahan ko na po ang gawaing bahay. Hallelujah. Nandyan nga po na ang aming aso po na nakakulong yan pa itahol ng tahol. Nandyan po na, hallelujah, naawa pa ako, naisipan ko pong ilabas po yan. Bagamat habang tinatalian ko po yan po ay hindi ko po inakala na kakagatin niya po ang aking daliri. Hallelujah. Nandiyan na po na 7 kagat po yan. Hallelujah. Nandiyan na po na 3 yung pinakamalaki. Hallelujah. At saka, hallelujah, nandiyan po na biglang dugo po yan. Hallelujah. Ako'y po yan. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ako po yung nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil, hallelujah. In 2021 po, nandiyan na po nakakaranas din po kami ng COVID-19, hallelujah. Nandiyan na po na, ang una po nagkaroon ng positive, yan po ay aking beloved husband, hallelujah. Nandiyan na po na, hallelujah, dinetect na po yan ng hospital, tinawag po yan sa barangay, hallelujah. Nandiyan po na lahat po kami na pamilya, yan po ay hallelujah. Bukan po, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. And po nandiyan, naging positive din po kaming 3 sa loob ng aming bamahay. Nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamahal na Panginoon. Nandiyan po na nakaranas din po kami ng ubot sipon. Maraming salamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil sa unat dalangin na ating beloved pastor, nandiyan na po na binigyan din po kami ng kagalingan. Hallelujah, hallelujah. Ako po yung nagpupuri, nagpasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. 2021 December po, nandiyan na po na aking beloved husband, nakaranas din po ng stroke. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na, grabe na po, nandiyan na po na hindi na po siya makahinga. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na nagkukulay itim na po yan. Nawawala na po yung oxygen sa kanyang katawan. Nandiyan na po na nilalagyan ko na lang po ng kutsara po yan sa kanilang bibig para lang po makahinga. Hallelujah, hallelujah. Papasalamat po ko sa Panginoon po Diyos dahil sa unat dalangin, manikluhod na ating beloved pastor. Hallelujah. Binalik po ang kanyang malay. Hallelujah, hallelujah. Ako po yung Praise the Lord. nagpupuri, nagpasalamat sa ating Panginoon. Hallelujah. Nandiyan na po na bumalik po sa normal uli yan. Subalit ang aking beloved daughter, hindi po yan papayag. Sabi niya, dadalhin na po sa hospital para i-check. Pagkamat yung aking beloved husband, ayaw po pumayag kasi pinanghawakan niya po ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pero sa huli po, pumayag na rin po, nandiyan na po na, nadala na po namin, dumating na po ng emergency room, nandiyan na po na habang sinusuri po siya. Hallelujah, nandiyan na po na unti-unti na po, na hindi na po makaramdam ang kanyang kaliwang kamay at pinti. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na, hallelujah. 5 days po yan na walang malay. Tulog po yan. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Ako po yung nagpupuri na pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon dahil pagdating po ng 5 days, nandiyan na po na naranasan po na sobrang sakit ng kanyang ulo. Parang binibiyak na po yan. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Tapos po nung gabing yun, nandiyan na po na talagang grabe po ang kanyang nararamdaman. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, na naranasan na po niya ang kanyang kaluluwa ay umaalis na po sa kanyang katawan. Nakikita na po niya ang kanyang katawan na nakahiga po sa hospital bed. Hallelujah, hallelujah. Nandiyan na po na, hallelujah. Sinasabihan siya natin pinangmalapay sa panaginip na, anak, bumalik ka at ikay gawing normal ang lahat. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinangmalapay dahil nung na-check po yan ng nurse na yan po ay naging normal ang lahat. Nasa bagamat ang kanyang mga dugo. Yan Praise po ay the Lord. tumataas. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po ay nagpupuri, pasalamat sa ating pinakamahal Jesus. Hallelujah, hallelujah. Sa lahat ng mga biyaya yung pinagkaloob niyo sa amin sa araw-araw. Bagamat yan po na may hallelujah, pagsubok, karamdaman. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Pinanghawakan po namin na laging turot aral na ating beloved pastor. Kung walang pagsubok, hindi tayo tinutuwid at hallelujah, pinapagalan ng galing na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, hallelujah. Ako po yung nagpupuri, pasalamat sa ating pinakamalon. Hallelujah, hallelujah. Sa lahat ng pinagkaloob niya sa amin. Yan po, hallelujah. Ang lahat ng kapurihan, pasalamat. Pagpupuri, pinagkaloob po sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, yung gising na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Sister Salvacion de la Cruz sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at tunay na talagang salamat sa ating dakilang Diyos na although talagang nandyan ang mga karamdaman, andyan ang mga sakit na nararanasan ng bawat isa at alam natin na yung mga karamdaman na yan mga minamahal ay hindi yan ang maging hadlang upang hindi tayo magpatuloy sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at alam natin na pag dumating yung time na yan mga minamahal, salamat sa ating dakilang Diyos dahil mayroon tayong Diyos na malalapitan, mayroon tayong Diyos na magpapagaling sa lahat ng ating mga karamdaman. Ang gawin lang natin mga minamahal ay patuloy na sundin ang kalooban ng ating dakilang Diyos, patuloy na hanapin ang kaharian ng ating dakilang Diyos at alam natin na lahat ng bagay, lahat ng ating pangangailangan ay ito ay pawang idaragdag ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bakit tayo laging naririto mga minamahal upang ating pasalamatan ang ating dakilang Diyos sa iyong buhay, sa ating buhay mga minamahal, lalo na ang kalakasan na taglay natin ngayon mga minamahal. Amen. Kung ating titignan, makaigot kayo dyan sa mga hospital, napakaraming tao na nandyan na talagang sila ay talagang nangihina sa karamdaman. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos na sa ating pagtawag mga minamahal, tinutugon ng ating dakilang Diyos ang ating mga panalangin. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tayo po ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Fernando de Guzman at sundan po siya ng ating beloved Sister Norma Binluan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat ay nauukol po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapabot ng dubling paggalang sa ating minamahal, magulang sa Panginoon, sa ating pag-alaala, turo at aral ng ating minamahal at kagalang-galang beloved Pastor Weldy Almeida at ganun din po sa minamahal at kagalang-galang Assistant Pastor Lina C. Almeida at ganun din po sa ating minamahal
beloved family Alameda children, at ganoon din po sa beloved manggagawa, pastoral workers, sa pangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Brother Bowinier, at sa kanyang mahal na anak, Sister Divinier, at ganoon din po sa beloved elders, at ganoon din po sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man, datihan. Isang magpagpalang umaga na po sa ating lahat, mga minamahal. Amen. Ako'y nagpupuri, nagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Sa pagkakataon muli ito, mga minamahal, upang ipahayag ang mga lihim at ihayag ang kabutihan ng Diyos sa ating mga minamahal. Minamahal, bago rin po ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. May isa po akong kapatid, mga minamahal, na siya po ang unang nakakilala sa ministeryo pong ito, mga minamahal. Ako po ay inanyayahan niya sa gawain ito, mga minamahal, sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Year 1998 po yun, mga minamahal. Nang unang overnight prayer po, mga minamahal, ng unang dalo ko po, mga minamahal. Nang ako po, mga minamahal, dumalo, mga minamahal. Gabi po yun, overnight prayer po yun, mga minamahal. Pagpasok ko po sa gawain ito, mga minamahal, may naramdaman po ako sa aking katawan na malamig na bagay, mga minamahal, na pumasok sa akin, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, hindi ko po maunawaan kung ano po yun, mga minamahal, napakalamig po yun, mga minamahal. Sa mga papuring awitin, mga minamahal, ng mga awit, mga minamahal, nasa gitna po ako, mga minamahal. Tumulo po yung luha ko po, mga minamahal. Tumulo, mga minamahal, napakaraming tubig na lumabas sa aking mata, mga minamahal. Sapagat baguhan pa lang po ako noon, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, pero sa aking pakiramdam, mga minamahal, ay kagalakan po sa akin, mga minamahal. Maggalak na galak po ako noon, nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Nang ipinangaral po, tinawagan po, pinangaral po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, dali po akong pumunta sa harapan, mga minamahal, tinanggap ko po ang mahal na Panginoon. Yung po, mga minamahal, nang ako'y nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Nang ako po'y umahon, mga minamahal, umuwi po ako niyan, mga minamahal. Masaya po ako, mga minamahal, sa lahat ng aking makasalubong, mga minamahal. Masaya ako, mga minamahal. Nang araw ng Wednesday po, mga minamahal, yung po, mga minamahal, naulit na naman po yun, mga minamahal. Nandun po ang aking kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Grabe po ang pag-ibig ng Diyos sa akin, na pinadama sa akin noon, mga minamahal. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. At ako po, mga minamahal, dati-rati po, mga minamahal, nang hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lumaki po ako sa isang minahal, mga minamahal. Doon po ako'y pinanganak, mga minamahal. Doon po nagtrabaho ang aking mga magulang. Doon na rin po kayo lumaki. Sa kalagitnaan ng bundok po yun, mga minamahal. Talagang malayo sa bayan, mga minamahal, 23 kilometers. Kabundukan po yun, mga minamahal. Nandun po ang mga tao, iba-ibang wika, mga minamahal. Nandun po ang lahat ng departamento, mga minamahal. Ang produkto po doon, mga minamahal, ay chromite, mga minamahal. Minimina nila, mga minamahal. Doon po, walang standby po doon, puro may trabaho, mga minamahal. Subalit, ang buhay namin, mga minamahal, nandun po kami sa mga karamdaman, mga minamahal. Bagamat may reliyon din po kami, na namulatan, mga minamahal.
Yung po mga bisyo, mga minamahal, ay nasa akin, mga minamahal, sa kabataan ko, mga minamahal. Natuto na rin po akong maghigpit ng marijuana, mga minamahal. Paglalasing, mga minamahal. Talagang gulo, mga minamahal. Away, mga minamahal. Nandun na po kasi ang tao doon talagang iba-iba, mga ugali, mga minamahal. Ang aking mga magulang, maraming karamdaman, mga minamahal. Po ang totoo, mga minamahal. Ang aking father, may mga bisyo, mga minamahal. Wala po kaming kapayapaan, mga minamahal. Ngunit may matrabaho, mga minamahal. Hanggang sa ako po, mga minamahal. Akin lang po naalala nung ako'y nandun pa, mga minamahal. Talagang grabe po yung pagkakabataan ko po noon. Talagang napaaway po ako, mga minamahal, sa lahat ng napaaway po ako, mga minamahal, sa mga empleyado, mga minamahal. Talagang nandun po talaga ang away, mga minamahal. Doon po, mga minamahal. Hindi ko po inaasahan sa aking sarili sapagkat lasing na lasing po ako noon, mga minamahal. Naulian po ako ng isang illegal possession of firearms, mga minamahal. Yun po, mga minamahal. Ang sabi nila sa akin, mas maganda na lang na nabaril mo kaysa nahulihan ka pa ng baril, sabi nila. Yun po, dinala nila po ako sa bayan, mga minamahal. Talagang gabing-gabi po yun, mga minamahal. Hindi ko na po rin alam ang ginawa ko po, mga minamahal. Yun po, kinaumagahan po yun, mga minamahal. Talagang, nung wala na po yung kalasingan ko po, mga minamahal, nandoon na rin po ang aking pagsisisi, mga minamahal. Subalit, wala na po akong magawa, mga minamahal. Hindi pa alam ng aking mga kapatid yan, mga minamahal, kung hindi nila sinabi, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, yung mga kapatid ko po, mga minamahal, aburido sila sa akin sapagkat napakalaking problema po yun, mga minamahal. Subalit, nung naayos nila po yun, mga minamahal, yung kaso ko po, mga minamahal, naayos po yun, mga minamahal. Ngunit yung kaso ko po na illegal na possession of firearms ay napunta sa Sandigan Bayan, mga minamahal. Ngunit wala pong nagreklamo, mga minamahal. Yung po pinalaya nila po ako. Umuwi po ako dito sa San Carlos, mga minamahal. Talagang wala po akong kapayapaan. Talagang nandun, talagang yung bisyo ko po, mga minamahal. Talagang pagtitid ng marijuana, year 1989 po yun, mga minamahal. Talagang wala po akong kapayapaan. Nandun po, aburido po ako noon sa kabataan ko po, mga minamahal. Punta po ako ng Maynila, nagtrabaho po ako. 7 years ko po dyan nagtrabaho bilang construction, mga minamahal. Wala din po nangyari sa akin, mga minamahal, dahil mga bisyo ko po nandito sa akin, mga minamahal. Wala po akong naipon, mga minamahal. Nagtrabaho, iba-ibang kumpanya na aking napasukan, mga minamahal. 20 years po ako nagtrabaho sa mga kumpanya, mga minamahal. Nandun po mga bisyo, mga minamahal. Pagpunta sa mga beer house, mga minamahal, yan po, mga minamahal. Kinaumagaan, ubos yung pera, mga minamahal. Magtatrabaho na naman, mga minamahal. Ganyan po ako noon, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Kung hindi ko po nakilala ang ating minamahal na Panginoon, siguro baka wala na rin po ako ngayon sapagkat may karamdaman din po ako migraine, mga minamahal. Komplikasyon na po, mga minamahal. Subalit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Yung bisyo ko po yan, mga minamahal. Sa aking pagdalo, mga minamahal. Sapagkat nanumbalik po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po. Dumalo po ako ng 3 bisis, mga minamahal. Yung po, bumalik po yung pag-ibig ng Diyos sa akin, mga minamahal. Yung po mga bisyo ko po, inalis na rin po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Pati yung karamdaman ko po, yung bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus, doon po.
Totally po na pinagaling po ako ng mahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa aking mga kapatid, mga minamahal. Salamat po tayo dahil nabahagyanan tayo ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Isa rin po pala tayong pinili ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang sa oras pong ito, aking pinapasalamatan ang ating mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, sa pag-iingat ng Diyos sa araw-araw ng aking buhay. Sa pag-iingat niya sa akin, mga minamahal, pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Taglay at kalakasan at patuloy na lumalakad sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabag ng Diyos at sa unat panalangin ng ating beloved Pastor Will D. Alnida. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapalang yan. Malaking bagay ang magbago sa isang tao, mga minamahal, sapagkat ginhawa sa buhay ng tao, mga minamahal. Ay salamat sa mahal na Panginoon Jesus sa mga biyaya at pagpapala na yan. Sa kagalingan ng karamdaman, pagbabago ng buhay, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Pinapasalamatan ko po rin, mga minamahal, nang ako po, mga minamahal, nang nagbibisiklita po ako papasok dyan sa crosscut na yan, mga minamahal. May napakabilis na sasakyan, mga minamahal. Bigla pong uminto po yung napakabilis na sasakyan. Talagang mababangga na po ako, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat ang patungo po ako dito sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat na yan sa akin sa pang-araw-araw ng aking buhay. At pinapasalamatan ko po rin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa minahan, mga minamahal. 10 years ko po nagtrabaho dyan sa underground, mga minamahal, sa ilalim ng lupa, mga minamahal. Bali ang produkto rin po dyan, chromite, mga minamahal. Yung mga kasamaan ko po talagang nababagsakan ng mga bato, mga minamahal, mga timber, mga minamahal. Subalit sa tulong ng ating mahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya sa akin, mga minamahal, yung 10 years na yan, mga minamahal, ako po ay iningatan ng Diyos, mga minamahal, sa ilalim ng lupa, mga minamahal. Hanggang sa makluklos na po yung trabaho namin. Umuwi na po ako dito sa San Carlos, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon Jesucristo na mga biyaya na papapala na yan. Sa tulong ng Diyos, mga minamahal. At ganun din po, mga minamahal. Ito lang, pinapasalamatan ko rin po ang mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. 5 years po ako nagtrabaho po ako sa mining, mga minamahal, 5 years, mga minamahal. Kulang po ako ng 2 buwan bago ma-aproban sa SSS po yun, mga minamahal. Bago aproban po yun, bilang 55 years old, mga minamahal. Punta po ako dyan sa opisina ng SSS, mga minamahal. Kinumpute nila po yung pinagtrabahoan ko sa underground. Sabi nila sa akin, mga minamahal, kulang ka pa ng 2 buwan bago ma-aproban yung optional retirement mo, sabi sa akin. Ang pinaisip ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal, sapagkat nagtrabaho rin po ako sa geologic mapping, mga minamahal, sa ilalim ng lupa. Nagmamapa kami doon, mga minamahal. 2 years kami doon, mga minamahal. Yung po, idinagdag ko po doon sa aking pinagtrabaho, mga minamahal, sa description ko po, sa pagtatrabaho ko po, mga minamahal, yung po inaproban ng ating SSS, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Yung po ang pinakukuhanan ko na lang po, mga minamahal, sapagkat hindi na rin po ako nagtatrabaho, mga minamahal. Sapagkat alam ko rin kung magtatrabaho ako, mga minamahal, sapagkat wala din, mga minamahal, kung mapupunta lang doon sa, hindi ka na rin makakadalo niyan, mga minamahal, kung minsan ka lang dumalo, mga minamahal, o 2.
Malabo po yung mga minamahal sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay nandito po, mga minamahal, ang kagalakan, mga minamahal, hindi sa mga bagay na material, mga minamahal. Kaya pinapasalamatan ko ang mahal na Panginoon Jesucristo sa patuloy na pagdalo sa ating pinakamamahal na Panginoon, pagsunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Taon at dalangin ng ating minamahal at kagalang-galang Pastor Wildy Almeida. Sampu ng mga manggagawa, mga minamahal. Pinapasalamatan ko rin po ang mahal na Panginoon sa pisikal, material, higit po sa lahat sa spiritual, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Puri po ang aming dakilang Diyos. God bless you po sa ating beloved Brother Fernando de Guzman. Mga minasa pagpapalangin, mga minamahal tunay, mga minamahal. Halili, napakabuti po mga minamahal ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal din ang ating Diyos na rasumpungan, mga minamahal. Sa ministeryong ito, mga minamahal na pinakilala ng ating kagalang-galang mga Pastor Rizada Almeida. Mga minamahal, siyang Diyos noon, ngayon at magpakilan-kilan bawan, mga minamahal. Sabi nga sa banal na kasulatan, mga minamahal, kung ikaw, mga minamahal, ay nasa buong katotohanan, mga minamahal, hallelujah, ang dati mga bagay, mga minamahal, ay dapat magsilipas na, mga minamahal, hallelujah, sa panahon, mga minamahal, hallelujah, ng pagtawag ng Diyos sa isang katauhan, mga minamahal, sa isang tao, mga minamahal, hallelujah, ikaw na ay dapat maging bago, mga minamahal, dahil ang taong nakakilala sa buong katotohanan, mga minamahal, hallelujah, may pinangako ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, na may buhay na walang hanggan, mga minamahal. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, ngunit bagong lahat, mga minamahal, hallelujah, ako muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang, hallelujah, doble paggalang, pagrespeto po, mga minamahal, hallelujah, sa ating kagalang-galang mga Pastor Walter Sada Almeida sa mga pag-alala, mga minamahal, sa mga turo, pangangaral, mga minamahal, hallelujah, pagbati rin po, mga minamahal, hallelujah, sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, pagbati rin po, mga minamahal, sa Almeida family, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga live broadcast viewers, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga bisita, mga minamahal, hallelujah, sa kapwa ko elder, mga minamahal, sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, hallelujah, magitin po sa nangasiwa sa lugar na ito, mga minamahal, isa mapagpalang hating gabi na po, mga minamahal, sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng gising magsabing, praise the Lord! Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, manatili po tayong gising, mga minamahal, dahil sabi nga sa banal na kasulatan, mga minamahal, dapat, mga minamahal, hallelujah, mga puyat tayo, mga minamahal, upang, mga minamahal, hallelujah, makamtan po natin, mga minamahal, ang turo na sinabi ng ating kagalang-galang mga Pastor Walter Almeida, mga minamahal, na parang tayo nag-ayuno ng 3 days anointing fasting, mga minamahal. Purihin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, tayo po magpatuloy, mga minamahal, sa paginig ng mga buhay na patotoo, mga minamahal, hallelujah, kinapon tinatawagan sa ating beloved sister Norma Binluan, mga minamahal, hallelujah, at maganda po ang susunod po pasalamat pagkatapos ng ating mga kapatid sa ating beloved Brother June Sabangan. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Ako po yung nagpapaabot po ng mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na maipahayag ko po ang mga kabutihan po na ginawa po na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andiyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako pinakikibarkada po. Uminom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang. Sa aking beloved ate ko po noon, inaway ko po yan sa aking mga magulang. Sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po nabautisman po sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Jesus, tunay po, pinagkalob niya po ang kapayapaan sa puso't isipan. Inalis din po ang aking bisyo na yan.
Hallelujah, praise the Lord. Ang aking pagmumura Amen. din Praise the po, Lord. Hallelujah. pinalitan din po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi rin po ako marunong na magsuot po ng ganito, naka-shirt, naka-pantalon, naka-sleeveless. Lahat yan, inalis po ng ating pinakamamahal na Yes. Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa aking sakit ko po noon na ang symptoms po, ako po yung nag-bleeding na akala ko po, oras ko na po dahil dumating sa punto dahil nag-bleeding po ako na talagang, hindi ko po sinasabi po yan dahil talagang nilihim ko po yan, takot na takot po ako. Alam niyo po, dumating sa punto na talagang napakababa po ang aking dugo, yun po ang sahin na akala ko po, oras ko na po dahil nandyan na talagang wala po akong hininga, wala po akong makita. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makakita, makahinga. Alam niyo po, sa oras na po yun, ako po humingi po ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Na Praise the bagamat Lord. Hallelujah. andyan po na ang aking mga kapatid, takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po itakbo sa ospital. Alam niyo po, itinakbo po ako dyan po sa Bulingit. Pagdating ko po dyan na talagang andyan po na ako po in-examine po, chinik up, sabi po ng doktor dahil talagang ako po niraspa. Nung pagkaraspa po, talagang mayroon pong sumama na bukol. Alam niyo po, sabi po ng doktor, ay tumor daw po ito sa matris. Kaya andyan po na ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan. Ako po inobserbahan, in-examine. Sabi po na naman ng doktor ay cancer daw po ito sa matris dahil mayroon pa pong natira po na bukol. Ay, alam niyo po, nung pagkasabi ko po sa aking beloved ate na sabi ko po sa kanya, ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris. Sabi ko po, pag ako'y mamamatay, sabi ko po, ang aking mga anak, dahil malilit pa po sila, sabi ko, ayaw ko pong magkawatak-watak po sila pag ako'y nawala. Sabi ko po sa kanya, sabi niya po sa akin, manampalataya ka, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi niya po sa akin, yun nga po, sa patuloy po yan na talagang, ako po yung talagang iniobserbahan, marami pong gamot na ibinigay. Alam niyo po, sabi po ng doktor, lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik, schedule, operahan. Yun nga po, nung nandun na nga po ako sa bahay. Hallelujah, praise the Lord. Andun po, iniisip ko, nagmumukmuk po ako, iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matris. Umiyak po ako, andun lamang po ako sa, nakahiga. Takot po ako bumangon. Talaga, andun lang po. Sabi ko po sa mahal na Panginoon, tugtungan niyo po ang aking buhay dahil malilit pa po ang aking mga anak. Sabi ko po, alam niyo po, dahil andun nga po nung ako pipinasyalan po ng aking beloved ate, sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, sabi niya, itapon mo, sumama ka sa malagawain sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Sabi niya po sa akin, sabi ko po sa kanya, ate, hindi ko po kaya. Sabi ko po, basta sumama ka, sabi niya po. Sa kalagayan ko po ito, sabi ko po, pagsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Sabi ko po sa kanya, alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan sa gawain po natin, ang mga kapatiran po, talagang nadatnan ko po sila na sila po yung nagpupuri po. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi ako yung nakisabay po, nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na
nagpatuloy po sa paglilingkod po. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Andiyan na talagang 3 beses po akong dumadalo. Sa patuloy ko po yan na talagang dumadalo po sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa una at panahon po ng ating beloved Pastor Estrada Almeida, kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa, ang aking sakit na cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot, pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Dahil sa year 1998 na yan, hanggang sa mga oras na ito, nagpapasalamat po ako dahil andyan talagang taglay ko po ang kalakasan na nagmumula po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat dyan po, nung baguhan po ako, talagang marami pong pag-uusig. Andyan, tinatawanan po ako kung bakit daw po kami dalo ng dalo. Wala po kaming makain dahil po yung aming bahay po noon, talagang butas-butas po yan dahil kawayan lang po ang aming bubong. Tumutulo po yan tuwing umuulan. Pati sahig po namin, talagang lupa, talagang napakalit po ang aming bahay, butas-butas po ang aming mga dingding po. Ang ginagawa ko po, tinatakpan ko mga sako. Alam niyo po, hindi ko po yan talagang nagpatuloy po ako sa paglilingkod po. Andyan na kahit gabi po yan dahil wala po kami kahit isang gamit, wala po kaming sasakyan, nilalakad ko po, kasama ko po ang aking mga apo. Malayo po sa amin dahil boundary po kami na nagsahing. Papunta po kami sa highway po, napakalayo po yan, maraming aso, tuwing gabi po mag-overnight. Dahil nandiyan na kahabagan lang po na nakakadalo po ako kahit wala po akong sasakyan, overnight po yan. Pagdating po namin sa highway, talagang nag-aabang po kami ng sasakyan. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na bagamat andyan na ang mga pag-uusig, andyan ang kahirapan, pero ngayon po, ang aming bahay po, pinalitan na po ng bato, hindi na po tumutulo, hindi na po kami nababasa, kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinagkalooban din po kami ng sariling motor po na may sidecar, yun po ang sinasakyan po namin papunta dito sa banal na gawain. Hindi lang po yan, 2 single pa po ang binigay po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil talagang dyan na, talagang ipinakita po kung gaano kabait, kabuti po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po, ang aking beloved manugang din po, talagang andyan din po na siya po may sakit po na talagang bato sa abdo. Dahil nandun po sa dako po ng Maynila, siya po nagtatrabaho po doon. Nagkaroon po siya ng sakit na bato sa abdo dahil nung in-ultrasound po, lumabas po ng talagang may bato po sa abdo. Alam niyo po, maraming gamot po na ibinigay, pati apple cider pa po, naka3 galon po yan. Yan po ang sanhi po na nalinlaw po ang kanyang katawan. Payat na payat po yan. Sabi po namin, pagbakasyonin mo yung asawa mo, isasama po namin sa banal na gawain dito sa San Carlos. Yun nga po, nung pinunta po dito sa San Carlos po, nung pagdating niya po dito, sinama po namin dito sa banal na gawain, pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa 6 months po yan na natili po, na talagang kasama po namin, 3 times a week po siya na dumadalo. Nung umpisa lang po yan, talagang nakaupo lang po, sabi niya po, laging nahihilo. Alam niyo po, sabi po namin, basta magpatuloy ka,
Alam niyo po, sa 6 months po yan na natili. Nung nainip na po, umalis na po, pumunta na po sa Maynila, bumalik po. Alam niyo po, nung pagkabalik niya po sa Maynila, siya po yung nagpa-ultrasound uli. Alam niyo po yung nakita po sa ultrasound, yung bato niya sa abdo, wala na po, nilusaw na po ng ating pinakamamahal na pensos. Pinagaling na Praise po the siya. Lord. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Kaya sila rin po ay dumadalo rin po doon sa dako po ng Maylila. Nung nagpapasalamat po ako dahil andyan na lahat po sila, yung mga anak niya, bautismo na rin po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na pensos. Alam niyo po dahil ngayon po nakabalik na rin po siya sa kanyang trabaho. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na pensos. Sa himala din po sa aking anak na siya po'y kinagat po ng ahas. Alas 9 po ng umaga po yan, alas 12 po, dahil nakatira dyan po sa Barangay Malacanang sa aming Barangay Tandok. Napakalayo pa po. Alam niyo po, nakadrive pa po ng kanyang motor, pumunta po sa aming bahay. Pagdating niya po sa aming bahay, talagang tiyan po na sabi niya po sa akin, dahil nanginginig po sa takot, sabi niya, naikinagat ako ng ahas. Sabi niya po, sabi ko po sa kanya, magpasalamat ka dahil kung tumalab yung kamandag ng ahas, minuto lang marahil wala ka na, patay ka na. Pero andyan, iningatan po ang aking anak na yan. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Walang kalugihan po ang maglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya patuloy po tayong maglingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil di po natin alam bukas makalawa. Hindi po natin alam ang ating kinakaharap. Alam niyo po, talagang yung nangyayari na po, yun po ang signs po. Talagang malapit na po. Ang babalik po ang ating pinakamamahal na Jesus. Kaya kabagan po tayo na tayong lahat ay magpatuloy, panghawagan po tayo na makapagpatuloy sa paglilingkod po. Makasunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sabi ko po, hallelujah. Tuwing nasa bahay po ako, nabagan niyo po ako, pinakamamahal na Panginoong Jesus, na patuloy mo akong gamitin sa banal na ubasan mo, na bagamat di po ako karapat dapat, ako po'y patuloy na panghawagan. Lagi ko pong hinihiling po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Na ako rin po ay isang kinahabagan bilang mga awit niya po sa banal na ubasan bilang adult square. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa lahat ng mabiyaya at pagpapala sa pag-iingat, sa kagalingan, sa lahat. Sa araw-araw namin natatamasa po sa pag-provide. Araw-araw namin pagkailangan, physical, material, financial, higit po ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Thank you Amen. so Praise much. the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless you po sa ating beloved sister Norma Bilwan. Mga minamahal sa pagpapalang yan, mga minamahal tunay, mga minamahal. Hallelujah, ang ating Diyos na nakilala sa ministeryong ito, mga minamahal, siyang ating dakilang manggagamot, siyang makapangyarihan sa lahat, mga minamahal, hallelujah, dahil ang karamdaman po, minamahal, sabi na sa banal na kasulatan, ang karamdaman ay dumating sa tao dahil sa kalakhan, mga minamahal, ng kasalanan, mga minamahal, subalit, mga minamahal, ang karamdaman, mga minamahal, ating mga kapatid, mga minamahal, hallelujah, ito, mga minamahal, hallelujah, ang pagtawag ng Diyos, mga minamahal, minsan, mga minamahal, pinapaintulutan, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, upang tawagin ang kanyang anak, bagamat hindi pare-parehas ang pagtawag ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, subalit mga minamahal, ang karamdaman pala kung ating titignan, mga minamahal, kapag tinawag ka ng ating dakilang Diyos, ito ay pagpapala sa isang tao, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, hallelujah,
hindi makamtan, mga minamahal, ang kagalingan, mga minamahal, hallelujah. Subalit, mga minamahal, nung sila nagpabautismo sa tubig, sa pangalan ng ating dakilang Diyos, sa pangunguna, mga minamahal, hallelujah, sa pananalangin, mga minamahal, ng ating kagalang-galang mahal Pastor Will Estrada Almeida, yung kanilang karamdaman, mga minamahal, hallelujah, paghawad nila sa tubig, mga minamahal, nung sila dumalo, mga minamahal, hallelujah, 3 times a week, nagpatuloy, mga minamahal, hindi nila namalayan, mga minamahal, unti-unti silang pinagaling ng ating dakilang Diyos na buhay. Ngayon, mga minamahal, malakas na malakas, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, hallelujah, ang pagpapala na nagbuhat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, yung kagalingan, mga minamahal, na gusto nilang makamtan, mga minamahal po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, magiging po, mga minamahal, dati-rati, wala po silang kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal, subalit, mga minamahal, ngayon, mga minamahal, payapang-payapa na po, mga minamahal. Bakit, mga minamahal, nasumpungan po nila, mga minamahal, ang buong katotohanan, mga minamahal po rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, bago po natin pagkalob sa ating mga kapatid, mga minamahal, ating po munang ipagpag, mga minamahal, ang ating inaantok na diwa, mga minamahal, tayo po muna umawit at magpuri, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah. Puri po, minamahal, pagkatapos ng mga papuring awitin, mga minamahal, maganda po ang tutulong papasalamat, mga minamahal, sa ating beloved brother June, Sabangan. Amen. Praise the Lord. It's the Holy Ghost fire that is keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost fire that is keeping me alive. My dearest Jesus is keeping me alive. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me that is bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It is all over me. Yes, that is bubbling up inside. My dearest Jesus is bubbling up inside. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It is all over me that is bubbling up inside. Yes, man. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It is all over me that is bubbling up inside. My dearest Jesus is bubbling up inside. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Nagawa natin ang is bubbling up inside. At si Jesus ay darating na. Yes, man. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan na iwaksi. Yes, thank you, Lord. Langit ang tungo. Sabihin natin sa iba. Yes, man. Upang sila ay maganda. Upang sila'y di maparusahan doon sa malaking hukuman. Minsan pa, si Jesus ay darating na. Kapatid, handa ka na ba? Kasalanan na iwaksi, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maganda, upang sila'y di maparusahan doon sa malaking hukuman. Oh, God's not dead. He is alive. God not dead.
He is alive, God said that. He is alive, I can feel it all over me. I can feeling in my hands, I can feeling in my mind, I can feeling in my heart, I can feel it all over me. Oh, di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, di ba ang Diyos ay buhay, nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. Oh, God natin, He is alive, God natin. He is alive, God natin. He is alive, I can feel it all over me. Let's talk about Jesus, yes, the King of Kings is He. The Lord supreme, you are eternity. The great I am, the way, the truth, the life store. Let's talk about Jesus more and more. Let's talk about Jesus, the King of Kings is He. The Lord supreme. You are eternity. The great I am, the way, the truth, the life is told. Let's talk about Jesus. Oh, minsan pa, let's talk about Jesus. The King of Kings is He. The Lord supreme. You are eternity. The great I am, the way, the truth, the life is Lord. Let's talk about Jesus more and more. Bye-bye tayo sa langit, handa sa atin. Yes, thank you Lord God, kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit. Thank you Lord, walang bayaran, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya, maglalakad sa gintong hagdan doon sa syudad na hindi naluluman sa langit. Thank you Lord God. Talaga napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo sa kalangitan? Doon ay masaya, lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Lahat nagpupuri sa kalangitan. Tunay na masaya, lahat umaawit sa kalangitan. Lahat umaawit sa kalangitan. Lahat umaawit sa kalangitan. Tunay masaya. Amen. Praise the Lord. Muli po ang ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Gising na gising po tayo mga minamahal. Dahil sabi sa Biblia, maminamahal upang maminamahal, hindi po tayo makapasok doon maminamahal sa gawa, tukso, maminamahal ng diablo, maminamahal ng kaaway, mga minamahal. Hallelujah. Purin po, maminamahal ang ating dakilang Diyos na buhay. Maminamahal tayo muli magpatuloy, maminamahal sa pagkikinig ng mga minamahal sa mga buhay na patutuo sa mga gawa, maminamahal ang ating dakilang Diyos, maminamahal. Hallelujah. Kina po tinatawagan, maminamahal kung nakanda na po, maminamahal sa ating beloved brother June Sabangan, maminamahal. Hallelujah. At maganda pong susunod ng pasalamat sa ating beloved sister Lourdes Manson, maminamahal. Hallelujah. Beloved brother Romeo Katilyar, maminamahal. Hallelujah. Magindi po maminamahal sa ating beloved sister Lorita Bacani, beloved brother P.D. Castillo, beloved sister Jonilyn Milan, beloved Romel Morante, beloved Nida Bakuyag, and then beloved Janjan Aquino, beloved Jima Villaruz, beloved Alvin Reyes, mga minamahal. Hallelujah. Magindi po sa ating beloved Prissy Benitez, ang din beloved sister
Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin maminawalang ating dakilang Diyos na buhay lahat. Magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Akin na po pinakalob sa ating beloved brother June. Sabangan, magkatapos po ng ating beloved sister, Lourdes Manson. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglululhati, pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal at na magulang sa Panginoon, sa ating minamahal na at kagalang-galang na Pastor Will Estrada Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. At sa inyong mga kapatiran, Bagon Manugdagaya, ako ay bumabati ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Minsanan po ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang ipahayag ko rin ang kabutihan na ginawa sa akin sa buhay ko ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta taong 1992 po na kasalukuyan ako'y nasa dambuhalang relino na aking nakagisnan na kung saan hindi ako naniniwala sa ganitong gawain, lalong-lalo na po sa mga patutuo nila. Nung una kong narinig yung mga patutuo dito, talagang hindi rin ako naniniwala dahil ako po'y namamangha sa mga kanilang mga nababanggit na mga karamdaman nila na sila'y pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na hindi sila gumagamit ng gamot. Kaya ako'y namangha hanggang sa tinunghayan ko itong gawain na to, hindi ko nilubayaan, sinundan ko ng sinundan kung saan nagdaraos ang Jesus Miracle Crusade ng kanilang pagsamba. Talagang ako po'y pumupunta at sa kabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon na ako po'y binuksan ang puso't isipan ko upang maniwala at magtiwala sa gawain na to. Kaya sa kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon mula noon hanggang ngayon, nandito po ako na nakatayo sa kanyang banal na harapan, di man karapat dapat. Ngunit nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa dakilang kahabagan niya lamang. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa ako po'y nagtagal sa gawain na to, hanggang sa ako po'y nagkaroon ng pamilya. Talagang hindi ako bumitaw sa aking pananampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa dumating isang araw na talagang nandyan din po na ako po'y nalupay-pay sa aking pananampalataya. Talagang nanghina rin po ako sa aking pagdalo. Talagang nandyan na po na nagbawas po ako ng pagdalo noon. Talagang nung nagkaroon ako ng magandang trabaho, talagang sabi ko noon, tama na yung isang linggo yung pagsamba ko. Sabi ko sa Sunday Christian na lamang po ako. Ayaw ko nang dumalo ng Wednesday. Ayaw ko nang dumalo ng ganitong overnight dahil kinabukasan may pasok ako na pupuyat ako. Sabi ko, talagang lagi akong nahuli ng bisor ko noon na natutulog ako. Kaya linggo na lang yung pagdalo ko, ngunit yun ay hindi kinalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po ay pinalalhanan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Taong 2012 po nang ako po'y nagkaroon ng napakataas na BP na hindi ko alam na bigla na lang po na ako'y bumagsak. Talagang pagmulat ng aking mga mata, nasa ospital na po ako. Talagang nung tinanong ko yung nagbantay sa akin na 2 araw ka nang nakahiga dyan, sabi niya sa akin, dahil napakataas ng BP mo, hindi mo nga alam yung mga nangyari sa'yo, sabi niya sa akin. Hanggang sa patuloy akong nilalapatan ng lunas, talagang ginagamot po ko, ngunit talagang nandyan na hindi nag-i-stable yung BP ko hanggang sa napag-isipan ko na lamang po na pinayuhan ko na umalis na lamang sa ospital dahil sa bahay na lang po ako magpapagaling. Ngunit pinayuhan ako ng doktor na
mag-maintenance ka dahil baka sa susunod na atake mo sa puso at atakihin ka at yun ay kakitil na yung buhay. Sabi sa akin, sa ganang tao lamang ako, talagang nandyan din yung takot ko dahil mga anak ko noon maliliit pa sila. Sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo ko kung saan ako nagkulang sa iyo. Sabi kong ganyan sa aking sarili hanggang sa susunod na buwan, kasi yung monitor ng ko ng bibi ko monthly, sa susunod na buwan bumalik ka rito sa clinic para ma-monitor kita. Sabi niya, nung lumipas ang mga buwan, talagang bumalik din ako sa clinic ngayon hanggang sa ganun pa rin yung aking BP. Hindi pa rin nag-i-stable, magabat ako po'y umiinom ng gamot noon hanggang sa sabi sa akin ng doktor na palitan natin yung dosage ng gamot mo, parang hindi akma sa iyo dahil bakit ganyan, patuloy kang umiinom ng gamot ngunit hindi nag-stable yung BP, sabi niya sa akin, hanggang sa nagpalit siya ng ibang brand. Ganun pa rin yung pangyayari. Yung ipinalit niya sa akin lalong lumala dahil sa tuwing umiinom ako ng gamot, sumasakit yung ulo ko. Tapos yung sa may binti ko po namamaga. Kaya bumalik ako doon sa na sabi ko sa kanya, parang hindi rin akma yung mo. Sabi ko, Dok, dahil sa tuwing ako'y umiinom, napakasakit po yung ulo ko. Tapos yung talampakan ko po namamaga. Sabi ko sa kanya hanggang sa palit uli ng panibago sa nagamot na niresita sa akin hanggang sa paglabas ko sa clinic, itong binigay niya sa akin na resita ay parang hindi ko nakakayanin siya dahil mahal na yung binigay niya na imi-maintenance ko. Kinikwenta ko sa isang buwan, malaki na yung perang magagastos ko sa maintenance ko pa lang. Napag-isip-isip ko, sabi ko noon sa aking sarili na total, sabi ko, witness the service naman, sabi ko. Subukan ko kaya uli na mag-witness the service at mag-overnight, sabi ko. Yung dati kong kainitan sa ating pinakamamahal na Panginoon, ibalik ko muli yung aking paglilingkod, sabi ko sa aking sarili. Hanggang sa Wednesday, talagang nanalangin ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Humingi ako ng tawad sa aking nagawang mga pagkukulang. Hanggang sa dumating ang overnight, sabi ko, mag-overnight uli ako. Bagamat ako'y pinagbawalan na mag-overnight. Dahil nga sabi sa akin na sa tuwing magpupuyat ka, imbis na bababa yung dugo mo, lalo yung kukulot, tataas yan. Sabi niya, baka hindi mo mabantayan yung sarili mo. Sabi niya, bigla ka na lang bumulagta, sabi niya sa akin. Hindi ko yun inisip. Ang inisip ko yung aking nagawang pagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hanggang sa sinubukong kung mag-overnight, magdamag na, hindi ako natulog, nanalangin lang ako, nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nakinig sa mga ganitong patutuo hanggang na-revive ko uli yung aking dating kainitan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dumating yung umaga, talagang nandyan na ang aking kalakasan ng katawan. Wala akong naramdaman na kakaiba sa aking katawan. Hanggang sa nakuwi ako ng bahay na taglay ko ang kalakasan nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hanggang sa tinuloy-tuloy ko yun, yung dati kong ginawa ko uli yun. Lumipas yung mga linggo, buwan, hanggang sa yung gamot na niresita, hindi ko na yung binili. Yun lagi yung ginagawa ko, yung pagdalo ng 3 beses sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lumipas ang 6 na buwan. Talagang nandyan na ako'y tuluyan ang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yeah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon kung maisip ko lang yung mga ganung bagay na talagang nandyan lagi ang ating pinakamamahal na Panginoon.
Talagang ganun pa lang ang aking papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil yung mga kaedad ko na ganito rin yung sakit ay wala na po sila. Talagang nandyan na kahit yung mga pinsan ko na umabot lang sila ng 40 plus, talagang nawala na sila. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magamat nandyan din yung pag-uusig ng aking pamilya. Talagang, lalong-lalo na yung aking beloved na asawa, talagang sa tuwing kami sasama, talagang inis na inis siya sa akin dahil sa punta ko ng gawain na pag ganitong Friday talagang halos magdamag, tapos linggo halos magdamag, kung minsan noon talagang nandyan na tapos na silang kumain, tapos maglilinis na siya, magliligpit na siya ng mga pinagkainan. Pagdating ko talagang wala ka nang makain dahil maghapon ka na dyan sa kung saan ka nagpupunta. Napakatagal na pagsamba, sabi niya sa akin na bakit daw siya na may tinatawagan din siya yung Diyos, ngunit hindi daw ganun na napakahaba, sabi ng pagdadasal mo, sabi niya sa akin. Ngunit habang nagdadadak siya, talagang nandyan na rebuke sa kanya. Talagang ako'y nananalangin hanggang sa pinapaunawa ko na lang lagi sa kanya yung kung gaano kahalaga yung pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, hindi sa ganyan, sabi ko sa kanya, talagang hanggang sa unti-unti niya nang nauunawaan, kahit yung aking mga magulang, talagang nandyan, lalo na pag yung aking beloved ama, talagang pag nakikita akong nakaputi, sabi niya, para kang laging may pinupuntahan na linggo-linggo, ganyan lagi yung suot mo, sabi niya sa akin. Samba ka ng samba, sabi niya sa akin. Magamat sila'y taga-usig ko, ngunit yan ang aking kalakasan. Sa tuwing ako'y inuusig, talagang lalo akong pupumilit na pumunta ng sambahan. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa dakila niyang pag-iingat. Nandiyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, dahil 2 times na rin po akong nadisgrasya sa motor na nandiyan na ako'y pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya sa kanyang banal na ubasan, di man karapat-dapat. Ngunit yan inirapat ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Puri mo ang aring dakilang Diyos. Gabi siya po sa ating brother John Sabangan, mga minamahal sa pagpapalang yan, mga minamahal. Dahil sabi nga, mga minamahal, halil sabi nga sa patuto natin mga kapatid, mga minamahal, gusto niya maging Sunday Christian, mga minamahal. Subalit mga minamahal, tandaan po natin mga minamahal, kapag tayo ay tinawag ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hindi saganang atin mga minamahal ang masunod, mga minamahal, bagkus ang kalooban ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Subalit salamat mga minamahal din, napakalaki, mga minamahal, hindi masukat na pag-ibig, mga minamahal, haleluya, ang pinapadarama mga minamahal ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sabi sa nakasulatan mga minamahal, kung ikaw talaga ang tunay na anak ng Diyos, mga minamahal, haleluya, nandyan ang pagsaway ng ating dakilang Diyos, nandyan ang mga paalala, mga minamahal. Haleluya, gaya ng ating mga kapatid, nagkaroon ng paalala mo minamahal. Haleluya, hindi sa paalala mo minamahal na siya pahirapan magkus mo minamahal upang siya ay tumalima sa kalooban ng ating dakilang Diyos mo minamahal. Nung siya nagpakababa sa harapan ng ating dakilang Diyos, nangako mo minamahal na dadalunan ng 3 times mo minamahal yung kanyang karamdaman mo minamahal. Unti-unting pinagaling ng ating dakilang Diyos. Naboy ganyan po kabait mga minamahal ang ating dakilang Diyos. Makita niya lamang mga minamahal na tayo ay magpakababa, sapagkat mga minamahal kapag tayo ay nagpakababa, tayo po mga minamahal ay kanyang itataas. Mga minamahal po rin po, mga minamahal ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, muli tayo magpatuloy, mga minamahal, ang kinapong tinatawagan sa ating beloved sister Lourdes Manson, mga minamahal, at sundan po yan ng ating beloved brother Romeo Gatchilan. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po.
ang pinakamataas na pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako po'y ang pinakamataas na pagpupuri, paglulahati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Ako ay nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy E. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Magandang gabi po sa ating lahat, mga kapatiran. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil nung wala pa ako sa gawain sa Miracle Crusade, ang aking ugali po ay andyan po na nakapagsasalita po ako ng hindi maganda, hindi kaayaya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung ako'y dumadalo lagi dito, ako po'y binago niya sa aking sarili. At ako po'y nagpapasalamat at ako'y nagpapasalamat dahil ako po ay isang masungit na sa aking mga anak ko, mga kapatid ko. Ngayon po ako binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. At ako po ay mayroon din karamdaman na high blood. At ako'y nagpapasalamat dahil sa aking pagdalo dito, ako po'y pinagaling niya po sa aking high blood. At ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. At ako'y nagpapasalamat dahil sa yung aking anak na nag-abroad ay pinagpala po siya dahil po ay nakaalis na po siya. Kaya ako'y nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang. Nagpapasalamat ako dahil sa araw-araw na kalakasan binibigay sa akin. Kaya ako'y nagpapasalamat din sa Panginoong Hesus dahil sa aking pag-iingat niya sa aking mga pamilya ko. Kaya hanggang dito na lang po ang kapurihan. Papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po. Isa pa pong palakpakan po natin ang ating pinakamahal na God. God bless po sa ating beloved Lourdes Manson sa kanilang buhay na patuto sa ating pinakamahal na Jesus. Ang presyo at mahal natin pinupatas sa pagpuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamahal na Jesus and the whole honor. Dupli pagalang po sa ating mga magulang sa ating pinakamahal na Jesus. Presyo sa ating kagalang-galang, ibang lista Pastor Willis Almeida presyo at maging sa ating assistant Pastor Lina Kumon Almeida presyo nagpapaabot din sa kanilang mga iniwang turo at aral, maminumhal, na kailanman hindi natin malilimutan. Praise God. At nagpapaabot din po tayo ng magandang umaga na po sa ating, or magandang gabi na po sa ating praise God, o umaga, maminumhal, sa lahat po nating to the whole family of Almeida children. Praise God. Maging sa lahat maminumhal ng ating mga katuwang, maminumhal, na ginagamit sa kanyang balulbasan at sa ating mga beloved workers, sa pangasiwa po natin beloved Lord in Praise Kuya Buboy Nier, praise God, at sa ating mga beloved at katuwang kanyang mahal na anak, Sir Divine Nier, praise God, at sa ating mga kapatid na ng baguhan, at sa lahat po muna naabot, nakarinig ang tinig ito sa ating mga kapitbahay, praise God, maging sa lahat maminamahal ng nanood po ng live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, praise God, na naabot
na maminamahal nakapanood, maminamahal ng live webcast sa YouTube, sa Facebook, maminamahal. Magandang oras po diyan at muli, magandang umaga na po sa ating pinakamamalaking Supershed. Purihin ang ating pinakamalaking Supershed at tayo magpatuloy sa ating mga buhay matutong maminamahal. At kung nakanta na po ating beloved brother Romeo Bershgar, Kachilian, sila po maminamahal. Romeo. Sila na po papayag ng buhay matutong Bershgar. At sundan po sila ng ating beloved sister Loretta Bacani Bershgar. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na pagpupuri, paglulahati, pagpaparangal ay naukulam po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. At ako po ay nagpapabot ng tubling paggalang sa ating minamahal, kagalang-galang na mahal na Pastor Wisada Almeida at sa ating beloved Assistant Pastor Lena Kumon Almeida. Hallelujah. Praise the Lord. Ganun na rin po ang aking pagbati sa ating beloved Almeida Children. Hallelujah. Ako rin po ay bumabati sa ating beloved preachers, workers, beloved brethren, at sa mga bisita po. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. At sa ginintuang pagpapala na muli pahayag ang kanyang kadakilaan at sariwahin ang kanyang kabutihan na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Kaya hallelujah, praise the Lord. May share ko lang po mga minamahal, yung mga amang lingkod, mga minamahal ay mayroon din po mga karamdaman, mga bisyo, mga minamahal, hallelujah, na bisyo ng mga kalalakihan, hallelujah, karamdaman, hallelujah, nandyan po mga minamahal na mayroon pong karamdaman na ulcer, hallelujah, praise the Lord, maging sa pamamaga po ng aking mata, sore throat, mga minamahal, hallelujah, at backpain po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Maging mga bisyo, mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan po yung bisyo ng mga kalalakihan. Hallelujah, praise the Lord. Yung mga pag-inom na alak na yan, sigarilyo, mga minamahal. Hallelujah. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Mga minamahal, yung ulcer na yan, ay yan po ang nagpahirap sa iyo, mga lingkod, mga minamahal. Hallelujah, na matagal na panahon, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na nandyan po nag-take ng medicine dahil lang po dyan sa aking ulcer, mga minamahal, kasi may butas na po ang aking bituka, hallelujah, praise the Lord. Ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, praise the Lord. No one time, nasiran ako ng aking beloved wife, mga minamahal, na ang Diyos dito ay Diyos na nagpapagaling, hallelujah, praise the Lord. Kaya one time mga minamahal, nung ako po hallelujah, nasabihan mga minamahal niya na mag-ayuno kami, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Ngunit sinabi ko sa kanya, sinabi ko sa aking beloved wife, mga minamahal, na ako ay may sakit na ulcer, baka ako'y sumpungin, hallelujah, praise the Lord. Ngunit sabi niya sa akin, mga minamahal, hallelujah, magtiwala ka lang, hallelujah, praise the Lord, sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, praise the Lord. Kaya nung kami po ay nag-ayuno, 2 meals lang po, mga minamahal, 2 days po, mga minamahal, hallelujah, na hindi ko naramdaman, mga minamahal, ang pananakit ng aking tiyan, mga minamahal, ay pinagaling na po ng lubusan ng ating pinakamamahal na Jesus, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, maging sa mga bisyo na yan, mga minamahal, nung tinanggap ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa aking buhay, sariling tagapagligtas, hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Tumanggap ako, mga minamahal, na pagbautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Yung mga banggit na bisyo na yan at mga karamdaman na yan ay instant po, ay nalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at maging sa aking beloved tatay, mga minamahal, na mayroon po siyang diabetes, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na nandyan po na ang kanyang blood sugar po ay almost 400 na, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Chinig up po sa hospital, hallelujah, praise the Lord, ay gustong i-confine ng doktor, mga minamahal. Ngunit ang aking beloved tatay, na sabi niya, uwi na lang, sa bahay na lang, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord.
Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Nung ako po ay nakapag-ayunan ng 2 meals, 2 days, mga minamahal, hinang-hina yung aking beloved tatay na yan. At yan po ay inilihans ko, mga minamahal. Sinirang ko ng Word of God kung paano magpagaling ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, kung paano, gaano niya tayo kamahal. Hallelujah, praise the Lord. Kaya sabi ko sa aking beloved tatay na yan na magmanalangin kami, hallelujah, at tanggapin niya ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, humingi siya ng tawad, habag sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, praise the Lord. Siya po ay patuloy na umiiyak, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Hindi ko nakita yung tatay ko na gano'n na umiiyak siya, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Ngunit nung pagkatapos namin manalangin, inilihans ko po siya, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, ay gradually po pinagaling ang aking mamahal, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, maging sa pagbibigay, hallelujah, praise the Lord. Ayan po ay susi talaga ng pagpapala, hallelujah. Ang iyong mga lingkod ay meron po kaming malit na negosyo, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Na yan po ang aking napapakinggan, hallelujah, praise the Lord, ay ang pagbibigay ng first fruit, mga minamahal, hallelujah. At ang iyong mga lingkod, yan po ang aking ginawa, hallelujah, praise the Lord. Pinagkalob ko po yung unang first fruit, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Kaya dun sa yung negosyo namin na yan, mga minamahal, na beloved wife, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, ay pilit, mayroon kaming mga kasama, mga minamahal, na may karinderya din po. Ngunit pilit kami pinapaalis. Lagi kaming sinusumbong sa LGU, sa munisipyo, mga minamahal. Ngunit nandyan po ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Talagang ang susi, ang pagbibigay, susi ng pagpapala. Hallelujah, praise the Lord. Kaya binigyan kami ng isang linggo para paalisin doon, mga minamahal. Ngunit, hallelujah, praise the Lord, ay nandyan po ang protekta ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat, hallelujah, praise the Lord, na hanggang paulit-ulit kami na pinupuntahan doon, mga minamahal, kasi ayaw tumigil nung yung katabi namin na sumbong ng sumbong, kasi nandyan po yung pagpapala sa amin, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Subalit, laging pumupunta doon, mga minamahal. Andyan po yung mga LGU, 3 beses silang pumupunta doon, mga minamahal. Ngunit andyan ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, Jesus, hallelujah, praise the Lord, ay nahihipo ang kanilang kalooban, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Kaya sabi ko sa aking beloved wife, ay kung nakapagbibigay ka ba ng ikaputhandog, sabi niya sa akin, hindi siya nakakasunod. Kaya sabi ko, mula ngayon, magsumunod ka sa pagbibigay, hallelujah, praise the Lord. Ngunong linggo niyon, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Yun nga po, mga minamahal, itinabi niya po yung ikaputhandog, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. At binigay na nung linggo, mga minamahal, hallelujah. Yun, mga minamahal, isang buwan na po, mga minamahal, hindi na po pumupunta yung mga LGU, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Kaya ako'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pagproprotekta niya sa amin, mga minamahal, maging 10 na kami mahal sa buhay, hallelujah, praise the Lord. Nandiyan po yung pag-iingat sa araw-araw, kalakasan ng pangatawan, physical ng pangatawan, hallelujah, praise the Lord. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang, hallelujah, praise the Lord. Praise Palakpakan the po Lord, natin ang hallelujah. malakas ang ating pinakamahal. Praise God. God bless po sa ating beloved brother Romeo Cachillion sa kanilang buhay ng patutuong. Praise God. At sa mga oras na may minamahal, bagyan po nating putulin ang mga pagpahayag ng mga buhay ng patutuo. Bigyan po nating daan, praise God, ang pag-awit ng ating mga beloved youth and single choir. Praise God. Kaya sa mga oras na may minamahal, please welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, the beloved youth and single choir. Praise God. Hallelujah. Pagkatapos yan, mamay na mahal, ating beloved sister Loretta Bacani, praise God.
news of your kingdom coming, rumors of our home. We one day we will stand before you, Lord. Our altogether beautiful reward. And now we walk in darkness, and now we see in power. And now we're out of burning flames, and now you're in our hearts. You promise you will lead us of your throne. We will worship you and you alone.
Lord, hallelujah. Purihin natin ang pinakamas. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamalayong buhay na palakpak para sa ating pinakamalayong Presget at Galbis po sa ating malabad na singles and youth queen Presget sa mga papuring awit sa ating pinakamamalapay sa Presget. Talagang napakabuting maminamahal magpuri sa ating pinakamamalapay sa Presget. Bagamat sa mga oras na ito maminamahal, ang ibang bansa maminamahal ay talagang dumaranas ng dilubyo ng Presget. Kung nabalitaan niyo po maminamahal, kanina lamang maminamahal Presget ay nagkaroon po ng malakas na lindol mula sa ibang lugar. Presget, na 7.7, maminamahal na lindol. Alam niyo po, maminamahal, mapalad ay sa lahat mo mapapalad, maminamahal, narito tayo, Presget, payapa tayo, maminamahal, na nagpupuri sa ating pinakamamalapay. Presget, nandun maminamahal, magpasalamat tayo sa ating pinakamalapay Jesus. Lalagi tayo nga, sabi nga, ginagabayan, pinapatnubayan, inililigtas sa lahat ng mga bagay na madilubyo na yan. Presget, dahil narito maminamahal tayo, sabi nga, nakakasunod tayo sa banal na kalooban ng ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Presget, sa moros maminamahal, tayo muli, maminamahal, tayo dadako muli sa ating mga testimony version. Presget, at sa mga oras ko, nakanadabuhan ating beloved Sister Loretta Bacani. Sila na pong papahayag ng buhay ng patutuon, Presget. At sundan po sila ng ating beloved brother, P.D. Castillo, Presget. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, pagdadakila, para lamang sa Panginoon Hesus po lamang. Dobling paggalang ng minamahal na Pastor Will D. Estrada Almeida, ang inaalaala at turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, lahat po ng mga manggagawa, beloved Olden Preacher, Buboy Neil, sa kanyang anak na Sister Divine Neil, beloved Almeida family, ako po'y bumabati ng magandang hating gabi na. Praise the Lord. Umaga na po sa inyong lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nung hindi ko pa nakilala ang mahal na Panginoon Hesus, marami po akong sakit sa karamdaman, minamahal. May insomnia po ako, high blood, diabetes,
Mataas po ang cholesterol, ang pangangatawan ko, rayuma. Lagi po ako sa Dr. Albularyo. Pagsamantala lamang po ang kagalingan. Nung tinanggap ko po ang bautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, unti-unti po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Alam niyo, minamahal, nung ako'y nagwali sa kapaligiran po namin, nabangga ko po yung maliit na kawayan, tumama dito sa sentro ng aking mata, minamahal. Talagang hinawakan ko po yung mata ko, minamahal, sa sobrang sakit. Ang ginawa ko po, minamahal, nagsumamo po ako sa mahal na Panginoon Hesus at nagsisi sa nagawa kong kasalanan. Nung oras na yun, minamahal, nakatulog po ako. Pagising ko po, ako ay umaga na. Tinignan ko po yung mata ko, minamahal, sa salamin po. Sa una't dalangin ng minamahal na Pastor Wildy Estrada Armida, nawala po yung pulang-pula at sobrang sakit, minamahal. Praise the Lord. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Hesus at mayroon po tayong Diyos na buhay na nagpapagaling sa ating karamdaman. Kaya nagpapasalamat po naman ako sa mahal na Panginoon Hesus sa binibigay niyang kagalingan. Alam niyo, minamahal, una po, ang pagbibigay po susi ng pagpapalang pinansyal, physical, higit sa lahat sa spiritual. Unang-una po, minamahal, at pinagkalooban kami ng bagong bahay, minamahal. At nung makalipas ng ilang taon, minamahal, andyan na naman ang sasakyan na van, minamahal. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Hesus. Galak na galak po ako dahil sa binibigay niyang pinagkakaloob niya sa amin. Kaya pinagsasalamatan ko sa mahal na Panginoon Hesus sa iniingatan po ng ating mga anak na sa pagdadrive, minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po, sa lahat ng kapurihan, pasasalamat, tanging Panginoon Hesus po lamang. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalakas sa God. God bless po sa ating beloved sister Lorita Bacani sa kanilang buhay ang pagtotoo. God. At sa mga oras na mahal, tayo magpatuloy na sa ating mga buhay ang pagtotoo. Kung nakanda na po, ating mga kapatid, beloved brother PD Castillo, siya na pong papayag ng buhay ang pagtotoo. God. At sundan po siya ng ating beloved sister Julie Lynn Milan. God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwati, pagdakila, paparangalan sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating naalala ng mga aral at turo na ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeida at minamahal natin Assistant Pastor Linus Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved pretty na visitors po. Ako po ay nagpapabot ng madaling araw po, palang. Bago ko po nakilala po this miracle, kasi ako po ay dating na nag-share na po ng Word of God ng taon ng 2018 po. Nakilala ko po ang Yesu Magkakasid po sa TV po, sa program na Yesu Magkakasid sa Facebook, sa social media po. Na ako ay hinahanap ko ang presensya po sa TV po, sa program, TV program po. Nagpapasalamat ko nga po ako sa mahal na Panginoong Gapla ko ako ay nakasumpong ng presensya ng mahal na Panginoon na
na hindi ko nadama sa lahat po ng mga congregation dahil nga po, ito lang po talaga pinuntahan ko dahil maraming nag-i-invite sa akin ng mga gawain pero ito lang talaga pinuntahan ko na Jesus gawain ng mga Panginoon. Praise. Nang po ay dati nang di pa ako nakakilala, marami din akong mga bisyo. Masakit, lagi po ako masakitin. Dati nga po, yung pinaliligo ko po pinalalaga pa po yan, tapos ko pa iligo kasi yung laga po kong tinatrangkaso. Nga po lagi pong masasakitin na depressed po. Dahil lagi po ako nag-isip-isip. Puro iniisip ko lagi yung mga yung mga mali na na-depress po talaga. Po ay nagkasakit na natrangkaso sa lamig ng dati na yung pasalamat ako dahil pinagaling ako nung sa sakit ko nung sa karamdaman po na sakit sa mga bisyo ko po na ako ay sa pag-inom po ng alak ko. Pinapasalamatan kong Panginoon dahil nga po natatamasa ko yung mga pagpapala ng mga Panginoon sa kabila ng lahat. Praise. Dati nga ako ay kumakanta po ng makasalibutan. Nang po ay nakatuntong dito. Natuto akong umawit. Papasalamat ako dahil natuto ko pong umawit ng makalangit na awitin. Praise. Sa pag-i-stain ko po. Na marami. Adama kong mga kagalakan na di mabayaran kasi di mabayaran sa nagkaroon ako po ng peace of mind sa aking puso at isipan. Kahit maubos man yung pera mo, hindi mabayaran po ng yan sa mga Panginoon yung kagalakan na nadadama ko sa mga Panginoon sa paglilingkod po. Kaya pinapasalamatan ko pinakamama ng Jesus dahil kung malamang baka kung hindi ako nakakilala dito sa gawain ay malamang wala ako dito kaya papasalamat ako sa pagpapalang material, physical, agit po sa spiritual po, pagpapala. Papasalamat po ako sa mga Panginoon Jesus dahil may pastor po tayo na nagmandilili sa ating kaluluwa. Pinalangin po tayo na nagayuno po ng 40 days. Salamat po ako sa ganito lang po ang kapurihan po. Salamat sa ating pinakamahal na Pulaman Diyos ni po. Minsan pa pong palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalakas God. At God bless po sa ating mga kapatid, beloved brother P.D. Castillo, sa kanyang buhay na patutuo sa ating pinakamahal na God. At sa mga oras na minamahal, hindi ito magtagal maminamahal. Sa mga oras na binibigay kong pagkakataon, sa susunod na, maminamahal, beloved sister Julilyn Milan and God. At sundan po sila ng ating beloved brother Romel Morante, God. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Po'y napapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na
Pastor Weldy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa Beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren, and visitors. Isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon at nabigyan po muli ako ng pagkakataon upang aking siyang maluwalhati, maparangalan sa mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon, nung araw mga minamahal ako po ay batbat po ng karamdaman katulad po ng sakit po sa baga. Mayroon din po akong UTI, almoranas, tonsillitis, at masakitin na ulo. Meron din po akong pananakit po ng dibdib at likod. At ang pinakamatindi ko pong karamdaman ay yung palagi pong sumasakit ang aking sikmura, na kapag sinusumpong po itong mga minamahal ay lagi akong nanghihina at ako'y nakahiga. Subalit sa kahabagan po ng mahal na Panginoon, ako po ay nashiran po ng isang kapatiran po natin mga minamahal. At na-invite niya po ako na dumalo sa gawain ito. At sa kahabagan po ng mahal na Panginoon, nung ako po ay napabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, lahat po ng aking mga karamdaman ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Gaya din po pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoon sa pagbabago din po ng aking buhay, dahil dati-rati mga minamahal, noong araw po ay nandyan din po ako sa mga kalayawan po ng laman. Noon po ay nandyan din po ako na umiinom ng alak, nagsusugal, tumataya po sa waiting. Ngunit sa kahabagan po naman na Panginoon, nung ako po ay nadako sa gawain ito at naglingkod po sa Kanya na may katapatan ang lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Hallelujah. Binago niya po ang aking buhay. Nais ko rin pong pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya rin po sa aking mahal na anak, na noon maminamahal ay namasada po ang aking mahal na anak na yung pangalawa ko po maminamahal. Mayroon po siyang isang pasahero mga minamahal na isang dalaginding at isang bata mga minamahal. Nung nagdadrive po ang aking beloved anak mga minamahal, nabunggo po siya mga minamahal doon sa likuran po. Mayroon po yung sasakyan na nabangga po siya mga minamahal. At yung pong bata na kanyang pasahero mga minamahal na dalaginding mga minamahal ay nalaglag po sa kanya mga minamahal sa tricycle niya po mga minamahal. At hindi rin po namalaya ng aking mahal na anak, yung batang nasa kanyang likuran mga minamahal ay bigla pong nawala ito mga minamahal. At nabalitaan ko po yun mga minamahal, bilang ina mga minamahal, ako po ay natakot. Dahil first time po nangyari po sa aking mahal na anak yun mga minamahal. At nung dinala po ang aking mahal na anak sa munisipyo mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil yung po kanyang pasahero maminamahal na dalaginding maminamahal ay gas-gas lamang po ang natamo po ng bata maminamahal. Praise the Papasalamat Lord. po ako sa Hallelujah. ating pinakamamahal na Panginoon. Gayon din po yung kanyang pasahero na nasa likod na isang bata po maminamahal ay pinag-ingatan po ito ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Gayon din po pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya din po sa akin maminamahal. Dahil one time maminamahal ako po ay nagprito po maminamahal. At pagkatapos ko pong magprito mga minamahal ay anong time po yun maminamahal, nung napiprito po ako, bigla pong lumiyab po yung maminamahal yung kawali na mayroong pong prito maminamahal. Dahil po sa aking pagkataranta maminamahal, nabuhusan ko po yun ng tubig po maminamahal. Bigla po talagang lumaki po yung tubig, yung apoy maminamahal hanggang sa bubungan po namin. Yung, napakalaki po talaga nung apoy maminamahal. Ngunit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil po ako po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus noong time po na yun maminamahal. Tunay po talaga ang ating Diyos maminamahal ay nandyan po na sa panahon na tayo maminamahal ay nasa gitna ng kagipitan maminamahal, nandyan po maminamahal, kailanman hindi tayo pinababayaan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil nandyan po ang ating mahal na pastor na lagi pong nananalangin para po sa atin mga minamahal. Gayon din po pinapasalamatan ko din po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus nung nagkaroon din po ako ng karamdaman sakit sa puso maminamahal, lamig sa buong katawan maminamahal at mataas na blood pressure nung
time po na talagang hindi na po ako talaga nakakadalo po sa ating banal na gawain, mga minamahal. Nandyan po talaga ang paalala po sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, minamahal, napakahirap po talaga, mga minamahal, ang hindi na makadalo sa ating banal na gawain dahil nandyan po talaga ang paalala po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na patunay po lamang na talagang mahal na mahal po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ayaw po niya na mawalay po talaga tayo sa kanyang piling, mga minamahal. Alam niyo po, noong time po na umuwi po ako sa aming probinsya, mga minamahal, nandyan po na hindi na po talaga ako nakakadalo sa ating banal na gawain, mga minamahal. Nandyan po na talagang bumalik po sa akin ang mga kahinaan ko po, mga minamahal. Nandyan po na nagiinom na po ako noon, mga minamahal, nagbibidyo okay, kaya nandyan po na pinalalahanan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. One time po, mga minamahal, bigla pong bumilis po ang tibok po ng aking puso. At hindi ko alam kung saan ako susuling, mga minamahal. Kaya tumawag po ako dito sa ating pastoral house at nakausap ko po ang isang beloved worker po, mga minamahal. At ako po ay nagpa-back up prayer po, mga minamahal. At ang sabi niya po sa akin, magsisi yan po ang sabi po niya sa akin, mga minamahal. Alam niyo po, nung time po na talagang hindi ko na po talaga kaya yung aking karamdaman, sabi ko po sa aking mahal na ama na dalhin niya po ako sa isang doktor, mga minamahal. Dahil napakabilis po ng aking libok ng aking puso, mga minamahal, hindi ko na po talaga makayanan, mga minamahal. At nung dinala po ako ng aking beloved tatay, mga minamahal, sa isang ospital, mga minamahal, doon, ginamot po ako, mga minamahal, doon. Ngunit hindi po gumaling po ang aking karamdaman, mga minamahal. Bagus lalo po itong lumala, mga minamahal. Kaya sabi ng aking mahal na iuwi na niya po ako sa aming bahay, mga minamahal. At on the way po kami, mga minamahal, nung pauwi na po kami, sabi ko po sa aking mahal na ama, tayo balik niyo po ako doon sa ospital kasi hindi ko na po talaga kaya, sabi ko po sa aking mahal na ama. Ngunit hindi po ako binalik ng aking mahal na ama doon kasi hindi nga po ako gumaling. At napapasalamat po ako nung mga time na yun dahil eksakto po na tumawag po sa akin ng aking beloved husband. Nandito po siya sa Pangasinan, mga minamahal. Nandun po ako sa probinsya po namin, mga minamahal. Sabi ko po sa kanya na sunduin na niya ako doon at iuwi niya na ako dito sa Pangasinan dahil dito po kami naninirahan, mga minamahal. At nung sinundo po ako ng aking beloved husband, mga minamahal, doon sa probinsya po namin, mga minamahal, balot na balot ako ng lamig noon, mga minamahal. Talagang nakamedyas pa ako nung inuwi ako dito. Talagang hinang-hina na po ako, mga minamahal. Ngunit napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal Panginoong Hesus nung pagdating ko po dito sa aming bahay, mga minamahal. Ginawa ko po, mga minamahal, lagi po akong nananalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sumihingi po ako ng patawad sa Kanya, mga minamahal, sa aking mga pagkukulang. Lagi po ako nagpupuri, mga minamahal. Sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, Panginoong Jesus, babalik na po ako sa iyo. Yun po ang pangako ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung sinikap ko po, mga minamahal, na dumalo lagi sa ating banal na gawain, lagi po nag-aayuno, mga minamahal, at sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Jesus, lagi po ako humihingi po ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At sa unat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, kabalikat po ang mga magagawa. Yung pong aking karamdaman na sakit sa puso, high blood at lamig po sa buong katawan, sa kahabagan po ng Malapay Jesus, ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating Praise the Lord! Jesus. Hallelujah! Thank you so much. Napasalamat po ako sa ating pinakamamalapay ng Jesus at narito po ako sa inyong harapan, maminamahal, sa kahabagan po ng Malapay Jesus ay patuloy pong ginagamit po ng ating pinakamamalapay Jesus sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kayo din po ang aking mga anak. At nagpupurit na papasalamat po ako sa ating pinakamamalapay Jesus sa lahat po ng mga biyaya at papapala na patuloy niya pong ipinagkakalob niya po sa amin, maging sa material, physical at higit po ng papapalang spiritual. Ang lahat po ng papurit, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. God bless. Pinapala po itong ating pong Sister Jonelyn Milan. Amen. At tunay nga mga minamahal, karapat dapat papurihan, sabay na ating malapay noon mga minamahal. Dahil sa Diyos mga minamahal na sa oras sa ating tawagan mga minamahal, sa oras na kailangan natin ng saklolo mga minamahal, hindi tayo kailanman pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Kapag tayo ay mayroong 100% pananampalataya mga minamahal, ay talagang nagkakatotoo mga minamahal ang sabi mga minamahal ng Biblia na ating lagi na pakinggan dito sa pulpito mga minamahal, na walang mahirap na bagay mga minamahal sa mga Kristiyano na may pananampalataya sa mahal na Panginoon. Amen. Dahil ang Diyos mismo mga minamahal ang siyang gagawa mga minamahal ng kaparaanan kung paano mga minamahal malutas
ang ating mga problema, kung paano mo minamahal talaga ang ating mga pang-araw-araw ng pangailang maminahal ay tugunan ng ating pinakamahal Panginoon. Ang malapay noong maminamahal ay talagang kayang magpagaling ng anumang mga karamdaman, mga minahal. Kapag tayo po maminamahal ay talagang buong puso na magtitiwala at susundin ang kalooban ng ating pinakamahal na Panginoon sa mga minamahal, ay lalakip sa atin ang tanda, ang pruweba mga minamahal. Amen? Sapagkat gaya nga ng ipinatuturo ng ating mga kapatid mga minamahal, ay talagang sakit sa puso mga minamahal, high blood mga minamahal. Amen? Ano mga karamdaman mga minamahal, lang sila po ay nagpasimulang maglingkod at sundin ang kalooban ng Panginoon, dumalo ng 3 times a week. Amen? Magsuot ng may kabanalan, magkaloob na kanila ikasambahan ng dumami ng mahal at paglingkuran ng malapay noon. Yang pong mga karamdaman na yung mga minamahal, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord! Amen? At mga minamahal, talagang napakalaki mga minamahal na katipiran ang paglingkod sa ating malapay noon. Ang paglingkod sa ating malapay noon, mga minamahal, ay talagang nagbibigay ng seguridad sa bawat isa atin. Amen? Ay mga talagang ating pong testimony leaders mga minamahal ay talagang in-emphasize sa ating mga minamahal. Ito lamang na kaganapan mga minamahal dyan sa Thailand nga mga minamahal ay talagang hindi po biro mga minamahal. Yang talagang magkaroon ng lindol mga minamahal na intensity 7 mga minamahal. Grabe po mga minamahal. Ay hindi po yan biro mga minamahal. Amen? Talagang sino man mga minamahal na tao mga minamahal ay hindi makaliligtas sa mga ganyang sakuna mga minamahal. Amen. Subalit sa mga taong may Kristo at may Diyos mga minamahal, amen, kahit gaano pa mga minamahal na nakalakas mga minamahal ng lindol, anumang kalamidad, unos mga minamahal, amen, hindi tayo kailanman mangangamba at matatakot ni mababali sa mga minamahal dahil alam natin mga minamahal, mas makapangyarihan at mas may magagawa ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang pinapataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Patuloy natin pinababot ang paggalang at karapat-dapat na pagparangal sa mga taong ginamit ng malapay noon upang tayo magkaroon ng kaligtasan, ating po beloved person, the Lord. At lagi po natin inaalala ang mga inilasang aral turo. Amen. Ating po beloved evangelist, Pastor Will Desrad Almeda, and Assistant Pastor Lina C. Almeda. Pagbati ng madaling araw sa kalang beloved children, sa ating beloved pastor workers dito po sa dako ng San Carlos City Outreach, sa ating po beloved elders, sa inyong po mga minamahal, tatihan mata sa ating mga bisita at sa ating mga Facebook and YouTube viewers, kayo po welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan po natin minsan ang pang ating mga Panginoon. Amen. Tayo po muling magpatuloy sa paghinig ng mga buhay at pinagpalapatuto at naman pong ibinibigay ang buong pagkataon sa ating pong beloved brother Romel Morante. Ating pong pakinggan kung paano po siya pinagpala ating mga Panginoon at maghadap ating pong beloved sister Nida Bakuyag. Amen. Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at gagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin din po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, beloved workers, at sa inyo din po, aking mga minamahal na kapatiran, magandang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. At ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago niya po sa aking buhay. Dahil dati din po noon, nung ako po ay wala pa po ako sa gawain pong ito, ay talaga pong napakagulo po ng aking buhay. Wala po akong kapayapaan. Andyan po ang aking paglasing sa pag-inom po ng alak. Andyan din po ang aking sa aking pangalita ko po ay nakapagmumura. At andyan din po ang aking mga aking kahinaan. Ngunit meron pong isang lingkod po ng ating pinakamahal na Panginoong Jesus ang nagbahagi po sa akin sa kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus.
at sa patuloy niyo pong patuloy na pagbabahagi po sa akin ng mga kabutihan ng ating pinakamamahal na Jesus, ay isang araw po ay ako na rin po ay dumalo at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Jesus mula nung ako po ay nabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Ako po ay binago po ng ating Praise the Lord! na Hallelujah! Jesus. Glory to God. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon. Noon din po, nung ako po ay problemado po sa gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa ko po, ay ang aking ginawa ko po ay nanalangin at nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Salamat po sa mahal na Panginoon na yung aking problema ko pong yun ay ako po ay nilutas po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi po pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon na nung linggo po ay ang aking mahal ko pong anak na ginagamit po bilang children's choir po ay pilit ko pong sinasama, ngunit hindi po siya sumama. Hindi ko na naman po siya pinilit dahil kagustuhan niya po na siya po ay pumasyal po sila sa aking mahal kong biyanan. Ay yun po ay sila po ay pumunta po ng ilog po at may nagsabi po yung aking anak ko po daw ay muntik na pong nalunod. Ngunit nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon na yung aking anak ko po na hindi po pinabayaan ng ating pinakamamahal na Jesus. Ang aking mahal ko pong anak ay pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal Praise the Lord! na Hallelujah! Jesus. Thank you so Salamat much, Lord Jesus. sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Siguro po kung wala po ako sa mahal na Panginoon, hindi ko na po alam kung ano pong nangyari sa aking panganay ko pong anak. Kaya ako po lubos nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon Jesus sa aming ang mahal na Panginoon sa araw-araw po na aming pangailangan po. At hanggang dito na lang po ang aking pagpapasalamat at pagparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang po. Amen. Tuloy po natin ang palakpak na yan, mga minamahal. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay nga mga minamahal talagang sa mga Kristiyano mga minamahal na mainit naglingkod sa mga Panginoon. Hindi lamang tayo ang maaring pag-ingatan ating mga Panginoon, maging yung ating mamahal sa buhay. Amen. Ay kaya-kaya rin po pag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang narin gaya ng pinatuto ng ating mahal kapatid, mga minamahal, yung kanyang mahal na anak, mga minamahal na talagang yung pong nakasama niya mga minamahal at nagpapagamit bilang children's choir mga minamahal ay talagang nariyan mga minamahal na siyempre sa pagiging bata nito mga minamahal ay hindi ba iwasan. Talagang nariyan mga minamahal sa pagsama mo minamahal tulad nabagit nating mga kapatid. Sila talagang nag-swimming mga minamahal. Amen. Naglangoy at may mga nababalitaan tayong mga bata talagang nalulunod mga minamahal sila po na aksidente mga minamahal. Subalit yung ating mga kapatid, siya po mga minamahal ay talaga sa habang ng mga Panginoon ay naroon ang kanyang puso sa paglingkod sa ating mga Panginoon at talagang ang mga Panginoon mga minamahal ay hindi kailanman talaga bumibigo ang ating mga Panginoon. Amen. Pag alam ng mga Panginoon ang nasa kaibuturan ng ating puso, mga minamahal talaga wala tayong ibang desire na isin kundi talagang pag-ingatan yung ating mahal sa buhay. Nakita ng mga Panginoon sa habang ng mga Panginoon yung ating pagsisikap, mga minamahal na talagang sa'y paglingkuran, mga minamahal. Nariyan sa ating dalangin, mga minamahal, sa unat pagluna ating mahal pastor, mga minamahal, maging yung ating mahal sa buhay, mga minamahal, yan po mga minamahal ay talagang yan ay pinuprotektahan, iniingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Gaya ng pinatuto ating mga kapatid, mga minamahal, salamat sa Panginoon yung kanyang mahal ng mga minamahal talaga hindi pinahintulong ng mga Panginoon na ma-aksidente mga minamahal at tuluyang malunod mga minamahal. Amen? At talagang nagpapatuloy mga minamahal kapag tayo lamang mga minamahal ay magpapatuloy sa habang ng mga Panginoon sa paglilingkod sa Kanya. Darating ang araw mga minamahal na sa tulong at habang ng mga Panginoon ay yung ating mamahal sa buhay mga minamahal ay talagang yan po sila ay talagang makakilala sa mga Panginoon, makarinig na tunay na ibang kaligtasan mga minamahal at talagang magkaroon ng pagkataon mga minamahal sa kanilang buhay na paglingkuran ang ating mga Panginoon sapagkat yung ating ginagawang ito mga minamahal, amen, yung ating pagpupuyat mga minamahal, ito mga minamahal ay talagang pagsakripisyong lubos mga minamahal, ito yung sabi mga minamahal ng Biblia mga minamahal ng mga apostol, hindi ito walang kabuluhan sa paningin ng ating mga Panginoon, amen.
kung ang tao mga minamahal ay sa libutan mga minamahal, yung akala nila mga minamahal na mga bagay na ginagawa yun ang pinakamahalaga, ay yun ay pang mundo lamang mga minamahal. Amen? Pero yung ating ginagawa mga minamahal na itinuro ng ating mga pastor and assistant pastor mga minamahal, tulad nito mga minamahal, talagang pag-upuyan, kahit napakainit ng panahon, yung ating weather ngayon mga minamahal, umabot ng nasa around like 43 to 47 degrees Celsius mga minamahal ang init, pero nandoon pa rin yung ating mga kapatiran, nagsusunod pa rin mga minamahal ang may kabanalan. Amen? Yung mga bagay na ginagawa natin mga minamahal, yan ay hindi walang kabuluhan. Tuwang-tuwang ating malapay. Yan yung mga bagay na higit pa sa pinapahalagahan ng mga tao sa mundong ito mga minamahal. Amen? Palagpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ito yung sinasabi mga minamahal ng ating lagi na pakikinggan dito mga minamahal. Ito yung bagay na nalaman ng Kristiyano, yung mga bagay na dapat niyang isipin, walang ibang tuon, walang ibang focus ang kanyang isip, kundi yung mga bagay na nais ng Panginoon, yung masunod ang kalooban ng Panginoon, ang mapaglingkuran ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon, at magsabi ng Praise the Lord! Amen. At mga minamahal, isa-isa po muna natin banggitin mga minamahal yung mga ilan na lamang pong nakahanay dito mga minamahal upang sila po ay makapaghanda mga minamahal. Ating pong beloved Sister Nida Bakuyag, beloved Sister Gemma Villaruz, beloved Sister Presi Benitez, at beloved Sister Mayan Bakuyag. Bali, sila lamang po mga minamahal ang natitira na kaharay po dito mga minamahal upang salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? At atin na pong ibinibigay ang bumoto sa ating pong beloved Sister Nida Bakuyag. Ating pong pakinggan kung paano po sila pinagpala ating mahal na Panginoon. Maganda ating pong beloved Sister Gemma Villaruz. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Yesus, at di natin malilimutan ang mga turo't aral ng ating kagalang-galang mala Pastor Wildish Chad Almeda at sa kanilang beloved assistant pastor Lina C. Almeda. Nagpapaabot din po ako ng pagbati po sa beloved Almeda family at sa lahat po ng mga preachers, workers, sa inyong mga kapatiran, bisita man ng magandang madaling araw na po. Hallelujah. Praise the Lord Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na maipahayag ko na naman pong mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Alam niyo mga minamahal na talagang napakabait ng mga ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, dahil ako po mga minamahal ay tinawag niya po sa gawain ito po mga minamahal. Kasi po, dati po mga minamahal noon, talagang nandyan yung pag-share nila sa akin, ngunit nandyan yung pagbabaliwala ko lang po sa gawain ito. At talagang nandyan na tumatanggi rin po ako mga minamahal. Ngunit, isang araw na yung aking beloved kong anak po na pangalawa sa panganay, siya po ay nagkaroon ng karamdaman ng galis sa kanyang buong katawan. Alam niyo mga minamahal, noon po mga minamahal, talagang ginawa ko po lahat ang kaparaanan. Dinala ko po sa doktor po mga minamahal. Sa hospital po mga minamahal, dyan po sa may San Lazaro Hospital. At ang tumitingin po, talagang specialist ang doktor na po mga minamahal. Ngunit alam niyo po mga minamahal, talagang wala pong kagalingan po mga minamahal. Nandyan po na pabalik-balik po kami dyan. Alam niyo po mga minamahal, talagang nansan po mga minamahal, hindi ko na po alam ang gagawin ko dahil yung gamot na iginagamot ko po sa kanya, ito po'y pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal. Alam niyo po, marami pong itinuro po sa akin, lahat ng yan ginawa ko po mga minamahal, pati na albularyo po mga minamahal. Ngunit bigo po ako mga minamahal. Subalit napakabuti ng ating pinakamamal na Panginoong Yesus na pinaalala niya po ang kapatiran na ito po mga minamahal na palagi pong nag-share po sa akin. At talagang nandiyan na sabi ko po mga minamahal, wala namang mawawala sa akin po mga minamahal kung bakit hindi ko subukan, sabi ko po mga minamahal. Alam niyo po, araw po ng linggo po mga minamahal, sila po ay dadalo po. Sumama po ako mga minamahal
sa kanila pong mga minamahal. Andyan pong mga minamahal na araw ng linggo na yun po sa dako po ng Marikina pa po ang banal gawain pong mga minamahal. Tunay po na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, sapagkat yung unang dalo ko po mga minamahal talagang grabing kagalakan ang nararamdaman ko po mga minamahal. Bagamat first time ko lamang pong dumalo po sa banal gawain ito po mga minamahal. At talagang ang totoo nga po ang lahat ng ipinapatotoo ng isang kapatiran, dahil ako po mismo po mga minamahal na nakarinig po ng mga patotoo ng isang mga kapatiran na talagang grabing mga karamdaman na pinagaling ng mahal na Panginoong dito po mga minamahal. Katulad ng cancer po mga minamahal na tinanggihan po ng doktor po, hospital po mga minamahal. Sila po ay dumalo po sa banal gawain ito po mga minamahal. Sila po ay nagpabautismo. Dumalo pong diretsyong pagdalo po mga minamahal. Sila po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Amen. Alam niyo mga minamahal, ako po mga minamahal, sa aking pakikinig po ng mga iba't ibang mga patotoo po mga minamahal, nagkaroon po ako ng pananampalataya po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ansan po mga minamahal na sa aking pong pakikinig po mga minamahal, tumanggap po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Tinanggap ko po ang ating mahal na Panginoong Yesus bilang hari ng aking buhay, tagapagligtas po. Hallelujah, praise God. Tunay po mga minamahal na andyan po mga minamahal na pagkatapos na gawain po mga minamahal, ako po'y tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. At ako po'y dumalo po ng 3 beses sa isang linggo po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, tunay po na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, sapagkat wala pa po akong 1 buwan sa aking pagdalo. Ang balat ng aking mahal kong anak na talagang ito po'y punong-puno ng galis sa kanyang buong katawan po. Alam niyo po, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, yung galis na yan po, mga minamahal, ito po ay pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, ansan po yun na bagamat nandyan yung mga minamahal na talagang grabe na yung pinagaling ng Malapinas. Umpisa po yun mga minamahal na aking beloved husband noon po mga minamahal, na siya na po ay nag-usig po sa akin po mga minamahal. Sapagkat po mga minamahal, dati po mga minamahal, meron po akong trabaho po mga minamahal, ngunit yung kasuotan po mga minamahal ay nakapantalon po mga minamahal, slacks po mga minamahal na pantalon po ang uniform po namin po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, dahil dyan po, dahil nakakilala na po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, nag-resign po ako mga minamahal kasi gusto ko pong sumunod po sa kabanalan po mga minamahal. Gusto kong sundin ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, sapagkat naririnig ko na po dito po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, na napakahalaga po ang kabanalan po mga minamahal, hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, nandiyan na, simula na po yun talaga na grabe na pong mag-usig ang aking beloved husband, sapagkat iniwan ko daw yung aking trabaho. Na alam talaga niya na talagang yung trabahong yun ay talagang nakakatulong talaga, sapagkat napakagandang trabaho po mga minamahal. Ngunit dahil nandoon po mga minamahal, nag-resign po ako. Subalit hindi ko po yan pinagsisisihan po mga minamahal. Sapagkat ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, kailanman, hindi po siya nagpabaya po at hindi niya po kami pinabayaan. Hallelujah, praise the Lord. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Ansa na nagpatuloy po akong dumalo po sa banal na gawain. Kahit na ganun po yung grabing pag-uusig niya po mga minamahal, ginawa ko po ang lahat ng kalooban ng mahal ng Panginoong Yesus. Hallelujah, praise the Lord. At nandiyan na, grabe na ipinapanalangin ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na balang araw, makakakilala po siya mga minamahal at maintindihan niya, maunawaan niya po yung ginagawa po natin dito po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa paglipas ng ilang taon po mga minamahal, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, ang aking beloved husband po mga minamahal, siya rin po itinawag ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus, pagkat
Mula noon po mga minamahal, nung ako po ay nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na nandyan po yung mga grabing mga pag-uusig, lalo ang aking mga beloved kong mga kapatid po mga minamahal, na talaga po mga minamahal na itinakwil din po nila ako. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sapagkat binigyan niya po ako ng lakas, katatagan po upang ako po'y makapagpatuloy na maglingkod po sa ating pinakamamahal. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Jesus sapagkat po mga minamahal. Napakarami po mga minamahal na mga himala na pinakita ng Diyos sa akin na yun po yung nagpapalakas sa akin pananampalataya at nagpapatatag po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, andyan din po yun mga minamahal yung ako po mga minamahal noon po, naranasan ko po yung ako po'y nakunan po mga minamahal na ako po'y nag-bleeding pong 1 linggo po. Ang pitos po mga minamahal ay bulok na po dito po sa aking sinapupunan. Alam niyo po mga minamahal, totoo buhay ang ating Diyos sa ating pinaglilingkuran. Amen. Pagkat po mga minamahal, kung hindi buhay ang ating Diyos, malamang nalason na po ako mga minamahal sapagkat ansa na po mga minamahal nga. Sabi ko nga po sa inyo, yung pong pitos po mga minamahal ay bulok na po sa aking sinapupunan, ngunit po mga minamahal sa pananampalataya at pagpuri, pagtitiwala, pagdalo po sa banal na gawain po mga minamahal, talagang nansan po mga minamahal. Yung pitos na yan po na bulok na po sa aking sinapupunan, ito po ay pinalabas po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Praise Jesus. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po mga minamahal, isa pa po mga minamahal na yung aking anak din po mga minamahal, yung pangatlo ko pong anak po mga minamahal, nung siya po ay baby pa po mga minamahal, 8 months po siya mga minamahal. Baguhan pa lang po ako sa ating pinangamamahal ng Panginoong Jesus noon. Hallelujah. At talagang nandiyan na sinubok din po ang aking pananampalataya po mga minamahal. Bagamat ako po'y baguhan po mga minamahal. Ansan po mga minamahal na nilagnat po yan mga minamahal na 5 araw po mga minamahal. Nandiyan yung ubo niya po, sipon, halak niya po, likod at sa kadibdib po mga minamahal na hindi na po ito humihinga sa kanyang ilong po mga nakanganga na lang po yan mga minamahal dahil barado nga po ang kanyang ilong po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Talagang nandiyan po mga minamahal yung aming kasera dahil nakatira pa po kami sa dako ng Cavite po mga minamahal. Sabi niya, bilib din ako sa iyo, mamamatay na lang yung anak mo, bakit hindi mo padalhin sa doktor? Sabi po mga minamahal. Ngunit po mga minamahal, ako'y nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nabagamat po mga minamahal, nandyan din yung takot din po mga minamahal kasi baguhan pa lang po ako. Ngunit talagang nandyan na, talagang nanampalataya, talagang inilaban ko po ang aking pananampalataya na sabi ko, bahala ka naman na Panginoon, mamatay mabuhay. Sabi ko, ikaw lang ang inaasahan ko. Sabi ko po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, tunay po mga minamahal sana nag-aayuno ako kahit na hindi pa ako gaanong marunong dyan sa pag-aayuno po mga minamahal dahil baguhan pa lang po ako. Talagang nandiyan po mga minamahal, nagpupuri ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Alam niyo po mga minamahal, yung 5 araw po mga minamahal, hallelujah, ako po hinanalangin at talagang gumigay po ako ng habag sa mahal na Panginoong Jesus sa pangunat panalangin po ng ating mga pastor po mga minamahal. Inilihans ko yung bata po, ginaya ko po yung mga nagpapatotoo po mga minamahal, hallelujah, praise God. Hallelujah, yung mga naririnig ko po dito po mga minamahal. Ginaya ko rin po ito mga minamahal, alam niyo po, pagkatapos ko po nanalangin, pinatong ko po ang aking kamay at sa kanyang ulo po mga minamahal. Kinasout ko po yung kanya demonyo ng lagnat po mga minamahal. Yung
kanyang halak at yung kanyang ubot sipon po mga minamahal sa pangalan ni, sa pangunat panalangin po ng ating Pastor Weldy Estrada Meda po mga minamahal. Sa pangalan ni Jesus, gumaling ka, sabi ko po mga minamahal. Hallelujah, praise God. Alam niyo po mga minamahal, kinabukasan po mga minamahal, yung lagnat ng aking anak na hindi na po bumababa, ito po ay pinagaling ng ating pinakamamahal. Thank you so much, Jesus. Alam niyo mga minamahal, tunay nga napakabuti ng Diyos. Amen. Hindi ko po ito dinala sa hospital po mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, yung sabi ko po, ang sabi nga po nila, kung dinala ko daw to sa doktor po mga minamahal, i-confine na daw yung anak ko kasi baka meron na daw siyang bronchomonia po mga minamahal. Ngunit tunay po mga minamahal sapagkat nung wala na po siyang lagnat po mga minamahal, papaliguan ko na po siya mga minamahal. Alam niyo po, hallelujah. Nung siya po ay umubo po mga minamahal, isinuka niya po lahat ang plema po mga minamahal. At yung sipon niya po mga minamahal, hallelujah, na talagang dilaw na dilaw po mga minamahal. Ito po ay nilabas niya po mga minamahal, hallelujah, praise the Lord. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Dahil yung anak ko na yan po mga minamahal, siya na rin po ay may pamilya na rin po ngayon. Kaya ako'y nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Jesus dahil po napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Maging ang aking anak po mga minamahal, nung 2 taon pa lang yung bunso ko po, talagang nandyan din yung nakuryente po siya mga minamahal. At talagang ilang voltahe po mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Wala kami sa mahal na Panginoon. Pati siguro ako mga minamahal, wala na rin po ako sa inyong harapan sapagkat po mga minamahal, buhay ang ating Diyos dahil po nung aking kunin po ang aking anak po mga minamahal, talagang nakita ko po yung anak ko po nangingisay na po. Talagang ansa na sabi ng nangyari po ng weldingan dahil doon po nakuryente po. Yung anak mo nakukuryente, sabi po mami namahal. At paglingon ko nga po, nakita ko yung anak ko po mami namahal. Alam niyo po mami namahal, yung may-ari ng weldingan po mami namahal, nagunahan po kami dahil tanggalin po yung saksakan po mami namahal. Ngunit ako po mga minamahal ay nasagi daw niya, patuto niya, nasagi kita kayo matras ako, sabi niya. Ngunit buhay ang Diyos mo. Sabi niya, dahil kinuha mo yung bata, talagang nandiyan, nakita ko, sabi niya, grabe, sabi niya, napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. O pinupuri kita, mahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Kaya, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa mga biyaya pagpapalang niya, hallelujah, praise the Lord. Kaya, napakarami pang mga pagpapala na pinagkakaloob ng mahal na Panginoong Jesus sa amin. Kaya, hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tuloy po natin ang palakpak na yan. Mga minamahal ang lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. God bless sa pinampalapatuloy ating po Minister Nida Bakuya. At tunay nga mga minamahal na talagang dito lamang sa gawain ng Jesus Miracle Crusade ay talagang kumikilos ang Diyos mga minamahal. Masasabi natin na buhay talaga at makapangyarihan ang Diyos na ipinakilala na ating Pastor Evangelist Weldy Estrada Almeda and Assistant Pastor Lina C. Almeda. Amen. Na talagang tayo po mga minamahal ay tinuruan mga minamahal na talagang ma-exercise mga minamahal yung ating panampalataya. Talagang sa bagay na ito mga minamahal ay doon natin makikilala kung ano nga ba ang bagay na kayang gawin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang mga bagay na imposible sa tao, mga minamahal, ay posibleng-posible sa ating Diyos na buhay, mga minamahal. Amen. At yun, mga minamahal, ang hinahanap ng Diyos, mga minamahal, sa ating kapanahonan, mga minamahal, noon pa man, mga minamahal, hanggang ngayon, mga minamahal, ay yun po, mga minamahal, ang talagang hinahanap ng Panginoon na kung saan ang tao, mga minamahal, ay matutong manampalataya sa mahal na Panginoon mga minamahal, dahil nga sabi nga mga minamahal nung ating laging narinig dito sa pulpito mga minamahal, ang sinumang taong lumapit sa Diyos ng walang panampalataya ay hindi karapat-dapat sa ating mahal na Panginoon. Amen? Ang tao mga minamahal sa ating panahon, alam natin mga minamahal, talagang nariyan patuloy ang
advancement, mga minamahal, ng teknolohiya, mga minamahal, lalo ang mga bagay na ito, mga minamahal, talagang siyang umaagaw sa pagtitiwala at paniniwala ng tao, mga minamahal, na sa halip na sa Diyos, mga minamahal, ay talagang dito nababaling, mga minamahal. Kaya mga minamahal, talagang salamat sa Malapayong Diyos sa mga patutong ito, mga minamahal, mga ganitong uri ng himala, mga minamahal, na ginagawa ng Malapayong, nagpapakita, mga minamahal, na totoo ang salita ng Malapayong na ating napakinggan dito, na ang Diyos, mga minamahal, ang Malapayong Diyos na siyang kahapon, mga minamahal, kung paano siya naghimala, nagpapagaling ng mga karamdaman, nagbabangon ng mga patay, mga minamahal, naglilinis ng kitungin, mga minamahal, ay siyang Diyos ngayon, at siyang Diyos na siyang darating, mga minamahal. Amen? Hindi kailanman nagbabago at magbabago ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ang tanging natin, mga minamahal, gawin, mga minamahal, ay talagang magkaroon tayo, mga minamahal, na talagang pagtitiwala, paniniwala at parapalataya sa ating pinakamamahal, ating gawin ang ating mga natutunan na itinuro na ating malapastor, mga minamahal, and assistant pastor, mga minamahal, upang talagang lumakip sa atin ang pruweba at ebidensya, mga minamahal, na ang Diyos ay sumasa atin. Buhay siya, mga minamahal, sa ministeryong ito. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At magsabi ng Praise the Lord! Amen. At mga minamahal, isa-isa po muna nating banggitin din, mga minamahal, yung mga nakahanay po dito karagdagang pasalamat sa ating mahal na Panginoon upang sila rin po makapaghanda, mga minamahal. Amen. Ating pong beloved Sister Mika Angela de la Cruz, beloved Brother Yan Ros Sander Serafica, beloved Sister Aiza Corpus, beloved Sister Miriam Reyes, beloved Sister Heidi Aquino, beloved Sister Aileen de la Cruz, beloved Brother Mark de la Cruz, beloved Sister Riza Briones, beloved Brother Arman Rondelios, at ating pong beloved Brother Mark Roland Dumalanta. Amen. Sila po, mga minamahal, yung pong mga kapatid po natin, mga minamahal, na nakaragdagan po mga pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At bago natin, mga minamahal, ibigay ang pumunta sa ating pong beloved Sister Gemma Villeros. Minsan na pang tayo umawit, mga minamahal, ating po munang ipagpag ating inaantong na diwa, mga minamahal, tayo po magpuri sa ating mahal na Panginoon. Amen. O kay sarap umawit, awiting makalangit, puso ko'y umiindak sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkat damang-dama ko sa iyong inaawit, nagbubunyi pati anghel sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Mga aking makalangit, ibang ligaya sa iyo'y hatid, ang ating kayang tumbasan. Ano bang awiting makasanglitan, ang buhay namin doon ay nagdurusa, ngunit ngayo'y masiglan at masaya, magmula ng si Jesus ay makilala. La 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 la, puso mo'y umindak sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya sa'yo'y hatid, mga di kayang tumbasan. Ano bang awiting makasalimutan, ang buhay namin doon ay nagdurusa, ngunit ngayo'y masiglan at masaya, magmula ng si Jesus ay makilala. O si Jesus ay darating na, kapatid ang nagkanaban. Praise the Lord! Glory! Hallelujah! Sa pagkakangit ang tuho, sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan doon sa malaking upuan. O si Jesus ay darating na, kapatid ang nagkanaban. Praise the Lord! Hallelujah! Glory, glory! Sa pagkakangit ang tuho, sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda,
upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid ang daghan naman, kasalanan ay iwasin. Praise the Lord! Hallelujah! Glory! Sabihin natin sa iba upang sila ay maghanda, upang sila'y di parusahan doon sa malaking hukuman. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, Tayo magsaya at purihin siya, Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Praise the Lord! Hallelujah! Tayo magsaya at purihin siya, Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo magsaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. O sons of God, march forward, bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward, for Jesus is ever the same. Sons of God, march forward. Amen. Palapakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon at tayo po mga minamahal. Amen. Bago po natin ibigay ang pupunta sa ating Bullet Sister Gemma Villeros, mga minamahal, tayo po muna magkaisang manalangin para sa pagtayo natin pong covering, mga minamahal. Amen. Dakilang palang Diyos, mabalas sa pangalan mo, malapos maraming salamat, mahal na Panginoon, sa iyong kabutihan. Muli sa mag-isang linggo na kami yung kinabagan. Narito, nakatipon upang sama-sama purihin sa bayan lulating kamal na Panginoon sa iyong pag-iingat, pagpapala, paggabay, pagtugon sa iyong mga dalangin, mahal Panginoon. Maraming salamat at nais namin, mahal Panginoon, na makapakinig pa ng maraming mga patuto hanggang sa pakinig ng ibang kaligtasan, mahal Panginoon. Sa pagtake na ayong coffee break, mahal Panginoon, langisan mo ito magsilbing kaparaan upang manatiling gising ay mga Diyo, marami pang mga patuto ayong pakinggan, mahal Panginoon. Sa nagkalom nito, ibalik mo ang pangalan nito, higit pa sa kanilang Panginoon ng million times, trillion times, mahal Panginoon. Pagpalain mo po kami, ito po ang samot palangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord. Table spread where the saints of God are in.
Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At una po sa lahat, mga minamahal, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At hindi pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon na lagi po nating inaalala ang mga pinagbalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda at ang ating pong dearly beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Amen? At magandang madaling araw po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved pastoral worker, amen, ating mga beloved elders, mga beloved bisita, amen, sa pangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, amen, at sa kanilang pong beloved daughter, beloved Ate Binds Nier, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapang Jesus, amen, nais pong
pasalamatan ng inyong abang lingkod, ang ating dakilang Diyos. Amen. Maraming salamat sa ating pong pinakamamahal na Pengsus sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkakaloob sa inyong abang lingkod na patuloy na kinakahabagan, patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Pengsus. Maraming pong salamat sa ating dakilang Diyos sa patuloy na pag-iingat po sa akin, sa aking mga loved ones. Hallelujah. At maging sa patuloy na pagpuprovide sa lahat ng aming mga pangailangan sa araw-araw. Ang inyong lingkod, mga minamahal, ay dati-rati ay punong-puno po ng bisyo, mga minamahal. Talamak sa pag-inom ng alak at paggamit ng marijuana, mga minamahal. Subalit, sa kabagan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, nang ginamit po ang aking pong beloved wife na ang inyong abang lingkod ay isinama po dito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at ng aking tanggapin ating dakilang Diyos bilang sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay, na ako po'y mabautismoan sa tubig sa pangalan na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang iyong bang lingkod, mga minamahal, ay binago pong lubusan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At marami pong salamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, sapagkat mga minamahal, sa mga himala na ipinakita sa inyong bang lingkod. Dati-rati po, mga minamahal, napakailap ng trabaho po sa inyong bang lingkod. At talagang ang kinukuha po, mga minamahal, amen, ay yung mga bagong graduate, mga minamahal. Ang inyong bang lingkod, nasa edad 36 na po nung maisipan maghanap, mag-apply ng trabaho. Actually, mga minamahal, pinilit ang inyong bang lingkod. Kung hindi pa po ako talagang sinabihan na aking magulang na mag-apply, maghanap ng work, trabaho, talagang hindi po ako kikilos, mga minamahal. Sapagkat yung aking isipan noon, mga minamahal, talagang basta't kasama ang barkada, mayroong alak, masaya na ang inyong lingkod. Sold na, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, talagang napakabait ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Napakahirap, mga minamahal. Hirap na hirap ang inyong lingkod. Subalit, mga minamahal, dito ko po napatunayan talaga, mga minamahal. Amen? Sa pagbibigay ng ating kasampung bahagit handog, mga minamahal, at sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At sa patuloy na pananalangin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida sa kanilang unang pagluhod, mga minamahal. Dati-rati, hirap na hirap sa pag-apply, paghanap ng trabaho. Sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, trabaho mismo, mga minamahal, lumapit sa inyong abang lingkod, pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Jesus. At hindi lamang po, mga minamahal, talagang hindi lamang po basta-basta, mga minamahal, na trabaho, sapagkat ang ating dakilang Diyos, talagang Diyos na makapangyarihan. Itinataas niya ang kanyang mga anak, mga minamahal. Hindi tayo binibigyan ng simple, mga minamahal. Bagkus, mga minamahal, talagang ibinibigay ng mahal na Panginoon ang pinaka-the best sa bawat isa sa atin. Basta tayo naglilingkod ng tapat, mga minamahal. Napatunayan po rin yung maglingkod sapagkat, mga minamahal, doon po sa PR Gas, mga minamahal. Mga kasabayan po rin yung maglingkod, mga accountancy, mga accounting, mga engineer, mga minamahal, talagang matataas yung kanilang pong pinag-aralan, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, ang iyong lingkod, mga minamahal, at sila po, mga minamahal, meron po silang mga backer, mga minamahal. May mga backer po sila, mga minamahal. Ibig sabihin, meron po silang sinasandalan, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, napakabuti na ating nagkilang Diyos, sapagkat ako'y mapalad sa lahat ng mapalad, sapagkat ang sinasandalan ko po, mga minamahal, hindi tao, kundi ang ating pong pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Sapagkat, mga minamahal, sa dinarami namin, mga minamahal. Nung una, mga minamahal,
ang ibinigay sa akin, sabi po nila, messenger, sapagkat meron na raw pong nag-occupy, meron na raw pong nakakuha nung chief inspector po, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, nung Merkules interview, isinuot po ng ibang lingkod yung uniforme sa Pines, Beloved Pines po, mga minamahal. Pagdating po ng ibang lingkod, doon po sa PR Gas, mga minamahal, nakita ko po, mga minamahal, talagang gulat na gulat, mga minamahal. Sapagkat siguro inisip nila, ito ba yung magiging messenger, talagang naka-necktie, talagang naka-long sleeve, mga minamahal, kahabagan ng ating dakilang Diyos. Sabi po nila, bumalik po kayo, sir. Bumalik po kayo bukas, sapagkat i-interviewin po kayo. Laking gulat po ng ibang lingkod, mga minamahal, ang akala po ng ibang lingkod, ang i-interview po yung HR, mga minamahal. Yung po pala ang mag-i-interview sa inyo bang lingkod, yung pinaka-branch manager po, mga minamahal. At nung in-interview po ang inyong bang lingkod, mga minamahal, tinanong lang po, ang tanong, bakit sa edad mong 36 years old, ngayon mo palang naisipang magtrabaho? Ang sagot po ng inyong bang lingkod, aking ipinatutuo ang gawain na mahal na Panginoon. Noon po, ma'am, sabi ko po sa branch manager, mga minamahal, ako po, pagka-graduate, nalulung sa barkada. Sa pag-inom ng alak, naging talamak. Subalit, ma'am, nung ako po ay tinawag ng mahal na Panginoon, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, ang buhay ko po ay binagong lubos ng ating po pinakamamahal na Panginoon. Inalis po lahat ng aking bisyo. Binago po ang aking pag-uugali ng mahal na Panginoon. Mga karamdaman pinagaling ng mahal na Panginoon. Talagang dinagdagan pa po ng ibang lingkod. Mga bulag, mga kapatiran po namin dito, ma'am, bulag nakakita, pipi nakapagsalita, bingi nakarinig, pilay, pinalakad ng mahal na Panginoon. Mga ketong nilinis ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Dire-diretso po, mga minamahal, kahabagan ng ating dakilang Diyos. Alam po ninyo, ang sagot niya sa huli, mga minamahal, hintayin mo na lang ang iyong HR. Si Sir Arnel, sabi po niya, mga minamahal. Sapagat Sir Arnel ang pangalan po ng HR doon po, mga minamahal. At nung tawagin po niya bang lingkod, sabi po niya, congratulations. Ikaw na ang Chief Inspector, sabi po niya, mga minamahal. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Talagang napakabuti na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Basta't maglingkod lamang po tayo ng tapat. Kahit ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At tayo po'y magpatuloy po, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. At kung nakanda na po ating pong beloved Sister Gemma, amen, Belarus, atin na pong ibinibigay pong pagkakataon at sundan po ng ating pong beloved Sister Presi Benitez. Praise the Lord. Amen, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pupuri, pagwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen, at ako po praise the Lord. nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating beloved Willie Almeida sa hindi malimutang turo at aral ng ating beloved Willie C. Almeida. Ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapalang patuloy na kanyang pinapakita sa aming buhay. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga proteksyon, gabay na kanyang patuloy na pinagkakalob sa aming pagpunta sa aming eskwelahan hanggang sa pag-uwi ng aming paaralan. Akin din po may share, mga minamahal dyan po, na nung araw po na nagdaos po tayo ng 50th church anniversary, mga minamahal dyan po, na nung kasunod ng araw po ng mga minamahal na, which is Monday po, mga minamahal dyan po, na yung araw na po na yun ay aming exam na araw na po yun, mga minamahal dyan po, na habang papunta po ang inyong abang lingkod sa paaralan, mga minamahalan dyan po, na naka-encounter po ang iyong banglingkod ng white na van, mga minamahalan dyan po, na yung white na van na po na yan, mga minamahal, wala pong plate number, mga minamahal. Ngunit
Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil yung white na van na yun, mga minamahal, andyan po na dumaan lamang po yan sa harapan ng iyong banglingkod, mga minamahal. Ngunit, andyan po na pag-uwi po ng iyong abang lingkod, mga minamahal, mga 7 p.m. na po ng mga minamahal dahil bumili po ng mga kain po ang iyong banglingkod sa aming gabihan, mga minamahal. Andyan po na wala na pong katao-tao sa labas ng mga minamahal. Andyan po na habang umaawit po ng mga makalangat na awit ang iyong banglingkod, mga minamahal, nakita ko na po yung white na van po, mga minamahal, na nasa tapat po ng isang tindahan, mga minamahal. Andyan po na sa laking gulat po ng iyong abang likod, ang una-una ko pong tinignan, mga minamahal, yung plate number po, nga minamahal. Andyan po na sa tako ng iyong banglikod dahil wala pong plate number ang van na yun, mga minamahal. Nag-review na lang po ang iyong banglikod na sinabing, hallelujah in Jesus name, hallelujah in Jesus name. Protektahan niyo po ako, mahal na Panginoon. Andyan po na, wala na pong nagawa ang iyong banglikod, mga minamahal, kundi tumakbo, mga minamahal. Andyan po na, habang ako po'y patakbo, mga minamahal, ako po'y nagtago dun sa may kotse na nasa harapan po ng tindahan na aking nakita, mga minamahal. Andyan po na, sa aking harapan, mga minamahal, yung van po na nakita ko, mga minamahal, andyan po na tumigil po yan sa harapan ng yung abang likod, mga minamahal. Andyan po na, papalapit na po yung lalaki, mga minamahal, ngunit sa habag at kalooban natin pinamamahal na Panginoon. Andyan po na, sa araw na yung mga minamahal, ako po'y pinoteksyon, ako po'y binigyan ng proteksyon ng ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po na, habang papalapit na po yung lalaki, mga minamahal, andyan po na, may nakita po akong guard, mga minamahal, andyan po na. Yung guard na po na yun, mga minamahal, bigla po siyang tumakbo sa mga lalaki, mga minamahal. Andyan po na wala na po nagawa yung mga lalaki, mga minamahal, kundi bumalik dun sa van na kanilang sinasakyan at umalis, mga minamahal. Hallelujah. Ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Dahil 2 weeks after nung incident na yung mga minamahal, andyan po na ang iyong banglingkod po ay naka-encounter na naman po ng white na van, mga minamahal. Ngunit yung white na van na po na na-encounter ko, mga minamahal, muntik na po talagang lumapit sa akin, mga minamahal. Ngunit andyan po na ang ating Diyos ay tunay. Hallelujah. At lagi nagbibigay ng protection sa ating mga minamahal. Andyan po na ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Patuloy na paggagabay sa aking mahal na yung nananay sa ibang dako ng bansa. Hallelujah. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil hindi man po karapat-dapat, ngunit ako po'y patuloy na ginagawang karapat-dapat at patuloy na ginagamit sa kanyang banal na basan bilang mga awit. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapalang pisikal, financial at higit-higit sa pagpapalang spiritual. Bago po ako magtapos, nais po namin awitan ng makalangit na awitan. Amen. Praise the Lord.
panibagong simula. Habang patungo sa bagong bagay na iyong ginagawa, makapangyarihan ka, Jesus. Ikaw ang pag-asa, tatahakin ang landas na ika'y kasama ko sa araw na to. May panibagong simula. May bagong kabanata. May lakas na harapin ang bukas. Kabutihan mo'y panghahawakan ko. May panibagong simula. Sa nalalaman, higit pa sa naisip, higit pa sa aking hiling, ang kaya mong gawin. Higit pa sa nalalaman, higit pa sa naisip, higit pa sa aking hiling, ang kaya mong gawin. Higit pa sa nalalaman, higit pa sa naisip, higit pa sa aking hiling, ang kaya mong gawin, ang kaya mong gawin sa araw na to. May panibagong simula. May bagong kabanata. May lakas na harapin ang bukas. Kabutihan mo'y panghahawakan ko. May panibagong simula. May panibagong simula. May bagong kabanata. May lakas na harapin ang bukas. Kabutihan mo'y panghahawakan ko. May panibagong simula. Wow, Jesus. Blessed those who dwell in your house. They are ever praising you. Blessed are those whose strength is in you, whose hearts are set on our God. Blessed are those who dwell in your house. They are ever praising you. Blessed are those whose strength is in you, whose hearts are set on our God. We will go from strength
Blessed those whose strength is in you, whose hearts are set on our God. We will go from strength to strength until we see you face to face. Hear our prayer, O Lord God Almighty. Come, bless our land as we seek you, worship you. Hear our prayer, O Lord God Almighty. Come, bless our land as we seek you, worship you. For you are holy, for you are holy, for you are holy, Lord. For you are holy, for you are holy, for you are holy, Lord. For you are holy, for you are holy, for you are holy, Lord. For you are holy, for you are holy, for you are holy, Lord. Hear our prayer, O Lord God Almighty. Come, bless our land as we seek you, worship you. Hear our prayer, O Lord God Almighty. Come, bless our land as we seek you, worship you. Hear our prayer, O Lord God Almighty. Come, bless our land as we seek you, worship you. Pinakamataas na pupuri, pagwalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayong lahat po, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved sister Gemma Villarus. Amen. Sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo maging sa pinagpalang papuring awitin. Amen. Inialay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tayo na po magpatuloy po, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na matutuo, atin pong ibinibigay ang pong pagkakataon sa ating pong beloved sister Presi Benitez. Amen. At kung may oras pa po, sundan pa po ng ating pong beloved sister May Ann Bakuyag. Praise the Lord.
ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluwalhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus. Praise the Lord. At ako po yung nagpapaabot ng pagbati sa ating parents in the Lord. Ganon din po sa mga beloved children, sa ating beloved pastoral workers, beloved elders, beloved kapatiran, isang magandang umaga na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po, binigyan na naman po ng pagkakataon upang siya ay pasalamatan sa kabutihan na ginawa niya po sa aking buhay. Ako po yung nagpupuri ng papasalamat. Andyan po na dati-rati din po na ako po dumadalo po sa ibang gawain. Andyan po na isa pong kapatiran ang nagbabahagi po. Praise the Lord. Isa pong kapatiran nagbabahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andiyan po, ito po ay aking binabaliwala lamang dahil po nung mga panahon na yun, talaga po kami naglilingkod din po sa ibang gawain. Andiyan po na kung saan-saan po nasasalubong itong kapatiran na ito, talaga pong walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andiyan po na talaga pong ginamit po ang karamdaman ng aking beloved nanay. Andiyan po na ang karamdaman ng aking beloved nanay, andiyan po talagang komplikasyon na po. Meron po siyang diabetes. At andyan po na kung saan hospital, namin po siya dinadala mga espesyalistang doktor ang umahawak po sa kanya. At andyan po talaga pong wala pong pansamantalang kagalingan lang po ang kanyang natatamo. Diyan po talaga yung aking beloved nanay nangihina na po. Halos hindi na po siya kumakain, inaalalayan na lang po namin siya. Halos hindi na rin po umiinom ng tubig. Andyan po ang aming pag-aalala dahil po na naubos na po talaga yung pera na mga binibili po namin mga gamot para sa kanya. Andyan po na talaga po yung mga gamot niya na mamahalin. Subalit andyan po na pag naubos na po yung gamot, talaga pong bibili na naman po kami. Subalit andyan po na dinala na naman po namin siya sa ICU dahil po critical na po ang kanyang nararamdaman. Subalit andyan po na nung dinala po namin siya doon, halos 1 week din po, wala din pong pagbabago, nilabas din at nilabas na rin po namin siya. Andiyan po kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andiyan po na talaga pong aking aking beloved tatay, naalala niya po yung isang kapatiran na nag-share po sa kanya din po na ito po pinasundo po sa bahay at nakita niya po ang aking beloved nanay talaga pong hinang-hina na po. Andiyan po na sa unang panalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat ng mga manggagawa, ang aking beloved nanay nangihina. Andyan po, pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na araw po ng Wednesday nang kami po yung nagpunta dito. Andyan po na talaga pong nakakalungkot, talaga pong kukonti ang mga dumadalo. Subalit kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po ang pagkilos at binigay po ng kagalingan ng sa aking beloved mother. Kaya sa kanya kabagan talaga po ang ating mahal na Panginoong Hesus ay nagpapagaling po ng mga sari-saring karamdaman. Kaya ako po yung nagpupurit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po ang aking karamdamang asma na taglay-taglay ko po ng mahabang panahon. Nung wala pa po ako sa gawaing ito, talaga din po na gamot din po ang bumubuhay din po sa akin dahil po sa aking karamdaman halos hindi po ako makahinga.
andyan po na talagang hindi po ako makakilos, makapagtrabaho, halos hindi ko na rin po naaasikaso ang aking mga beloved na mga anak. Subalit andyan po na talagang nung ako rin po ay nagpabautismo, tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang aking karamdamang asma andyan po sa kanyang kahabagan. Ako po ay unti-unti pong pinagaling po ng Praise ating the Lord. pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat. At nagpapasalamat din po sa pag-iingat at proteksyon niya po sa aking beloved na mga anak sa dako ng ibang bansa. Andyan din po yung aking beloved na anak sa dako ng Batanes. Andyan po bilang nanay po, talaga napakahirap po mawalay sa mga anak. Andyan po talagang dinadalangin ko po sa mahal na Panginoon na sila po ay pag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ako rin po ay nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga pagpapala na pinagkakalaob niya po sa mga pagpapalang physical, material, higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved sister Presi Benitez. Amen. Na kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ating beloved kapatid, isa sa pinagpala na abot ng panalangin, amen, ng propeta ng Diyos, ating pong beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, amen. Ginamit yung kanilang beloved ina na nangihina, mga minamahal, amen. Kanilang nakita ang himala, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, na ang ating pinaglilingkurang Diyos dito po sa Ministeryo ng Jesus Miracle Crusade International Ministry ay Diyos na buhay. Amen. Buhay, hindi po patay. Amen. Talagang buhay na buhay, naghihimala, mga minamahal. Amen. Nakita nila ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, kaya't sila rin po ay nakonberte, mga minamahal. Amen. Sabi nga nating pong beloved kapatid, yung kanyang asma, amen, sa patuloy na pagdalo sa gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Doon sa kanilang kinaroroonan, doon sa kanilang inaatinan, walang kagalingan. Amen. Walang pagbabago yung kanilang buhay. Yung kanilang karamdaman, hindi man lang bumuti kahit kaunti, mga minamahal. So, balit dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, lahat ng kanilang karamdaman pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At dito na po nagtatapos, mga minamahal, ang ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen? At sa mga hindi po natawag, mga minamahal, amen, sa susunod po, ay tayo po ay magpalista, amen, tayo po ay magpatutuo, amen. At habang naghahanda po, ating po mga pinagpalang mga awit, ating po munang awitan, ating po pinakamamahal na Panginoon. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day when there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day when there is Jesus, it's sweeter than the day before. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds dark in the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. He's a faithful friend, just a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds dark in the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. He's the faithful friend, the
a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Ating pong samahan po mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Jesus Miracle Crusade, International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Adults Choir. Praise the Lord.
Thank you so much, Father Jesus. Hallelujah. Bago natin awitin, awitin natin, minamahal mo mga awit. Tayo muli manalangin. Gumising tayo, maminamahal. Tayo narito upang pumuri sa ating mahal na Panginoon. Magpasalamat. Hallelujah. Lagyan at mapagpala natin, Diyos. Sa maraming sa langit na pinapakamait, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa umaga ito. Kaming lahat na narito yung nanikluhod. Humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali, mapagkasalan. Amang panalinisin mo kami, hugasan mo kami sa aming magkarumihan. Maraming salamat. Wala pinakarating kaming maluwalhati. Ibig naming madarama ka. Kaysa pagkalahat ang panalangin, aming dearly beloved pastor, aming sinasaway, ang mga demonyo ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Bless, oh God, in Jesus' name, amen and amen.
hallelujah, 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 hallelujah. Thank you so much, Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. God bless you, choir. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord, from the bottom of my heart. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord, from the bottom of my heart. You make me lie down in green pasture. You make me wanting for nothing. You filled my hunger with honey from your sweet, sweet word. Chef before you, so I will love and adore you. You are my shepherd, you are my Jesus, you are my Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. The bottom of my heart. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord, from the bottom of my heart. You make me lie down in green pasture. You make me wanting for nothing. You filled my hunger with honey, your sweet, sweet word. Before you, so I will love and adore you. You are my shepherd, you are my Jesus, you are my Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord, from the bottom of my heart. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord, from the bottom of my heart. Pagising sa umaga, aalala ka. Sasabihin puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo. Naghihintay ng pangungusap mo. Pagising sa umaga, naaalala ka. Nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba,
nagpupuri sa'yo, naghihintay ng pangungusap mo. Ayaw kong magkulang ng kapangyarihan mo. Ayaw kong magkulang sa kabanalan mo. Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Ayaw kong magkulang kapangyarihan mo. Ayaw kong magkulang sa kabanalan mo. Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Di ko kailangan ang katanyagan, kung ikaw naman sa piling ko'y mawawalay. Mas nanaisin ko, kapiling ka sa buhay, kahit ako'y dukha na lang. Oh Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo ang landas kong patungo sa iyo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ako. Jesus ko, di ko kailangan ang karangyaan, kung ikaw naman sa piling ko'y mawawalay. Mas nanaisin ko, makapiling ka sa buhay, kahit ako'y dukha na lang. Oh Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo ang landas kong patungo sa iyo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ako. Oh Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo ang landas ko patungo sa iyo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ako. Minsan ako ay nagpapahangin sa isang bulaklak, ako'y napatingin kay ganda ng kulay, puno ng buhay. Para bang nagsasabi ang Diyos ang may gawa sa atin. O kay sarap na mamatid, nasa tuwin ay doon sa langit ay may Diyos na lagi nang nakamasid. Sa anumang bagay at mga gawain, lagi kong iisipin ang kaniyang biling. Dumating man ang mga suliranin, hindi dapat manimdim pagkat siya ay nakatingin. O kay sarap na mabatid, nasa tuwin ay
doon sa langit ay may Diyos na lagi nang nakamasid. May isang sanggol na aking narinig, siya'y umiiyak, ina'y hinahanap ng aking maalala ang sabi sa Biblia. Kaharian ng Diyos ay para sa kanila. O kay sarap na ang mabatid nasa tuwin ay doon sa langit ay may Diyos na lagi nang nakamasid. O kay sarap na mabatid nasa tuwin ay doon sa langit ay may Diyos na lagi nang nakamasid. Na may Diyos na lagi nang nakamasid. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Glory, glory, glory to this loving God. Thank you so much, my dear Jesus. Hallelujah. God bless you, God. God bless you, instrumentalist. At salamat sa ating napakabait, pinakamamahal na Panginoon sa kanya pong muling pagpadama sa atin ng kanyang napakatamis na presensya. At patuloy tayo sa ating banal na gawain sa umagang ito, maminamahal. Isang mapagpalang umaga aking ipinapaabot sa lahat ng ating mga kapiling na mga kapatiran dito po sa ating overnight prayer. Hallelujah, sa San Carlos City, Pangasinan Outreach. At ating pong patuloy na pinasalamatan ng ating mahal na Panginoon at inaalaala ang mga mabuting mga pangangaral, iniwan sa atin, ligasiya ng ating dearly beloved and honorable pastor, Evangelist Wildy Estrada Almeda, at ang ating beloved and honorable assistant pastor, Lina Kumon Almeda, at atin pong pinapabot ating pagbati ng pagmamahal sa kanilang beloved children, great-grandchildren, children in lieu, at ganun din sa ating mga beloved workers, beloved elders, ating mga webcast viewers sa YouTube at Facebook, at muli sa ating minamahal mga kapatiran. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay ating pong pinapabot sa ating nag-isang Diyos, ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Gising na po ba tayo, maminamahal? Medyo malinsangan at talagang tayo po ay pinapawisan dahil talagang nag-umpisa na po ang summer. So, kailangan nating tiisin. Dan kahit gabi, medyo talagang nag-electric fan pa tayo. At kahit may huyuhin ng hangin, talagang grabe po yung ang init talaga. At inaabot tayo ng 45 to 49 degrees dito po sa Dagupan. Malapit po tayo sa Dagupan, San Carlos. So, talagang tiisin natin, maminamahal. Medyo may hangin naman na talagang dumadapo sa atin. At sa pagbibigay ng ating kasapong bahagi, tandog, maminamahal, ang sinabi po ng Santiago, Kabanatang 2, talatang 10, sinabi rito, for whosoever shall keep the whole law and yet offended in one point, or offend in one point, he is guilty of all. Sa Tagalog dito, maminamahal, ang sino man daw po na natitisod o nasasaktan kapag ang pagbibigay ng napag-uusapan, ang lahat daw ng kanyang nasusunod sa 10 utos, siyam ang nasunod niya, at ang pagbibigay na ito ay binabaliwala niya, ang sabi po dito, maminamahal, tayo daw po ay guilty sa lahat ng ating nasunod o hindi nasunod. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Ito po, maminamahal, ay napakahalaga dahil nakasalalay po dito yung ating inasam-asam na langit at buhay na walang hanggan. Naalala niyo po, minamahal, sa Kabanatang 18, talatang 12 po ng Lucas, yung mayaman at yung maniningil ng buwis. Sabi po ng Pariseo, ang sabi ng Pariseo,
beses isang linggo, 2 beses ako nag-aayuno. Nagbibigay ako ng aking 10 bahagi. Pero maminamahal, hindi dininig ng Diyos, ng ating mahal na Panginoon, ang kanyang panalangin. Ngunit yung isang maniningil ng buwes, halos ayaw itingin ang kanyang mukha at laging nakasubsob doon sa lupa. At maaring maminamahal dahil sa istoryang ito, ang maniningil ng buwes ay maaring sumunod. Tulad ng ginawa ni Sakeo, na sabi ni Sakeo, mahal na Panginoon, kalahati ng aking kayamanan ay aking ibibigay sa mga dukha. Dahil ako'y maniningil ng buwes, 4 na beses ibabalik ko doon sa sobra-sobra kong siningil. Kaya, dito maminamahal sa tagpong ito, nasa Lucas 19:1 hanggang 11, ang mahal na Panginoon mismo ang nag-declare, ang nagsabi, Sakeo, dumating sa iyong tahanan ang kaligtasan. So, kung ating itong pagtagpi-tagpiin, ating pong sundan ang lahat ng mga sitas na ito, lalo na po yung sinabi ng 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayst prosper and be in health, even as thy soul prospereth. So, nandyan yung threefold blessing na sinasabi. Physical na pangatawan mo palusugin, ang iyong bulsa ay pagyamanin, at ang sabi doon yung huli, even as thy soul prospereth. May kaginhawaan, may katiwasayan ang iyong kaluluwa. May katiyakan ang iyong kaluluwa. So sa makatuwid, maminamahal, ito palang pagbibigay na 10 bahagi tandog. Ito yung wina-warning sa atin ni Santiago. Marunong kang dumalo 3 times a week. Marunong kang mamuhay na may kabanalan. Marunong kang magpuri. Marunong kang manalangin. Nagdadala ka ng mga bunga. Pero pagdating sa pagbibigay, ikaw ay natitiso dito. Ikaw ay parang binabaliwala mo lang ba ito? Ang sabi rito, mayroon po itong malaking balakid sa inasam-asam natin na langit at buhay na walang hanggan. Dahil ang pagbibigay ay obligasyon ito ng mga Kristiyano. Kaya sabi ng Malakay chapter 3 verse 7, Ye are gone out of my ordinances. Kayo na nga pangaligaw sa aking mga palatuntunan. Palatuntunan ang pagbibigay. Tayo po'y lumilihis, gumagawa tayo ng sarili nating daan. Kahit anong turo sa atin, 10 bahagi, 10%. Sabi ng propeta ng Diyos, dagdagan ninyo, tumbasan ninyo ng another 10%, 20% para maging katanggap-tanggap. Hindi pa rin tayo sumunod. Huwag tayong umasa ng langit na ipinangako ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. At magsabi ng praise the Lord. Bakit? Dahil hindi tayo marunong sumunod. Anong sinabi ng 8 ng Malakay chapter 3? Will a man rob God? Yes, ye have robbed me. Wherein ye have robbed me? In tithes and offering. In giving your tithes and offering. Ikaw daw ay magnanakaw. Naturingan na magnanakaw. Hindi po ako magsabing ikaw at ako ay magnanakaw. Kundi ang Biblia, salita ng Diyos, nagsasabi, magnanakaw ang tao kapag hindi siya nagbibigay ng kanyang 10 bahagi tandog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At ang masaklap, sinabi pa ng 9, ye are cursed with a curse, for ye have robbed me. 2 beses pong binanggit ang sumpa. Ikaw ay sinumpa at isusumpa pang muli. You are cursed with a curse. So, maliwanag dyan maminamahal. Kaya naman pala, kung inyo napapansin, ang inihingi lang ng mahal na Panginoon, 10 bahagi tandog. Kung kumikita ka ng 1,000, 1,000, 200 lang para sa gawain ng mahal na Panginoon. Minimum, standard. Sa 10,000, 2,000 lang ang binibigay mo sa gawain ng mahal na Panginoon. Sa 100,000, 20,000. Sa 1,000,000, 200,000. Hindi mo sinunod. Nung ikay magkasakit, tagbo ka sa doktor dahil nawalan ka ng pananampalataya. Dahil hindi kaya ng Diyos proteksyonan ka. Ang sabi po ng Jis, dalhin mo yung 10 bahagi tandog sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. Subukan niyo ko sa mga bagay na ito. Sabi ng Panginoon mga hukbo, kung hindi bubuksan ko ang dungawan sa kalangitan, isang pagpapala pa lamang wala ng silid na kalalagyan. Sa 11, sasawayin ng Diyos ang mga mananakmal. Ang karamdaman ay mananakmal. Ang kahirapan ay mananakmal. Ang mga problema ay mananakmal. Hindi mo sinunod.
Hindi natin sinunod. Yung ating inipon-ipon, yung ating kinikita, kahit nagtatrabaho ka pa, kulang pa. Bayaran mo ang doktor, bayaran mo medisina, saktan pang katawan mo. Kung magka-problema pa, ika'y namamatay. Dahil hindi mo sa pagsunod sa simpleng utos ng mahal na Panginoon. Ayan na yung mga kapatid natin na mga nagpapatotoo. Nang sabi nila, galing sila ng abroad, nag-ipon, nakabili ng baka, nakabili ng bahay, nakapagdeposito sa bangko, pero nung umuwi, nagkasakit. Ibininta ang baka, pati yung ipon sa bangko, winidraw para ibayad sa ospital, namatay pa. Pati yung pamburol, pangpalibing, problema pa. So, grabe. Pero kung ikay maging matapat, kung tayo naging matapat sa pagbibigay, ang mahal na Panginoon ang bahala sa atin. Dahil sabi niya, I am the Lord that healeth thee. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Ako ang Diyos na nagpapagaling. At I will never leave you, nor forsake you. Sabi ng mahal na Panginoon. Kung ikay maging masunurin, sabi ng Isaiah 1:19-20, kung ikay masunurin, kakain ka sa bunga na iyong pagsunod. Ngunit kung hindi, iyo rin pong tanggapin ang mga consequences, mga paalala ng mahal na Panginoon. Yung iba, parusa na. At sabi nga ng ating tagapagpaliwanag dito, narinig ko palagi yun at naalala, maraming mga Kristiyano na nakakalimot, sandaling makakalimot, lalo na kapag video umangat-angat na, pinagpapala na, nakakalimutan yung mga nagpapala o nagpala, ang Diyos na nagpala, nakalimutan. Akala nila tuloy-tuloy yung pagpapala, na kanilang tinatamasa, tinatanggap. Anong nangyari? Ano nabalitaan natin sa iba? Ano na? Sa tuga-tuga tagumpay, nasa kalagitnaan na, nasa 3/4 na nga eh. Halos maabot na lahat, mayroon na lahat. Pero bakit ibinababa? Bakit nawala? Dahil hindi tayo makapagtatago sa mahal na Panginoon. Makapagtatago ka sa mga manggagawa, sa mga beloved children, ating beloved parents in the Lord, sa ating mahal na pastor. Pero hindi ka makapagtatago sa mahal na Panginoon. Dahil sa bawat iyong tinatanggap, alam ng mahal na Panginoon. Kaya nga sabi ng banal na kasulatan, ang ilan sa inyo ay talagang masakitin. Andyan yung mga problema, andyan yung mga suliranin. Andyan yung ating kinakaharap dahil napakasimpleng utos, hindi natin masusunod. Ang sabi niya sa unang Korinto 4:2, ayaw ng mahal na Panginoon ang kanyang mga katiwala na madatnan na hindi masumpungang matapat. Ang ikasampung bahagi tandog, pag-aari ng mahal na Panginoon, hindi sa iyo, huwag mo nang pagnasaan pa. Yan ay para sa kanya, Leviticus 27:30. Para yan sa gawain ng mahal na Panginoon, para sa kanyang banal na iglesia. Dahil may maintenance po ang ating banal na iglesia. Kung wala pong maintenance ito, at libre lahat, walang problema. Pero may problema pa rin dahil utos ng Diyos ang ikasampung bahagi tandog, ipangaral para pagpalain ang kanyang mga anak. Palakpakan po natin ating Diyos na buhay. Amen. Sa lahat ng mga sumunod, tingnan niyo po, inyong narinig kanina ang mga patotoo. Sabi nila, salamat sa mahal na Panginoon, talagang ang susi ng pagpapala ay sa pagbibigay. Hindi sila makapagpatotoo ng ganon. Amen? Kung hindi totoong nangyayari sa kanilang buhay. Isip-isipin mo yung ating mga kapatiran din sa Metro Manila. Mga basuriro at basurera. Ngayon, pabalik-balik lang sa Amerika at sa London. Dahil sinunod nilang pagbibigay ng may katapatan. Sa ating mga kapatid dito, hindi na tayo lumayo. Ang sabi nga nila, ni bisikleta, hindi sila makabili. Kanilang pupugak-pugak na motor. Nung una, wala pa. Pero nung marinig nila, ang susi ng pagpapala. First fruit offering pa lamang, maminamahal, sumunod na sila. Nandoon ang masaganang pagpapala. Tumupad ang mahal na Panginoon sa kanyang pangako. May pruiba tayo, may ebidensya. May mga patotoo tayo. Yan ang ating pagbabatayan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Yung anghel ko talaga hindi ko makalimutan. Makipagdebate pa. Dahil anuhin pa daw nila yung kanilang kinikita. Kung kuhaan pa ng ikasampung bahagi tandog. Nag-open kami ng gawain din sa dako ng Leyte. Bye-bye Leyte. Hilongos Leyte. Halos yung buong Leyte, maminamahal, amin pong nagalugad yan, pinagkukursadahan. Ang sabi namin, kung hindi ka magtapat, dahil nagkaroon ng tanggalan sa kanilang trabaho,
Mawawala ka sa trabaho mo. Driver po siya ng Biska. Dumating na sa punto na isa lang ang kukunin. Dalawa na lang silang natitira. At ang kanyang requirements, kinakailangan graduate ng 4-year course yung kanilang driver na kukunin. Siya grade 6 lang. Sabi namin, aking kasamang manggagawa, pag hindi mo, uncle, gawin ang pagbibigay ng may katapatan, tanggal ka sa trabaho. Pero kung gagawin mo, walang imposible sa Diyos. Kahit ang kalaban mo, college graduate yan, ikaw ang panatili ng malapain dahil sa iyong katapatan. Ang nangyari, maminamahal, grabe, halos gabi-gabi, sinasaliksik niyang banal na kasulatan, lagi namin siyang tinuturuan. Itong ating mga pinag-uusapan, tinuturo namin. Sabi na, sige na nga, subukan ko, gaano katotoo yan. Nagtapat siya, maminamahal. Ibinigay ang kanyang kasampung bagay tandog silang mag-asawa. Parehong nagtatrabaho sa BISCA, Visayas Agricultural College. Alam niyo po, maminamahal, nung magtanggalan na, tinawag silang dalawa ng pinaka-presidente ng eskwelahan. Ang sabi ng presidente, congratulations, Mr. Manuel Comun, ikaw ang mananatili. Nasaktan yung kanyang kalaban dahil college graduate. Ang sabi, ang kukunin at mananatili, yung college graduate dapat. Pero siya, grade 6 lang po siya. Pero siya ang na-retain. Ang sabi ng presidente ng eskwelahan, mas gusto ko ang driving niya kaysa sa'yo. Imagine yun, ang pagbabatayan, college graduate. Pero ang sabi niya, ang gusto ko ang driving niya. Kahit grade 6 lang siya, nagustuhan ang kanyang driving. Kung talagang titingnan natin, akala nila doon sa natatapos. Ang pinagbabatayan doon, yung isa Kristiyano, nagbibigay ng may katapatan, ibinibigay ang kanyang kasampung bagay tandog, kaya na-retain siya, nananatili siya. So ang ibig sabihin, maminamahal, kung umpisan mo magtapat ngayon, hindi ipagkait na malapay nun sa iyo ang langit. Ang sabi ng Galatia 6:9, huwag kang masyadong magulumihanan dahil sa iyong pagbibigay, huwag kang mag-iimbot dahil sa darating na kapanahunan sa iyong pagtatapatan, aani ka. Huwag kang manghimagod. Amen. Minsan nanghimagod na tayo. Bigay naman ako ng bigay. Wala namang pagpapalang dumating sa akin. Anong wala? Dumating ang pandemic. Amen. Nagkaroon ng COVID ang ating mga kapitbahay. Ilan nga sa atin nagka-COVID pa. Pero sa katapatan natin, iniingatan tayo ng Malapanginoon. Ini-spare tayo. Yung buong isang taon, ilang taon na tayo naglilingkod sa Malapanginoon, walang karamdaman. Mayroon mga paalala, lagnat, sipon, ubo. Yan lang, napaka-minor. Pero walang mga malulubhang karamdaman. Dahil ang sabi ng Malapanginoon, ako ang Diyos na nagpapagaling. Iniingatan ka. Yan, sapat na. Amen? Amen? Praise the Lord. Kung hindi man darating ang mga pagpapala, tiyak ka naman sa langit na ipinangako ng mahal na Panginoon. May buhay na walang hanggan pa. Doon na tayo. Magtapat na tayo. Magpasimula na. Huwag natin itong pakinggan na atin lamang pakinggan sa kaliwa at ilalabas sa kanan. Kinakailangan ilagay natin sa puso, ilagay natin sa ating utak at gagawin na po natin. Dahil sabi ng 2:13 po ng Matagaruma, hindi po yung nakikinig na hindi ginagawa ang ginagawang ganap, kung hindi yung nakikinig at ginagawa ang kanyang pinakikinggan, sila ang ginagawang pinag-aaring o naaaring ganap sa harapan ng Malapanginoon. Perfecto ka, sumusunod ka. Kaya ibigay ang pag-aari ng Malapanginoon. Alam na po natin ito. Sa lahat ng klase ng pagpapaliwanag, nire-remind tayo dahil ayaw ng Malapanginoon na tayo po ay maiwan sa kanyang muling pagdagit sa mga banal. Kahapon lang, intensity 7.7 ang niyanig. Ang Thailand ba yun? Grabe, maminamahal. Kitang-kitang bumagsak yung napakalaking building. Talagang nakot in the act sa camera. Kung hindi ka maging matapat at tatabunan ka, mayroon pa namang nag-aamba sa atin na Big Bang na kinatatakutan. Kailan pa tayo magtapat? Kung tinabunan na tayo, hindi natin alam. Nasa daan tayo, saan man tayo naroon. Hindi tayo naging matapat. Kung maging matapat ka, ang pag-iingat na Malapanginoon suma sa ating lahat. Hindi ito pananakot. Kung hindi, ang Diyos ang nangangako sa atin. Nang sabi ng Malapanginoon, maminamahal,
I will rebuke all the devourer. Aking sasawin lahat ng mga mananakmal. Kapag sinabi ng mahal na Panginoon yan, ang Diyos ay hindi liko sa kanyang mga pangako. Lagi niyang sinusunod, lagi niyang ginagawa ang kanyang mga pangako. Kaya ibigay ang pag-aari ng mahal na Panginoon upang tayo po'y pasaganain. Patnubayan ka ba, ingatan ng mahal na Panginoon sa lahat ng araw, sa lahat ng oras, saan mang dako tayo pumaroon. Kaliwat kanan ang disgrasya, problema, suliranin. Pero ikaw ay talagang nasa mga kamay ng mahal na Panginoon, protektado at protektudo ng ating Diyos na buhay. Ating pong tinatawagan, ating pong beloved brother Romy Benitez, upang ating pong ipagpiprina ang ating pagkakaloob na yan po'y basbasa ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Pagpalain tayo ng ating Diyos na buhay sa ating pong patuloy na pagiging matapat. At ibalik yan million times ng ating Diyos na buhay. At tayo pong lahat ay tumayo na minamahal. Narito na po tayo sa huling yugto, bahagi nating banal na gawain sa ating pagpupuyat. Let us all stand up kindly. Pumalakpak muna tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At ang buong pagkakataon natin pagkaloob sa ating pinagpalang mangaral, ating beloved elder, Brother John Amaro. Palakpakan natin ng mga mahal na Panginoon. Praise the Lord. God bless you po, beloved Lord, Preacher ko yung winner. Tayo po yung magtaas, mga may mahal sa ating mga kamay. Upo, dakilat mapagpala mo namin sa langit. Mahal na Panginoon Jesus,
Magandang umaga po sa iyo, mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa paglangis mo sa bawat yugto ng iyong pananambahan. Magmula po sa pag-iimsi, sa pag-awitan ng joyful at solemn songs, mahal na Panginoon, sa papahayag ng mga buhay, patutuo na iyong pinagpalang mga anak. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, na hindi mo po ipinagkait na ipadama yung matamis at banal na presensya sa mga espesyal na awitin ng mga beloved choir, mahal na Panginoon. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa pagbibigay, hallelujah, na ikapo at handog, na ito po ay susi ng pagpapala. Mahal na Panginoon Jesus, kami po humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Hugasan mo po kayo, mahal na Panginoon Jesus, na iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Hallelujah. Basahan lamang ako, mahal na Panginoon Jesus, iyong banal na harapan. Alikabok lamang ako, mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa iyong banal na harapan. Hallelujah. Ako'y humihingi ng kapatawaran, mahal na Panginoon Jesus, saan man ako nagkukulang, kakasala sa iyo. Mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, buksan mo po ang puso't isipan, hallelujah, sa iyong mga anak, mahal na Panginoon. Hallelujah. At sa unang dalangin ng aming mahal na Pastor Will Estrada Almeida, amin po sila saway, lahat ng mga demonyong antok, hallelujah, hadlang sa aming pag-aaral ng mensahe sa umaga ito, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Glory to God, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. At we give double honor and respect po sa ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida at atin pong mga inaalala ang mga ginintuang aral at turo na at kanilang iniwan, mga minamahal, na ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida, ganoon din po sa ating beloved and Pastor Lina Comon Almeida po. At binabati din po natin, mga minamahal, ang buong beloved Almeida family. Sa atin po, mga beloved pastoral elders na kasama ngayon, at sa atin po, mga beloved pastoral workers, dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanila pong beloved daughter, Ate Bynes Nier. At sa inyo po, mga minamahal ko po kapatiran, baguhan man o datihan, isang mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Sa mga bisita, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Overnight service po, mga minamahal, dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, at sa mga live webcast viewers po, praise the Lord, saan man kayong dako, mga minamahal, mag-antabay lamang po kayo, mga minamahal, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, glory to God. Maraming salamat, mahal na Panginoon Hesus, hallelujah, sa umagang ito. At kami po, hallelujah, ay pinagsama-samang muli na purihin ka, pasalamatan sa mga kamangha-mangha ginawa sa iyong buhay. Atin pong pamagatan, mga minamahal, ang tema natin sa umagang ito, ang pag-alala. Ang mga tunay na Kristiyano ay laging nakatapak sa lupa, mga minamahal. Anumang trabaho, anumang profesyon, anumang talinong mayroon tayo, mga minamahal, kailangan laging nakatapak yung ating mga paa sa lupa. Hindi yung pinagpala na tayo, mga minamahal, na nandyan parang nagulat tayo. Kung sa Bisaya, nakuratan, mga minamahal. Huwag po ganon, mga minamahal. Dahil lagi nating iisipin, lahat ng mga talinong mayroon tayo, lahat ng mga pagpapala na mayroon tayo, yan po ay nanggagaling sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Huwag tayong magmalaki, mga minamahal. Dahil kapag magmalaki tayo, hindi nalulugod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At lagi po nating tandaan, hallelujah, na huwag tayong laging tumingin doon sa mga pagpapala na yan. Bagkus, lagi nating isipin yung nagbigay sa pagpapala na yan, walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord.
Ano mang mayroon tayo, propiedad, anong klaseng propiedad mayroon tayo mga minamahal, salapi na mayroon tayo, kailangan mga minamahal, lagi magpakumbaba. Huwag magmataas mga minamahal para lalo tayong pagpalain na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Glory to God. Dahil ang nangyari kasi mga minamahal, kapag pinagpala ng isang Kristiyano, tinatamad ng dumalo sa banal na gawain dahil tinitingnan na yung pagpapala mga minamahal. Ang ating tularan mga minamahal, yung ating mga kapatid na, hallelujah, ginagamit sa kanyang banal na ubasan, kahit na malayo sila mga minamahal, nagsisikap na umuwi para gampanan yung kanilang mga tungkulin, anuman ang narating nila mga minamahal, nandyan ang pagpakumbaba mga minamahal. Yan ang tularan natin upang malugod sa atin, ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Glory to God po mga minamahal. Si Pedro kahit hinugasan na sa kanyang maalagad ang kanyang mga paa. At nung siya naman ang nilapitan ng mahal na Panginoon upang hugasan ang kanyang mga paa, ang sabi niya sa mahal na Panginoon, sabi ni Pedro, hugasan mo ang aking mga paa. Ang ibig sabihin ni Pedro, mga minamahal, hindi siya karapat-dapat na hugasan ng mahal na Panginoon Jesus yung kanyang mga paa. Ngunit ang sabi ng mahal na Panginoon sa puntong yon, mga minamahal, hindi po nawanawaan ni Pedro kung ano ang ginagawa ng mahal na Panginoong Isus. Ang sabi ng mahal na Panginoon, Pedro, sa ngayon, hindi mo naunawaan, pero pagkatapos sa mga bagay na ito, maunawaan mo din. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Jesus. Kindly po, pakibasa po sa Juan, Kapitulo 13, ang versikulo po ay city. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang Ebanghelyo kay San Juan, ang kabanata po ay 13, at ang talata po ay 7, ito po sinasabi. Sumagot si Jesus at sa kanya'y sinabi, ang ginagawa ko'y hindi mo nalalaman ngayon, datapwat maunawaan mo pagkatapos. Amen. Amen. Praise the Lord. Glory to God. Ganon minsan ang buhay natin bilang mga mananampalataya, mga minamahal sa Diyos. Mayroong mga bagay na dumating sa buhay natin na hindi natin naunawaan. Kaya doon pumasok yung mga pag-iisip o pag-alala natin mga minamahal. Katulad na lang ng naghayo tayo last church anniversary. Mga baguhan, nag-iisip kung dadalo ako sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Baka kutyain ako ng aking mga loved ones. Baka isa na naman akong sabihan na may tililing na naman dahil pumupunta na naman dyan sa hallelujah, praise the Lord. Ganon mga minamahal yung pag-alala natin. Kaya normal yan mga minamahal. Sa mga baguhan, katulad ko noon mga minamahal, naisip ko din yan mga minamahal. Dumadalaw ako, nawala dito ang aking isip. Physically present ako mga minamahal, pero mentally absent. Kaya walang pagpapala sa maghapon na aking pagdalo dito mga minamahal. Yung nagliwaliw yung isip mo. Nagpupuri, grabe ng kapuspusan, pero ang ginawa ko noon, nandiyan nakaupo lang ako. Tumatawa pa ako mga minamahal, tinatawanan ko. Ganon, hindi ko naunawaan yung gawain na ito noon mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Na pumasok sa aking isip yung laging paulit-ulit na sinasabi dito sa mga tumatayo sa pulpito na kapag tayo ay dumalo sa banal na gawain ng mahal na Panginoong Hesus, hindi tao yung ating pinunta dito, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoong Hesus. Natutulog ako mga minamahal, lalo na pag alam ko na yung mga nagpatotoo.
Sabi ko, alam ko na yung patutuo ni brother, alam ko na yung patutuo ni sister. Nagsasawa ako mga minamahal. Ngunit, hindi pala dapat pagsawaan mga minamahal yung mga patutuo na yan. Dahil yung mga patutuo na yan ay patutuo ng mahal na Panginoon. Ginamit lang ako, ginamit lang kayo. Hallelujah, para ipahayag sa ministeryong ito na ang Diyos sa ministeryong ito, siya ay buhay at totoo. Siya ay great physician, mga minamahal. Pinagaling ang ating mga karamdaman. Napakagulo yung ating mga isipan noon, mga minamahal. Hallelujah. Nandyan, hallelujah. Nagpatotoo tayo na dati-rati napakagulo yung aming hallelujah, tahanan. Wala kaming kapayapaan sa puso't isipan. Ngunit nung tinanggap namin si Kristo bilang Diyos at Hari na aming buhay, sa kahabagan nating pinakamahal, Panginoon Jesus, sa unang dalangin nating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, kami po'y pinagpalang lubos. Hallelujah. Yung mga nagka-broken family, ito po ay binalik muli sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Karamdaman, hallelujah, na may taling na ang buhay. Maaksidente na lang, sumigaw ng hallelujah, praise the Lord. Kami iniingatan nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ganon kabuti ating mahal na Panginoon Jesus sa ministeryo ito, mga minamahal. Kaya, paulit-ulit na sinasabi, mga minamahal, kung ikaw ay mayroong problema, huwag kang mag-alala, huwag mong alalahanin yan, mga minamahal. Kung gustong mong mag-take ng exam, nandyan yung pag-alala mo, baka hindi ka makapasa. Sa iyong trabaho, nag-alala ka dahil mayroong retrenchment, baka isa kang matanggal, mga minamahal, kaya nag-alala ka. Pero alam nyo, ang formula lang dyan, mga minamahal, magpakainit, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sundin natin yung paulit-ulit na sinabi sa ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida, at ganoon din po sa ating beloved Pastor Lina Kumon Almeida, sa oras ng problema mo, sa iyong pag-alala, lalo kang magsikap na dumalo 3 times a week sa kanyang banal na gawain. At hallelujah, pagdating mo dito, ibigay mo ang tao sa pusong pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Huwag kang matulog, mga minamahal, dahil pumunta ka dito para dadalo sa banal na gawain ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ngayon, pag matulog ka, wala kang makuha na aral, mga minamahal. Pumunta ka ditong paugod-ugod, uuwi ka rin na paugod-ugod, mga minamahal. Ganon, hallelujah, pag pupunta tayo dito na hindi tayo nag-concentrate, mga minamahal, hallelujah, sa gawain nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ganon minsan sa buhay natin, mga minamahal, hindi natin naunawaan. Kaya mayroong katanungan, mayroong pag-alala, pero mga kapatid, huwag natin kalimutan na hawak tayo ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat may magsabi na praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Alam ng Diyos ang buhay natin. Alam ng Diyos ang bukas natin, mga minamahal, dahil siya ang may likha sa atin, mga minamahal. Kaya, ma-recall ko lang, mga minamahal, nung nagka-COVID-19 ako, mga minamahal, alam niyo po, hindi ako nag-alala na kukunin na sa mahal na Panginoon Jesus ang aking hiram na buhay. Pinanalangin ko na, mga minamahal, na kunin na niya ang hiram kong buhay dahil sa hirap na ako sa paghinga, mga minamahal. Ngunit, ang sabi ko sa aking pamilya, sa aking beloved wife, na kung ano man ang mangyari sa akin, tanggapin nyo na. Pero kailangan, huwag niyong tingnan ako. Basta magpatuloy kayong maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ganon, mga minamahal. Dahil doon ko na-realize, mga minamahal, sa totoo lang ngayon, mga minamahal, mula nung nag-agaw buhay ako, ako'y nagpasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sa unang dalangin ng ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida, kabalikat ang mga beloved pastoral workers, noong mga time na yun, mga minamahal, ni minsan hindi ako nag-alala.
Nakaratay na ako, hallelujah, sa aking hinihigaan, mga minamahal. Inaantay ko na lang iyong aking kamatayan. Ngunit, hindi ako nawala ng pag-asa. Habang habol-habol ko yung aking hininga, patuloy kong inaawitan, mahinang-mahina na ang aking boses, ang walang hanggang pasasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dahil kailangan, mga minamahal, pasalamatan natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kahit nasa kalungkutan na, kahit na malapit ka lang mamatay, mga minamahal, pasalamatan mo ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hindi yung sa kasaganahan lang natin pasalamatan ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kailangan both po yan, mga minamahal, pasalamatan natin sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hindi ako nag-alala, hallelujah, nakunin na yung aking hiram na buhay nung panahon na yon. Dahil sabi ko sa aking sarili, kung kalooban na talaga nakunin ang aking buhay, ito ay kunin na ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus, yung aking hiram na buhay sa Kanya. Kaya, doon sa Barangay Balaya, panglima ako, mga minamahal, na tinamaan ng COVID-19 na yon. Panlima ako sa grabing tinamaan ng COVID-19 na yun, mga minamahal. Dihado ako sa pinansyal. Ngunit, hallelujah, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Tumawag ako sa ating pastoral house. Sa unang dalangin ng ating mahal na pastor, Will Estrada Almeida, kabalikat ang mga beloved pastoral workers. Dihado man ako sa pinansyal, ngunit alam ko, sagana ako sa panalangin, hallelujah. Nandyan yung habag na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, na mayroon pa palang halayunin ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus sa aking buhay, mga minamahal. Kaya, nagpasalamat ako, lubos-lubos sa aking pagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. 2022, hanggang ngayon, kasama niyo pa ako nagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, hallelujah, glory to God. Kaya, sikapin po natin, mga minamahal. Laging pinapanawagan, isa ako noon, hallelujah, na sinabihang magpagamit na bilang mag-awit. Tinanggihan ko po yan, mga minamahal. Ngunit napakabait ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sabi ko, kung gamitin ako sa banal na pulpito na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, napakamahiyain ko. Nag-alala ako, mga minamahal. Ultimo, magpaawit. Noon, hindi ako maawit sa video kay mga minamahal. Natutula ako sa kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Hesus na umawit sa pakikinig ng mga papuring awitin sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ngunit ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na may layunin siya sa aking buhay, sa aking pagkamahiyain. Yan ang pinag-alala ko noon, hallelujah, na kung ako'y magpatotoo, napakamahiyain ko, lalo na kung sa pulpito ako gamitin. Ngunit, hallelujah, mahirap yung kalooban mo ang musunod, mga minamahal. Mas, hallelujah, mas higit yung kalooban, hallelujah, nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dating akong mahiyain. Hindi ako marunong, mga minamahal. Napakamahiyain ko po talagang humarap sa tao. Ultimo, magpatotoo noon, ayaw kong magsuot ng puti. Yung aking mga barong noon, hallelujah, ibinigay ko yan sa mga labuan sa aking beloved wife na lumisa na, mga minamahal, dahil ayaw kong magsuot ng barong. Ngunit sa tulong at habag nating pinakamahal na Panginoon Hesus, may layunin pala siya sa aking buhay. Hallelujah. Ngayon, ginamit ako bilang mga awit. Nag-alala ako, mga minamahal, dahil wala akong barong na magamit, wala akong puti na pantalon, mga minamahal, noong panahon na yun. Pero, napakabuti po na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sabi sa akin na ating beloved ordained preacher, next Sunday, kakatayo na ako, mga minamahal. Paano ako tatayo na wala akong barong, wala akong puting pantalon? Ngunit, napakabuti po nating pinakamahal na Panginoon Hesus.
May mga nahipo na mga kapatid natin, mga minamahal. May nagsabi sa akin, lumapit sa akin dyan. Brad, baka kasya sa'yo yung barong. Baka kasya sa'yo yung puting pantalon. Sinukat ko, mga minamahal. Kasyang-kasya po. Kaya nakaawit ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ganon, mga minamahal. Hallelujah. Mahirap yung nangunguna yung ating pag-alala, mga minamahal. Kaya hindi maganda, mga minamahal, yung lagi nating pinaundayunan yung pag-alala, mga minamahal. Oo, tao tayo. Nandyan yung takot. Ngunit bilang Kristiyano, mga minamahal, ang sabi sa akin, huwag kang dumaan dyan, kuya, dahil dyan sa tulay na yan, mayroong walang ulo dyan na nakikita sa gabi. Pero anong sagot ko? Buhay ang Diyos na pinaglilingkuran. Bago ako alis ng bahay, manalangin ako, mga minamahal. Hallelujah, mula noon hanggang ngayon. Kahit madaling araw, hating gabi ako dumadaan, wala akong nakikita, mga minamahal. Ganon kabuti ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya pag pinaundayunan mo yung takot, hindi ka na lulusot, hindi ka na dadalo sa banal na gawain ng mahal na Panginoon dahil pinaundayunan mo yung takot na sinabi sa iyo na mayroon dyan na hallelujah, nakaabang sa tulay na walang ulo. Imposible yan, mga minamahal, ko sa tao. Imposible sa Diyos, walang imposible, mga minamahal. Makakarating at makakarating ka sa banal na gawain nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kailangan, mga minamahal, hallelujah, dinala tayo sa ministeryong ito. Pinili tayo ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kailangan magseryoso po tayo, mga minamahal. Dahil maganda po ang layunin ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus, bawat isa sa atin. Imagine, 86 barangay itong San Carlos City, mga minamahal. Ngunit iilan tayo, hallelujah, na pinili na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Anong purpose? Bakit tayo nandito dumadalo sa gawain nating pinakamahal na Panginoon Hesus? Dahil pinagpala tayo na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, tayo dinala niya sa ministeryong ito. Hallelujah, upang malayo na tayo, hallelujah, sa mga hallelujah, kapahamakan sa mga gawaing sanlibutan, mga minamahal. Ganon kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, sa ministeryong ito, hallelujah. Glory to God po. Kung hindi man natin na maunawaan sa ngayon ang nangyayari, basta patuloy tayo, mga minamahal, na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus para sa patuloy nating pagdalo, hallelujah, pagdating dito, magpuri tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Huwag natin ipagmalaki, mga minamahal, yung kalakasan natin ngayon. Dahil hindi natin alam, mga minamahal, ang araw ng bukas. Ang nakaalam ng ating kanya-kanyang buhay, walang iba kundi ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya, paunlakan natin, mga minamahal, hallelujah. Huwag nating gawing biro, hallelujah, ang panawagan ng ating iniwan ang ating beloved parents in the Lord, mga minamahal. Sikapin natin, hallelujah. Dahil yung mga problema na yan, mga minamahal, pasalamatan natin yan. Dahil dyan sa likod ng mga pagsubok na yan, basta kung ikaw ay patuloy na maglingkod, hallelujah, dumalo sa kanyang banal na gawain at pagdating dito, ibigay mo ang 100% pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At lalo na kung mag-ayuno ka pa, mga minamahal, yung mga kahilingan mo sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ayan, unti-unti niyang ipagkaloob, hallelujah, dahil nakita sa iyo ang iyong 100%, hallelujah, pagpupuri sa Kanya. Kaya, kailangan, hallelujah, sundin natin, mga minamahal, yung panawagan, hallelujah, natin mga parents of the Lord, mga minamahal. Kindly po, pakibasa sa Isaiah, Kapitulo 64, ang versikulo po ay 8. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ito po sa aklat ng Isaiah, Kapitulo 64, ang talata po ay 8. Ganito po sabi, ngunit ngayon, O Panginoon, Ikaw ay aming Ama, kami ang malagkit na putik, at Ikaw ay magpapalayok sa amin, at kaming lahat ay gawa ng iyong kamay. Amen. Praise the Lord. God bless you po sa pagkabasa. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Lahat po ay magsabi ng praise the Lord. Huwag na po tayo matulog, mga minamahal.
dahil malapit na po tayo magtapos. Tayong lahat ay gawa sa kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ang ibig sabihin, mga minamahal, tayong lahat ay nasa kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya tayo ay magtiwala sa Kanya, mga minamahal. Huwag nating gawing biro, hallelujah, ang mga panawagan na kailangan, hallelujah, sikapin natin, hallelujah, na makasunod tayo sa Kanyang banal na tungkulin, mga minamahal. Hallelujah, kailangan magkaroon tayo ng malasakit, mga minamahal, bawat isa, hallelujah, hindi yung tinitingnan natin yung ating katabi na nanghihina, bagkus yung ating katabi na yan, hallelujah, ay palakasin natin, mga minamahal, hallelujah, yung mga matagal na po nating mga kapatid na hindi na natin nakasama, kailangan natin, mga minamahal, na atin silang ipaluhap, lalo na kung sila yung nagbunga sa atin, dahil, mga minamahal, yun yung kasabihan na maraming nauuna ang nahuhuli at maraming huli ang nauuna ng mga minamahal. Kaya pasalamatan mo yan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus kung ikaw man ay nauna na ngayon, mga minamahal. Hallelujah, ang paglilingkod na sa atin, ang paglingkod natin sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, hindi po ito, hallelujah, paligsahan, mga minamahal. Hallelujah, kailangan ito'y consistent, mga minamahal. Kailangan, hallelujah, nandyan yung mabagal ka, mga minamahal, ngunit tuloy-tuloy. Aanhin mo naman yung napakakisig mo magpuri ngayon, ngunit sa sunod na araw, hindi ka na nakita. Kaya hindi yan gusto na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kailangan, hallelujah, sa iyong pagpupuri na yan, hallelujah, kailangan ilagay mo sa iyong puso at isipan na yan ay tuloy-tuloy, hallelujah, hanggang sa Kanyang pagbalik, hallelujah, dito ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus upang madatnan niya tayo, hallelujah, na mainit nang naglilingkod sa Kanya, mga minamahal. Tayong lahat ay nasa kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ang mahal na Panginoon Hesus ang nagdala sa atin sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Marami sa atin nakapag-aral, mga minamahal, noon. Katulad ko, hallelujah, nung bago ako na-save sa ministeryong ito, mga minamahal ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hindi alam bakit tayo nagtaas ng ating kamay. Hindi alam kung anong ibig sabihin ng hallelujah, praise the Lord. Kaya pag nakarinig ako noon, hallelujah, na natililing na yung utak, pupunta sa hallelujah, praise the Lord, hallelujah, dahil hindi ko naunawaan, parang nahihiya ako, mga minamahal. Ngunit mali pala yun, mga minamahal. Dahil, hallelujah, yung pagtaas ng ating kamay, ito po ay tanda na tayo ay sumuko sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ito ay tanda na tayo ay nagpakumbaba sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay magsabi na praise the Lord. Glory to God po, mga minamahal. Marami sa atin, hallelujah, ang hindi nakaalam ng hallelujah, praise the Lord. Katulad ko rin noon, mga minamahal. Pero pinagtatawanan ko ang magsambit ng hallelujah, praise the Lord. Pero ito, mga minamahal, ay grabe po ang dakilang words na ito, mga minamahal. Sambitin mo, sabi na ating beloved and honorable pastor, sa oras ng kagipitan, hallelujah, sambitin mo, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Ikaw ay ingatan, hallelujah, ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ganon, hallelujah, kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya huwag po tayong, hallelujah, mahiya na magtaas ng ating kamay. Dahil hindi po tao ang ating tinataasan ng ating mga kamay dito, mga minamahal. Walang iba tayong tinataasan ng ating kamay, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Gamitin natin yung ating mga kamay, mga minamahal, sa pagpupuri na sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Pasalamatan natin, mga minamahal, na tayo po'y binigyan, hallelujah, ng kumpletong kalakasan, mga minamahal. Kumpleto yung ating physical na pangatawan. Dahil, hallelujah, yung iba, hindi makagalaw yung mga kamay, mga minamahal. Yung iba, may mga kapansanan. Ngunit, hallelujah, pilit nilang itinataas yung kanilang mga kamay upang purihin, ipakita sa mahal na Panginoong Hesus na hallelujah, siya ay pinupuri na ating kapatid na yan.
Kaya tayo, hallelujah, na kumpleto yung ating pisikal na pangatawan. Huwag nating ipagkait, hallelujah, ipalakpak yung kumpleto nating mga kamay. Praise the Lord! Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po yung magsabi na praise the Lord. Hallelujah. Kailangan, hallelujah, pasalamatan natin ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dahil yan ay regalo niya sa atin mga minamahal. Hallelujah. Kaya, wag natin mga minamahal na ilanglang yung pagtataas na ating kamay. Pagpapalakpak, hallelujah. Dahil dyan sa pagpupuri na yan, hallelujah, dyan nalulugod ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ngayon sa tulong at habag na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, alam na natin mga minamahal, hallelujah, ang ibig sabihin ng pagtaas ng ating kamay. Pagsambit ng hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, napakataas po na antas sa ating mahal na Panginoon Hesus kapag ang kanyang mga anak na nakita niyang nagpupuri, nag-hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Kaya sabay ng ating mahal na pastor, banggitin mo kung pwede sa isang araw. Million times ang hallelujah, praise the Lord. Imbes na magmura ka, sambitin mo ang hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Pray without ceasing. Manalangin tayo na walang patid, mga minamahal. Kahit grabe na mga pagsubok, hallelujah, sa ating buhay, huwag kang sumuko, huwag kang mag-alala, mga minamahal. Bagkus pasalamatan mo, hallelujah, ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil sa mga pagsubok na yan, diyan natin makikita kung gaano tayo katatag sa ating pananampalataya sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sambitin mo ang hallelujah, praise the Lord. Ipalakpak mo ang iyong mga kamay. Hindi tayo pababayaan na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, kahit nasa oras na ng kamatayan, mga minamahal. Hallelujah. Ikaw ay ingatan na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Nandyan, hallelujah. Maaksidente ka na lang. Magtatampo pa tayo minsan, mga minamahal, kapag pumara tayo ng jeep o bus, mga minamahal, na hindi tayo hihintuan. Naiinis tayo, mga minamahal. Pero, yun pala ay kaparaanan na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dahil yung sasakyan na yan na hindi huminto sa atin, pagdating sa unahan, yan pala ay na-aksidente. Hallelujah. Nung ikaw ay pinarahan nung sumunod na sasakyan, mga minamahal, nakita mo yung unang bus, unang jeep na, hallelujah, pinara mo na hindi ka hinintuan, mga minamahal. Hallelujah, nandoon, gumulong. Yan ay iniingatan tayo na ating pinakamahal na Panginoon Hesus, mga minamahal. Ganon kabuti ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Kaya, huwag natin paundayunan yung mga pag-alala na yan, mga minamahal. Dahil dyan sa pag-alala na yan, dyan masisira yung ating hallelujah, pananampalataya sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Imbes, hallelujah, minor lang yung karamdaman, ngunit inilagay mo na sa iyong isipan na baka ikaw ay mas lumala pa yung iyong karamdaman. Yan pa ang naging sanhi, hallelujah, na ikaw ay mawala sa mundong ito. Bagkus ang iyong gagawin, mga minamahal, ikaw ay magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dito ka man, hallelujah, nandun ka man sa iyong bahay, bago ka umalis, manalangin ka sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At ganun din po sa iyong daratnan, manalangin ka sa ating pinakamahal na Panginoon, magpasalamat ka na ikaw iniingatan, tayo iniingatan na makarating sa ating paroroonan, na makarating tayong maluwalhati. Ganun, mga minamahal, ang isang Kristiyano, hallelujah. At sa mga karamdaman na yan, hallelujah, huwag kang mag-alala. Ang gagawin mo, manalangin ka, magpuri ka sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Iiyak mo sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Magsusumamo ka sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Huwag kang mawala ng tiwala sa iyong sarili, mga minamahal.
na kung sabihin mo, katulad na lang sa paglilihans dito, hindi yung mga tumatayo dito, hallelujah, ang nagpapagaling. Ang sabi na ating mahal na pastor, hallelujah, kahit ang propeta, hallelujah, ang ating beloved and honorable pastor, Will Estrada Almeida, hallelujah, hindi niya inangkin na siya ang nagpagaling. Walang ibang nagpagaling, hallelujah, sa lahat ng mga karamdaman. Walang iba kundi ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya wag kang, hallelujah, mawala ng pag-asa. Kausapin, magpakumbaba ka, hallelujah, para mawala yung mga pag-alala, mga nararamdaman, mga minamahal. Hallelujah. Kailangan wag mong tanggalin sa iyong puso't isipan ang kabutihan ng Diyos na ginawa sa iyong buhay. Hallelujah. Huwag mong tingnan niya mga pagpapala na yan. Hallelujah. Na ikaw ay mawala, mahulog sa kanyang, hallelujah, banal na ubasan. Bagkus, hallelujah, ang tingnan mo, hallelujah, ang Diyos, hallelujah, na nagbigay sa iyo ng pagpapala na yan. Hallelujah. Dahil kapag nawala na mga minamahal, yung, hallelujah, tiwala mo, hallelujah, sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Bagkus, doon mo na ipinukos yung iyong tiwala sa mga pagpapala na yan. Lagi mong tandaan. Huwag mong ipagmamalaki yung kalakasan. Huwag nating ipagmamalaki ang ating kalakasang mayroon tayo. Huwag mong ipagmalaki anumang mayroon tayong mga pagpapala na yan, mga minamahal. Hallelujah. Tandaan mo, mga minamahal, kung ang pagpapala, hallelujah, na yan ay lagi mong sinusunod, ikaw ay mahulog sa paglilingkod na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Maraming kaparaanan ang mahal na Panginoong Hesus. Yang mga pagpapala na yan, tanggalin sa iyo, mas lalo kang magproblema, mga minamahal, sa karamdaman, mga aksidente, pagkabangkaruta sa negosyo, mawalan ka ng trabaho. Yan ang isipin mo, mga minamahal. Bagkus, hallelujah, pasalamatan mo yan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Huwag mong ipagmamalaki yan. Dumalo ka palagi sa ating banal na gawain. Purihin mo ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Pagdating dito, ibigay mo ang 100% pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Maramdaman mo ang kanyang matamis at na banal na presensya. Hallelujah. Ikaw ay galak na galak, mga minamahal, hindi mababayaran. Hallelujah. Yang pagpapala na yan, mga minamahal. Hallelujah. Kaya sikapin po sa bawat isa, mga minamahal. Sikapin po, hallelujah, na dumalo, kabilin-bilinan ng ating beloved and honorable Pastor Will Estrada Almeida, sa ating beloved stand Pastor Lina Comod Almeida. Sikapin sa bawat mananampalataya, huwag magliban, hallelujah, sa banal na gawain na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kindly po, pakibasa po sa Deuteronomio 6, Kapitulo 6, versikulo po ay 5. Praise the Lord. Aklat po ng Deuteronomio, Kabanata 6, talatay 5. At iyong iibigin ang Panginoon mong Diyos ng iyong buong puso at ng iyong buong kaluluwa at ng iyong buong lakas. Amen. Amen. Praise the Lord. God bless you po. Kaya nga, mga minamahal, habang malakas pa tayo, sikapin po natin, mga minamahal, na maglingkod tayo sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sikapin po natin, mga minamahal, huwag natin ikahiya. Pag sinabihan ka na magpagamit ka bilang choir, saan ka man mabilong, mga minamahal, bilang choir, manunugtog ka, helps of the church, mga minamahal, bilang elders, huwag mong pagtatawanan yan, mga minamahal. Dahil yan, hallelujah, pag ginawa mo yan, isang pagpapala yan ang nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Tuwang-tuwa sa iyo ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dahil, hallelujah, siya ay sinunod mo. Hallelujah. Kaya, napakapalad po natin, mga minamahal, na tayo po ay tinawag sa ministeryong ito, mga minamahal. Hallelujah. Kahit na sinabihan na tayong may tililing, may aning-aning na mga minamahal, ngunit ang hindi nila alam, tayo pinagpalang lubos na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Glory to God lamang po, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng mga kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. At
ipagkaloob ang altar call sa ating beloved Elder Alvin Reyes. Praise the Lord. Ay nagtatanong sa'yo, Panginoon, kapag dumarating mga pagsubok sa akin, parang mawawala sa iyong piling, ngunit di ko magagawa na ikaw ay limutin, dahil ikaw ang nagbago sa akin. Kung bakit ba ako'y mangangamba sa piling ko na may kasama ka. Bakit ba mag-alinlangan pa? Pag-ibig mo'y laging nadarama. Hallelujah. Jesus, tulungan mo ang puso kong ito. Jesus, tulungan mo ang damdamin ko. Paglinawin ang isipan ko upang masunod ko ang kalooban mo bilang ganti sa kabutihan mo. O bakit ba ako'y mangangamba sa piling ko na may kasama ka? Bakit ba mag-alinlangan pa? Pag-ibig mo'y laging nadarama. O bakit ba ako'y mangangamba sa piling ko na may kasama ka? Bakit ba mag-alinlangan pa? Pag-ibig mo'y laging nadarama. Mga minamahal, habang tayo ay sumusunod sa kalooban ng mahal na Panginoon, ginaganap ang kanyang banal na kalooban, wala tayong dapat ipangamba. Wala tayong dapat ipag-alinlangan. Hindi tayo mag-aalala kung ano yung ating kakainin sa araw ng bukas, kung anong ating isusuot, anong ating ipambabayad sa lahat ng ating mga pangangailangan, mga bilihin. Sapagkat mahal na Panginoon ang nangako sa atin. Lahat ng bagay, kapag ating inuna ang kalooban ng mahal na Panginoon, lahat ng bagay, pawang idaragdag na lamang ng ating dakilang Diyos. Lalong-lalo na sa panahon ngayon, tayo po ay nasa huling panahon na po, mga minamahal. Malapit na ang pagdating ng mahal na Panginoon. Kabi-kabila, lumilindol, mga minamahal. Sa Thailand,
Isang napakalaking gusali, mga minamahal. Intensity 7.5, mga minamahal, 7. Parang pulbos, mga minamahal, yung building, bumagsak. Maraming natabunan, mga minamahal. Hindi natin alam kung meron pang buhay, mga minamahal. Subalit, napakapalad natin, mga minamahal, ay naglilingkod sa Diyos na buhay. Ang Diyos na pinakilala sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Bata't wag lamang tayong lalayo sa kanilang mga turo. Hindi natin kalilimutan, hindi natin babaliwalain ang turo ng ating beloved parents in the Lord. Isang tiyak na bagay, mga minamahal. Sama-sama tayo, sasalubong sa alapaap. Subalit mauuna muna ang mga natutulog bago ang mga natitirang buhay. Sa ating pong mga minamahal, mga bisita, ating mga minamahal, mga kababayan, marami ang nag-aalala sa kanilang mga kinabukasan. Marami ang nag-aalala kung ano ang kanilang kakaharapin. Subalit kapag ating tinanggap ang ating dakilang Diyos, kapag ating siyang kasama, siya'y ating kapiling, walang dapat ipangamba ang mga tunay na mga anak ng Diyos. Sapagkat ang ating dakilang Diyos, ang ating magiging kanlungan, ang matibay na tanggulan, tayong lahat ay ipag-iingatan ng ating pong pinakamamahal na pension. Napakahalaga ng salvation. Napakahalaga ng kaligtasan, mga minamahal. Ang ating buhay sa ibabaw ng mundo ay temporary lamang, panandalian lamang. Pagkatapos ng buhay sa mundo, kasunod, ito na yung totoong buhay natin, mga minamahal. Kaya tanggapin po natin ang ating pong pinakamamahal na pensos. Itaas po natin ang ating dalawang kamay. Ipikit ang mga mata. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una ay ang pananampalataya. Panampalatayanan po natin ang ating pong pinakamamahal na pensos na siya ang buhay, siya ang daan at ang katotohanan. Siya ang Diyos na nagkatawang tao, na bayubay sa krus, ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw at ako magmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa po ay ang pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin ang ating mga kasalanan na ito'y hindi na po natin muling babalikan pa. Ang ikatlo po ay ang bautismo sa Espiritu, bautismo sa tubig sa pangalan na ating pong pinakamamahal na pensos. Para po sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan, tayo makapasok sa pintuan ng langit doon sa kaharian na ating pinakamamahal na Panginoon. Bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang ikaapat po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ang ating pinakamamahal na Panginoon na po ang magsasagawa sa bagay na ito. Kung ating nakita, napanood, ating mga webcast viewers, habang nag-aawit ang ating mga minamahal na mga awit sa kaligitnaan ng kanilang pagpupuri sa mahal na Pinoon, bumaba ang Santong Espiritu. Ang iba'y nag-iiyakan sa kagalakan. Ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika. Ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong bultahe. Yan po ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito po'y mararanasan natin, mga minamahal, kung tayo magpapatuloy sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos at sa pagsasagawa at pagganap sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ipikit po natin ating mga mata, itaas ang dalawang kamay. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasabitin ng ibang lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa iyong dakilang pag-ibig, sa dakilang pagkakataon na ako po'y pinagkalooban mo ng pribileyo na ako'y makalapit sa iyo. Marami pong salamat, umala Panginoon, sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan. Tinatanggap kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay.
Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen. Hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpala ng Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Narito po malapit noon ang mga kaluluwa na iyong kinahabagan, na iyong pinagpala, binigyan ng pagkakataon makalapit sa iyo, malapit noon. Iligtas mo po sila, 10 ng kanilang mga mahal sa buhay. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa at katotohanan. Panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik. Sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po'y dumako mga minamahal sa ating pong mga personal pangailangan. Hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpala ng mga Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po ay nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming pagkukulang. Sa aming mga kalikuan, umalapin noon. Sa mga oras di po namin nababantayan ang aming sarili. Kabagan mo po kami at patawarin, umalapin noon. Sa lahat ng aming makasalanan. Pagalingin mo po ang aming makaramdaman, umalapin noon. Dagdagan mo po aming pananampalataya. Panghawakan mo po kami hanggang sa iyong muling pagbabalik, umalapin noon. Hallelujah. Ingatan mo po kami sa lahat ng gawa ng kaaway. Tulungan mo po kami na aming matapos ang aming takbuhin, ang aming lakbay sa mundong ito, umalapin noon. Hallelujah. Mabagka sa bawat isa sa amin, umalapin noon. Tulungan mo po kami na aming masunod ang iyong banal na kalooban. Sa ganang amin, hindi po namin kaya, umalapin noon. Sa pagkalatang dalangin na aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, aming inaangkin lahat ng katugunan sa aming mga panalangin. Sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ating pong ipatong kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte ng may karamdaman. Ating isipin po ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida ang naglihan po sa atin. Banggitin po natin isa-isa, lahat ng mga demonyo ng karamdaman palayasin sa pangalan ni Jesus. Demonyo ng karamdaman, ubusin po lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, cast out! In the mighty name of Jesus, panlalamig, panlulupaypay, pag-aalinlangan, demonyo ng kahirapan, cast out! Cancer, leukemia, hallelujah! Cast out in the mighty name of Jesus. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen and amen. Praise the Lord. Thank you so much, dear Jesus. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Atin po munang palakpakan po ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tayo po'y tatalon 3 times, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Ang lahat ng kapuri at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. At para po sa ating pong mga announcement, narito po ang ating pong beloved elder, beloved brother Deo.
Thank you.